What is up mga tropa? Siyempre tayo nagbabalik sa VALORANT Challengers Southeast Asia Playoffs. Kami nga palang The Mods para ihandog sa inyo ang pinakamainit na game na to. Bessie! Ang yabang? Oray! Ang ganda ng mic! Ang yabang pa! Parang medyo humaba yung mic mo. Oo! Bes! Napapansin ko lang Oh. Shoutout nga pala sa pinakamagaling na audio engineer ng Pilipinas. Itatago ko siya sa Kevin Fernandez. Nandito siya sa bahay para ayusin yung audio ko. Utang na parang Salamat, Kebs. Men, parang kinakantahan ko yung mga viewers sa tenga nila no? Parang Malamoira de la Turret Pero ang lala, di ba? Syempre, all the way back dun sa ibang broadcast natin, siya na yung nag-aayos ng audio. So ngayon, siya pa rin ang nag-aayos ng audio natin. Pero maraming salamat, Kevs. Anyway, welcome nga pala dito sa VCT Southeast Asia. And playoffs na, mga tropa. Syempre, tapos na tayo dun sa group stage natin. Nakita na natin kung sino yung mga unang teams or yung unang brackets natin actually coming in. And this time around, meron na ulit tayong matches para sa araw na ito. Yun nga, Bessie, no? Kumbaga, there's gonna be a battle. Yung mga first match nga natin yan, there's gonna be a battle between Sharper Esports versus Trinity, which is makikita nga natin yan later on. Pero right now, of course, if you want to follow VALORANT Esports sa lahat na kanilang mga social media, pwede kayo i-follow sa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Twitch as well, at kahit saan malupalop ng mundo. Gusto nyo i-follow na rin kami at Terror and at Vilsanity. Yun na yun, man. Sabahin nyo na. Oo, sabahin nyo na Don't yun. be shy. Diba? And para sa lahat ng nanonood, syempre kung sa Facebook man kayo, open nyo na rin yung YouTube, pati na rin yung Twitch nyo, diba? Lahat sama-sama tayo, sabay-sabay tayo. And of course, dito sa VCT PH, today, parang walang Pinoy team muna eh. So, non-bias casting ang The Mods para sa araw na to. Akalain mo yun? Di ako sanay. Alam mo yung malungkot, Bes? Ano yun? Bukas, maglalaban ang Naos versus Oasis Gaming. Isa, malalaglag. Pinoy lang ang makakatalo sa Pinoy. Pero, yun kahit, talaga. Bes, kahit anong mangyari, bukas may mag-a-advance na Pinoy. Sure win bukas. Ito yung sure win. Sure win bukas ang Pinoy. Guys, kasi nasa perception yan. Siyempre, yung buhay. Diba? Ganun lang yun. Look at the positive side. May isang Pinoy na makakapag-advance doon sa bracket natin. Pero may isa ring matatanggal. Ang importante, may mag-a-advance na isa. Diba? So, pagalingan na naman yung top 2 teams ng Pilipinas dito. Pero, anything else actually from the previous weeks and previous days na nagtapat yung mga teams? In general to, Besa. Yeah. Na interesado ka or nagulat ka actually? Actually, sobrang nagulat ako sa Mongolian team natin na Trinity, Bessie. Yun talaga yung pinaka nakakagulat nga talaga. Kasi the fact na syempre, I mean, of course, hindi naman talaga natin nakikita nga yung mga Mongolian teams naman talaga dito nga sa VCT, di ba? Pero I'm actually really happy nga na nandito na nga sila ngayon sa VCT representing their own region para makabawi nga. And as you can see, dito sa ating brackets right now, sadly natalo nga ang Naos Esports sa Fancy United, ang MTV, nanalo din, syempre natalo ang mga Pinoy kahapon. Pero bukas, for sure, Pilipinas ang mananalo kahit anong mangyari. Pero right now, Bessie, ano ba ang magandang laban ngayon? Ito ang magandang laban ngayon, which is makikita nyo para sa araw na to, which is ang Sharper Esports and syempre kasama ang TRN and of course 555 and Rival na makikita natin for today. And gusto ko lang sabihin to add into dun sa sinasabi mo kanina, wala yung boom. Di sila nakapasok, man. Yun nga eh. Alam mo pa yung wala pa? Wala rin yung alter ego. Diba? Yun nga eh. Yung mga top yung mga Indonesian. pinaka-ine-expect mo. Oo. Pero wala eh. Sad. Ganyan talaga yung nangyari. Pero okay lang. Kahapon, kalaro ko naman si Ray Force eh. Nag-rank game na lang kayo. Hindi legit, man. Nag-normie na lang kayo. Oo, kalaro ko si Ray Force kahapon. Pero yun nga, Bessie. Talagang, it's so good to be back na ikaw yung nandito. Salamat. Ito na yung schedule natin for today. Ito na yung nasabi natin kanina, no? So, of course, the Thai team, yung pangalawa sa kanilang sariling liga doon. Andito, makakalaban nila ang TRN. And of course, syempre, nandyan pa rin yung 555 versus Rival nga. And I have to say, Rival has been performing quite well recently. Actually, yun eh. No? Yun din gusto natin pag-usapan din. Apparently, itong Rival Esports na to, coming in from Singapore. Syempre, Bessie, no? Halo-halo din to eh. Hindi naman halo-halo, pero apat nga dito Singapore. And syempre, si Applix andito rin as well, coming in from Malaysia. Itong mga players na to, kumbaga, nagugulat na lang din tayo eh. San bang galing tong mga players na to? Bessie, syempre, yung iba is galing din Premier. Right? Yung iba, they have their own qualifiers. Yung iba, galing sa mga sarili-sarili nga nilang mga Premier and qualifiers. So,
talagang kitang-kita mo and nafa-funnel out din talaga ni Valorant nga rin talaga kung sino ba talaga yung deserving na pupunta nga dito sa VCT SEA. Pero like what you've said a while ago, rival, syempre. Pero ako, gulat na gulat talaga sa Trinity. I'm actually really happy na meron tayong sinisigaw na Mongolian team ngayon sa araw na to. Totoo. Ayan yung mga matches. Nakita na natin yung schedule for today, pati na rin yung brackets natin. And kung kayo, syempre, kung may idea rin kayo or gusto nyo makita yung mga teams, gusto nyo hulaan kung sino yung mananalo, makipredict sa amin dito, i-comment nyo na. Kasi nagbabasa kami ng comment section, by the way, guys. So, and ito pa ang iniba ko para sa araw na to, bes, kung napansin mo lang. Nagtanong sila ng prediction natin actually nung isang araw. Iniba ko yung prediction ko sa'yo. Talaga? Kailangan mang isang manalo sa atin. Oo, hindi pwedeng parehas tayo laging wala. Ano ba naman yan? Wala na yung damots, boss. Mga naman, kala ko pa pareho tayo lagi. O sige. Yan nga, nawala na di ba? Oh, so, prediction. Best. Pero later on, may mamaya. get na prediction. Ay, Bessie Yan. Gusto ko palang i-shoutout yung friend ko. I just want to do a big shoutout to my friend. Madami yun. Theo from Indonesia. One of our besties. Yeah, true. Yeah. Ayan, salamat, Pagi. Ayan. Pero ito silipin natin yung team lineup para sa ating mga manlalaro. Ang lalim ko mag-Tagalog. Alam mo kung bakit? Bakit? Kahapon kasi, may tropa akong Pinoy dito kasama ko. So, nakapag-practice na umayos. So, pinagpalit mo na ako. Sa the fact na back then, taga-Naos siya. Diba? I mean, napunta rin siya sa Pilipinas, man. Pero going back here sa Trinity naman, dito si Daiki, Decoy, Bateng, 140, at saka si Santnas na coming in from our friends from Mongolia na talagang nakakagulat Trinity, saan pa sila galing, Bessie? Siyempre, galing silang premier. Of course, with this, kitang-kita natin na talagang they're really deserving to have the spot here dito sa tournament natin ngayon. Kasi hindi madali yung pinagdaanan nila dito. Isipin mo, all the way from Premier, kailangan nila manalo doon. Tapos pagdating pa ng group stage, kailangan ulit nilang manalo dito. Tapos, ngayon, makakapasok sila kahit paano pagdating sa brackets natin. So, they've come definitely a long way compared to what they were before. And it's time, basically, na gawan nila ng pangalan ang sarili nila dito mismo sa Valorant scene. And with the player match-up coming onto your screens, we do have PTC and 140. Which is, I have to say also, si 140 nagpapakitang gilas ng mga matches na kinas natin last time. Yeah. Pero pagpunta naman dito, no, I mean, for the side of PTC and 140, pag-usapan natin si PTC, no, I mean, hindi naman talaga Astra ang ginagamit lang niya. Siyempre, nagpa-Viper din siya. And to the fact na rin na si 140, halos ganun din, Bessie. Kumbaga, parehong-pareho itong mga players na to. Parehong-pareha. Yung ginagawa nga ni PTC and 140 nga dito, to the fact na laban nga nila against Alter Ego yesterday, si 140 Omen din naman yung gamit nga niya. Pero right now, of course, may kita naman natin ngayon si Kadum. Ito medyo masakit yung loob ko dito sa Sharper Esports. Siyempre, Bessie, tinusiro nila ang Oasis Gaming. Tinusiro nila ang For Shurima. Kumbaga, yung pinapakita nga nila ngayon sa split natin, Bessie, undefeated so far. Yun nga, diba? And especially with Kadum, yung nakikita nyo nga, nag-neon siya dito. He also played on the Jet as well from the previous game, which is yung sa kalaban nila is yung Oasis Gaming dito. And syempre, hindi kumbaga para sa mga teams natin, di ba? Ang laking bagay nung isang magaling na duelist dito to really open up the kills. But you have to also say that Santnas also does exactly the same. Tignan mo naman yung game 2 stats niya dito. Best 439 ACS. Best man, isipin mo naman, neon lang talaga, literal. Yung ginagamit nga niya. Oo, kasi ito yung game niya yesterday ba yan? Tama, yesterday. Hindi, 2 days ago against Alter Ego, Bessie. Literally, ito lang yung gamit niya. Ano yung KDA na doon? 46, 32, 10 sa dalawang maps. Bessie, ito yung unang laban nga nila sa Alter Ego na 0-2 sila. Pero dito sa tiebreaker naman na ginawa nga nila 2 days ago para makapasok sila ngayon sa playoffs, 2-0 naman nila ang Alter Ego. That is the biggest comeback na pwede nga natin makita ngayon sa tournament na to. At saka kung iisipin natin itong si Santnas all throughout itong mga games na nilaro niya, if chinek nyo rin yung stats niya dito, hindi bababa sa 1 KDA yung meron siya sa lahat ng games, sa lahat ng agents na nilaro niya dito. So, it just goes to show na very much consistent itong player na to and someone to really look out for pagdating dun sa playing field mismo natin. And with that, meron pa ba tayong ibang mga players na looking forward to? I would
say na si Daiki, isa rin yun sa mga players ng Trinity na kaya nating pag-usapan o kaya at least tignan pagdating sa match na to? Actually, if ever Daiki naman, no, I mean, yes, hindi din talaga siya super nagsashine comparing kila Santnas, kila Decoy, ganyan. Pero the amount of pressure na nagagawa niya whenever na naka-Killjoy siya or Viper, just really that intense for them to take down everyone nga na nakita natin ngayon sa game na to. Pero right now, syempre, check na natin ngayon yung map Vito, kung ano ba yung mga games nga na, yung mga maps na lalaroin nila. Yes, we have Split, we have Pearl, and we have Bind. So, ang pumili ng Split, syempre, itong Trinity. We're in, Bessie. Si 7-13 lang naman nila ang alter ego dun. Big win para sa kanila dito, especially against alter ego pa. Very substance team, kumbaga, natatawagin natin na coming in from Indonesia. But nonetheless, syempre, hindi pa tapos yung laban nila dito sa Split 1, di ba? And may mga araw din, syempre, para sa mga players na to, talagang nagpa-pop off sila. So let's just hope for good games para sa dalawang teams na to. And of course, with Split being the first map pick here, it's a good start para sa dalawang teams. I think it's a lot more of like an even playing field, I have to say. Yeah, pero for the side naman ngayon, syempre, ng kalaban nga nila Sharper, one of the best in Thailand. So, totoo lang, ang tagal na natin na-cover yung Sharper, no? Ang tagal na ng Sharper. Sobrang tagal na. I mean, in general sa VCT, dahil nga nawala yung Southeast Asia area natin, di ba? And then, bumalik ulit. At least bumalik. Okay. Yun yung importante. Hindi natin sila masyado nakakasa or hindi natin sila nakikita masyado. But in other forms of games, laging may Sharper Esports. Parang hindi na nawala sa FPS scene itong team na to. So, of course, with that kind of backup mula sa organization, and maybe they know how to really manage the team here and paano i-advantage or gumawa ng at least advancement pagdating sa team na to, then they're in a good org. Let's see. Men, 2-0, undefeated sa group nga nila, no? I mean, kumbaga, pwede natin sabihin, yung mga Thai teams nga dito, they're on fire right now. I mean, 5-5-5. Totoo. 2-0 sa bracket nila. Sharper Esports as well. 2-0, utang na loob. Never natalo kahit isa, walang 1-1, walang ganyan. Kasi ang 5-5 meron 4-1 sila sa maps nila Pero ang Sharper Esports, isipin mo, 4-0. Never silang nakaramdam ng talo. And, sa totoo lang, nakalimutan ko ano yung prediction ko Totoo yun, man. Nakalimutan ko na kung ano yung prediction ko. Pero right now, sige, Theo, let's see. Let's look at predictions. Let's look at the predictions right now. What did we say? We forgot. Trinity, And it's okay. Bes. Okay, game. G, ko muna. Diba? Sabi ko sa'yo, di kita ginaya this time. And maganda naman yung magiging prediction, kumbaga, like, hindi mo talaga masasabi kung sino exactly mananalo. Kaya I went against you. Sharper Esports, para sa match na to, 2-0. Yeah. Undefeated. 2-0. Yun ang aking prediction. Kahit anong mangyari, basta 2-0, good so. Yun lang yan, men. Yun lang yan. Kasi alam mo, bakit, men? Men, isipin mo naman. Trinity, dinurog nila ang alter ego. Indonesia yun. Pero meron dalawang Pinoy doon, men. Diba? Yun nga So, kailangan natin makabawi kahit paano. Yun talaga. Tingnan natin kung talagang gano'n na mangyayari. Talagang nag-hold ka ng grudge. Exactly. Pagdating sa mga team na nandito pa at na nabubuhay pa sa brackets natin. At saka, ang good news naman, Bes, itong Split 1, sa Split 2 tayo kukuha na talagang papasok throughout. Completely. Like, yung slot towards that Pacific play, nandoon sa Split 2. Pero dito sa Split 1, syempre, importante yung points nila para dun sa last chance qualifier na tinatawag nga natin. So, nonetheless, at least dito, masascout na natin yung mga teams na posible nating makatapat sa Split 2 ulit kung sakali. Alam mo, sige, bigay lang natin yan sa Thailand, mga tol. Babawi rin ng mga Pinoy. May Split 2 pa. Hindi natin alam kung sino makakapasok doon. Malay mo, Naos, Oasis, Kadiliman, andyan din yung kung sino-sinong mga top teams nga sa buong bansa, no? It can be those players, it can be those teams, pero syempre pagdating nga ng Split 2, dun talaga ang wasakan ng pangarap. Yun na yun Kumbaga ito, Bessie, prize money to 'di ba? Oo. Tsaka yung pride. Tsaka yung pride. Split 1 champion ako. Split 2, yun na yung
Maangas ka, man. Yun na yun. Nagpe-prepare lang. Gusto nila maaga mag-prepare. Pero nalungkot din ako na hindi nakapasok yung kadiliman actually pagdating dito. Kasi hindi rin biro yung mga players nila. Nandun din sina NDG, di ba? Yung mga specific players na nakikita rin natin sa VCT PH. Pero ganun talaga ang buhay, guys. Hindi lahat kaya manalo. Isa lang muna. Pero ang importante, bukas sure win ang Pinas. Oo. Ganun lang yun. Shoutout nga pala once again kay Mr. Kevin Fernandez. Uwi na? Hindi pa. Hindi uuwi yan, man. Hanggang next weekend dito. Ano magagawa yan? Tinanong kung uuwi ka na daw, tol. Pero ito, ha. Sa totoo lang, ha. Trinity, feeling ko 2-1. Ako'y nandito, eh. Diba? Sure na yun, men. Naniniwala ka na sa Vilkers. Yun. Sorry. Listen, chat. Sige. Okay, listen, chat. Listen, look. Ito. Nung last na nag-cast ako, Bessie, yun yung fastest game na nandito. Sino naglaban nun? Nakalimutan ko na ito. Kinontrata mo ba? Baka mamaya. Wala, one-sided eh. Gusto mo lang mabilis eh. Oo. Talaga ba? Legit, man. Oo, saya. Sino kasama mo mag-cast? Si Silo. 1 hour 30 minutes lang yung best of 2. Siya siguro yung pang-deny ng curse. Oo nga eh. Tapos Pagdating ikaw yung pang-amplify ng Pang-dagdag. curse. Oo. Yun na yun, man. Pero, Diba? Pandagdag lang ako. sa totoo lang, can't wait na mapuro tayo sa Grand Finals. Ikaw, Bes, ito ha. Grand Finals mo, sino? Naus versus... Naus versus rival. Talaga? Naniniwala talaga ako sa Naus. rival this time around. Ako. Parang pakiramdam ko, masyado silang Malakas. underdogs or hindi nila masyado minamatahan, di ba? Kasi nga may mga teams na kilala na. So, sila unti-unti silang gumaganon. Ako, bale, si Riot magre-release siya ng statement. Yung script? Ito na yung script. Magre-release siya ng statement. All PH teams will be there in the grand final. Will automatically go to Masters London. Ayan! Bes, ako pa kasi. Tuloy? Nakapunta ka na ba ng London? Hindi pa. Manonood Sa bridge ka? lang. Manonood ka? May visa din doon. Iba yon. Iba pa visa doon? Iba ang visa doon simula na nag-Brexit. So, kaya kailangan ulit mag-apply. Ayan. Alam mo naman tayo, Pinoy. Wala eh. Mahirap agad yun. Yun lang yung I have to say, I'm Filipino. Yun lang yun. Alam mo nang mahirap. PH Diba? Pride, So, boss. Sharper Esports versus Trinity. Ito yung split map nga natin. And with the agent selection coming up your screens as well, makakakita tayo ng double trouble mula kay Santnas with the Neon and Decoy on the Waylay. And right now, syempre, once again, ito yung isa sa pinakamalakas nga na mapa ng Trinity so far. Ilang beses nga sa nakita nga dito. Si 11-13 nga nilang alter ego, which is apparently, kumbaga, one of the strongest teams. Pagpasok nga dito, syempre, doon sila Ray 4C. Andun din yung mga dalawang PH players nga natin. Pero of course, Sharper Esports, they really want to continue itong streak nga nila na pinapakita nga dito. Hindi pa sila nakakatanggap ng kahit isang talo. Never. Kahit sa map, wala pa rin. So, andito sila para i-continue lang doon. Siyempre, Trinity galing sa tiebreaker nung March 17. Of course, they're gonna do everything para nga din talaga mabawi nga dito. The fact na sila yung top 1 sa ating premiere, of course, na dumating din tayo sa puto na natalo rin nila ang kadiliman. Kumbaga, itong Trinity, grabe to PH Slayers to Bes, isipin mo na lang kung gaano kaganda yung storyline. Ang isang premier team ang mananalo sa isang VCT split sa Southeast Asia. Bes, saan ba galing ang Nongshim? Ascension yun, di ba? Di ba? Exactly. Tas ngayon, malakas si Dambi. na-feeling ko pwede na tayo maging writer. Riot Bill, Riot Taylor. Ang galing natin mag-Wattpad. Lagi na lang. 5 taon na kaming nag-Wattpad dito para sa mga Pinoy team. Baka Baka naman. naman. Utang na loob, kahit di namin Tumama kahit mag-interview. minsan lang. Asan yung kontrata? Ito na, umpisa na natin with the pistol round. Attacking muna dito ang TRN. And of course, the setups come in immediately with a smoke.
Actually, nagantay pa sila ng a few seconds. Pero ito yung flash and of course, nandiyan na yung initiation mula sa waylay. PTC on the other hand gets a kill. 1 kill mula kay Santnas. A good opening para sa side ng TRN but it's still a 3v3. This is 3v3 right now. Yes, Heaven is smoke pero at least nag-rotate na rin yung mga ibang players ngayon ng Sharper Esports. Daiki getting that corner para lang at least makat off niya yung rotation ginagawa ngayon ng Sharper. Pero Daiki, all you need to do is wait. Meron namang trip war dyan though. So makikita rin talaga ng Sharper if ever talaga meron magkakross dyan. Pero right now, at least Trinity, medyo nang gugulo lang sila. Pero makikita rin ata sila mga tropa. Santos kills the PK already. 140 catching 1 pero 140 will end everything. Right now dito ngayon sa game na to. Dalawa kay 140, tatlo dun sa kay Santnas. What a really great round to start things off. Isang paspas na round lang, ika nga, di ba? To test the waters out. But such a good opening from Santnas. And if he can do that over and over again for the next few rounds, especially lamang sila dito sa economy, then might be a problem para sa Sharper Esports. So labanan ng momentum din kasi to, especially sa isang best of 3 na to. Hindi naman din mangyayari yung initiation na yun kung hindi rin talaga tumama yung paranoia nga ni 140 dun sa may flower pot kaya meron siyang isang assist doon pare. Pero pagpasok nga rin dito, at least mid control lang ang talagang gagawin nga rin talaga ng Trinity. And yung Viper, men, matik yan. Every single round, dyan lang yung wall niyan. Ito lagi tayong nakakita ng judge play pagdating dito sa mapa na to, especially when it comes to split. And we are looking at Santnas also holding on to a judge right now. And it's a lot more slower compared to, of course, the pistol round. Ano lang magbigay ng baril dito, but my goodness, 2 shots in and they get the kill. Grabe, talagang bandit talaga, man. Isa sa pinakamasakit ngayon na barrel, but at least pwede kita 4v4 lamang pa rin dito ang Trinity in terms of firepower. Daiki, once after that connect yung Alpenia. 4v3, this is gonna be it. The entry, the push, the utilities na ginagawa rin ng Trinity in order for them to capture B site already. But right now, syempre, medyo matagal pa. Yung tatlo coming in from Sharper, of course, medyo umiikot pa. Pero ito oo, yan yung wall ng Trinity. Pero the amount of pressure na nabibigay ng isang single wall na yan, hindi makapush ang Sharper Esports kasi hindi nila alam asan ba si Viper? Wala silang idea at all. Hindi lang si Viper actually, problema nila. Syempre, buong team ginagawa or ginagamit yan para makatawid pagdating sa mga sites. But they do know it's gonna be that beat take. And hindi rin sila dito pwede watak kung isipin natin. And when you come or when you look at the mini-map as well, meron din silang flank dito na magmumula kay Daiki. So, really, it's more of a sandwich play to come out of TRN. And Sharper, isa lang yun na pitas nila. Yun nga, diba? I mean, sobrang nakaka-pressure talaga once na hindi mo alam kung nasan talaga si Viper nga dito kasi literally, siya isang lason pagpasok nga dito ngayon sa game na to. 2-0 already for the side of Sharper Esports. It's time for them to buy up everything that they have right now. So we can say na siguro magkakaroon nga sila dito ng advantage in order for them to take down TRN. But right now, hold that thought. Man, tatlong Bulldogs pa rin to. Isang Vandal, isang Judge for Santnas. So we are actually expecting that Santnas will gonna go explosive dito sa game, dito sa round na to for sure. Si setup mula sa orb ng Viper. Nandiyan na rin. And I think they kind of feel that it's gonna be the 8 take. Lalo na may wall pa mula sa Neon. Pero Daiki survives that. Instead, they get 2 kills here. Good opening ulit para sa side ng TRN. And this is actually the buy round. The first buy round pa lang to ng SP. You know, ni SP, boss. Ni SP. Pero at least diba, I mean, automatically, syempre, we're expecting that to happen. Santnas will judge. So talagang magulat ka na lang talaga na si Neo nasa harapan mo na. Pero hindi to pwede mangyari sa SP, Bessie. Isipin mo. Bonus round lang to ng Trinity. Flawless pa. Never sila nakakuha na kahit isang casualty. O diba? Kaya ako sila pinili for a reason. Medyo hindi rin alam ng Sharper kung saan sila titingin. Hindi rin ganun ka-coordinated, if I have to say, yung mga angles na hinahawakan nila dito. It's more of, ano na nang nangyayari? May wall ng Neon, sige. Pero may lalabas ba dito? And yun yung ginagawa ni Kadum, exactly just looking after kung ano yung magiging reaction nila as a team against TRN. And I have to say, after some rounds, dun mo pa lang naman din mababasa kung ano yung trip ng TRN. Yeah. And for the side naman ngayon, Santnas, Bessie, 5-0 KDA so far. I mean, ganun kalinis yung pinapakita nga ni Santnas nga ngayon.
But for Trinity, kumbaga, testing the waters, pwede rin. Domination, pwede rin nga nilang gawin yon. But for the side naman ngayon ng Sharper Esports, kailangan nila makabawi nga dito despite na Sheriff, Bandit, and Guardian nga nilang gamit nga nila ngayon. But now, Daiki moving forward. Peña, one tap to the head, libreng vandal to para sa kanila. But look at Kadoom! Gonna fall down to the hands of Decoy. It's not yet over because PTC will die as well. This is a 3v4. Lamang pa rin dito ang TRN, mga tropa. Pero yun nga lang ang problema, yung spike drop pa sa may sewers. Fuel's gonna get that kill. Pero dalawa yung nag-aantay nga dito. Trinity, 140! Huli na agad! Hindi na ina-expect na meron palang nagki-creep, nagko-crawl towards that area of the map. Nagki-creep walk. Oh. Pagdating doon. Pero ito ang good news para sa side ng TRN. This allows them to pick up the spike dahil nagkaroon ng space pagdating nga doon sa sewers. And this time, nasa A site na nga sila dito, setting up yung dalawang duelist natin, Santnas. It's all up to him to stop at least yung flow pagdating dito sa A main control niya. Yep. On the other hand, may isang heaven din dito coming in from Laz, but that's gonna be the kill mula kay Apinya. Mula sa taas, nandyan pa rin nag-aantay. And Decoy has to kill 3. Hindi na. Not gonna happen. At Peña will do that na lang. Siya na lang yung bahala doon, Bessie. Pero yun na nga, no? Tulad nga sinabi nga natin, syempre, they have to do everything for them para nga makabawi pa rin kahit papano. Even though naka-Bandit, Guardian, and Sheriff lang sila, libreng baril nga kasi nga, no, one tap na yung mga kalaban nga nila dito. Good reads as well in order for them to take down 140. Pero dito nagsimula eh. Kay Daiki eh. Kailangan mo rin talaga muna is patayin mo yung lason. Nag-commit din kasi siya sa swing na yun. So, medyo wala siyang takas pagdating doon sa scenario na yun. Just so happens na, syempre, even or despite having a pistol, kung Sheriff ba naman yung tatapat sa'yo and may headshot ka rin, masakit talaga yun. So, 3-1, and Sharper Esports, slowly but surely, after that Thrifty, maybe a good recovery point para sa kanila to. Right now, medyo slow mo na yung approach nga na gagawin ngayon ng Trinity. At least ito yung binabago nga nila in order for them na mas mahirapan pang Sharper Esports para nga makabawi pa dito sa game na to. I mean, you're up by 2 points. So, might as well ituloy-tuloy din lang yan. Pero look at PTC. Hindi ito ina-expect ng mga kalaban nga natin for sure kasi isipin mo this ko may trip or na. Meron pang one-way cage. PTC, siya yung last ngayon dito sa game na to. Decoy catching one. Putting ito 3v2. Lamang pa rin dito ang Sharper Esports in terms of head count. But right now, in terms of Lason Bessie, look at Viper. Hawak niya yung mga magro-rotate nga papuntang heaven. Dalawa pwede nga mahuli dito. Trailblazer onto that sky. At least information, the position is now compromised. Have to go for a safe plant though, and Daiki successfully taking down one more. Alam nilang may heaven and Decoy ang makakuha ng kill na yan. It's now down to a 2v1. Kadoom has to clutch this kung gusto niya makuha yung round. Ang kaso nga lang nilalaro siya. Wala siyang kaalam-alam mula sa likod. That's gonna be TRN securing yet another round. 4-1. 4-1, Trinity nakakabawi pa rin dito kahit papano. I mean, what a really smart move coming in from that Cypher together with that Omen. Isipin mo, last PTC, one-way cage, medyo mataas na trip war. Plus, yung verticality rin talaga na ginagawa nga ni PTC dito, obliterated yung tatlo sa side nga ng Trinity nga ngayon. But for Sharper Esports, are they struggling? Yes, they're really struggling. I mean, isipin mo naman, 4-1 yung score. The fact na hindi kayo natalo kahit isang mapa at mukhang ngayon na magbabago yon. But, for the side naman ng Trinity, syempre, they're just gonna continue everything na talaga nasa isip nga nila dito. Kanina, nasa yung Viper, nasa A, pero ngayon nasa B na. Messi, Laz catching one already. Yung slow hindi tumama, pero si Kadum makakabawi pa ata. I mean, 30 seconds left in the clock right now. Medyo mahaba pa yung oras. Satchel out. Not gonna catch anyone. But at least, sa side ng Trinity, men, utang na loob. Inuubos sila lahat. Everything goes pagdating dito sa round na to, but you have to look at Apinya. 2v1 pa rin to, best. And that's gonna be the kill na inaantay natin mula sa side ng TRN. Pero damage has been done kung iisipin mo dahil broken ba yun para sa side ng Sharper Esports. So talagang laban kung laban sila pagdating dito sa loob ng B site. And with that, it was left to a 2v1. It was really more a very active play to come out para sa parehas na team actually. And syempre, dahil doon, mapapa-timeout dito yung Sharper Esports. I think, kailangan lang nila ng mas malinis na angles na hawakan dito. Medyo nagugulat pa sila doon sa mga takes or sa mga push na ginagawa ng TRN so far. But
yeah, I guess. At best, Mm. akalain mo yun, sabi ni Arvin sa YouTube, Oh. ang caster na hindi bias. Sino? Kami Tayo? yun. Kami yun, Oo, guys. kami yun. Loud and proud. Tsaka sabi ni Zar, Oh. mukhang tatama prediction ni Vil. Oh. Siyempre. Kailan ba na mali ang prediction ko? Yan ang tanong, men. Oh, yan ang tanong, men. Pero, alam mo ba, Bessie, alam mo yung nakakagulat? Ano? Magulat ka muna. Ha? Ayan. Ano yun? Si Kadum, men. 0. Kamote. Utang na loob. Wala siyang ambag. Pero nung game nila sa Oasis Gaming, siya yung pinakamalakas. Wala, men. Mongolia Hindi niya Master ginawa Race boss. to nung nasa... kung kalaban nila yung Oasis, ba't di niya ginawa to? Oo. Kadum, Yan ang problema ko. nung kailangan ka namin, ba't hindi ka nag-perform doon? Tingnan natin kung makakabawi siya. Kasi kung mapapansin natin din dun sa times na nasa kanya yung camera, medyo nagugulat pa siya sa lahat ng pangyayari. Parang, ano to? Ganun siya eh. Sabi niya yun. Pero ito, nagulat si Furious pagkasilip niya, may kamukha siya at si Daiki on, and the dog even also goes down. Daiki gets another from all the way towards A. Pero tignan mo, lahat ng players ng TRN halos papunta ng B-side. Oh no, Laz. Hello. Gonna fall down as well. Peña, super low on HP. Santnas, moving forward, pero malayo pa naman si Apinya nga dito. 6-1 to, men. Pag ito nakla si Apinya, uuwi si Taylor, guys. Promise. Ngayon mismo. Magbubuk siya ng flight. Ibubuk ko na. Hindi Kahit yung gano'ng call. kamahal. Tama. Pag na-clutch niya. Ah. Pero pag nanalo Tingnan dito natin. yung TRN, Bessie, ililibre mo ako. Sa round na to. Ayos ah. Parang ikaw lang yung nanalo. Sa usapan Men, na to ah. Okay, pinapakinggan ko yung audio ko. ah. Oh. Grabe si Kevin Fernandez, men. Lupit. Lopit. Halimaw mo. Yun! One tap to the head Mali. connecting. 6-1 already. Trinity! Rhymes with Vilsanity! Sobrang solido. Ano po ba yun? Opsim. But this round, obviously, not really much to do para sa side nila. Completely obliterated actually yung A main control, and then to think of, papunta lahat or yung majority ng players towards B side. Kahit nga si Laz di na nakapag-react eh. Pagka-alis nung paranoia, nagulat na siya, nandun na yung kalaban. O yun na nga, di ba? I mean, syempre, gulatan mo talaga yung mga kalaban nyo. Yun yung ginawa nga nila nung round 1, which is apparently si 140. Yun talaga, yung nagbukas din ng pinto para makapasok yung mga players nga din dito. Pero right now, dito, Virgin can already here in A. Walang tao dito kahit isa. Yung mga players from SP, Diyos ko, nagro-rotate pa. Ang daming tao sa heaven, pero yun nga. Pero nakikita nga natin ngayon, PDC together with Laz. This is gonna be it. Trailblazer. Seekers rather will catch these players off guard, pero right now, at least with this boombot, makikita mga yun si Decoy. Oh no, hindi. Pero denied. Na-hinder siya. Nasaturate siya mga tol. Tatama ba? Magpupush pa. Sino talaga mamamatay? Si Kadumbao yung isa. Pero Batik is here for them to save the day. Pero meron pa naman pangalawa. Yung Viper Spit already. All of this is gonna be it. Apinya falling down. Santnas, the judge connecting. Batik, super low on HP. Pero panggulo lang yan. Furious. My goodness. Wala silang magawa dito sa judge na kay Santnas. Di sila makalapit at all, and hindi nila alam kung paano nila buwebeluhan. Pero look at that kills coming in from Furious. There's not really much time para makapag-defuse ng spike dito, and 140 would take that happily as well. Late plays lang para sa kanya just to secure the round, but this judge has been deadly for so many rounds. Yeah. Yun nga, no? I mean, syempre, whenever you're a Neon, of course, all you have to do is just try to slide in, slide out, and gulatin natin talaga yung mga kalaban nyo. Plus, yung AOE na meron nga si Decoy nga dito. I mean, they have the convergent path. Yes, talaga ginagawa nga just to open it na mas madali for them. Pero ito oo, laging yung judge si Santnas, yung utility si Decoy dito. Pero sino ba yung top frag? Men, si Daiki pa rin, yung lason. Tsaka, congrats kay Kadum. Nakakuha na siya ng first kill niya pagdating dito sa match natin after 8 rounds, finally. So, matinding problema yon actually, seriously speaking, para sa Sharper Esports. Especially kapag nag-swap na sila dun sa attacking din nila. They need a strong entry
coming in from the team, especially on that swap. But, of course, with TRN, they're the attackers, pero sila yung may operator na push yet again towards B main. Mukhang hindi matutuloy para sa kanila. Instead, si Decoy susubukan makapag-shorty dito, pero nagsalgutan lang din sila ng kills. Pero right now mga pare, 2v3, lamang pa rin dito on Trinity. Satnas moving forward and may Poison Cloud pa. Para nga din talaga mas malakas yung depensa nila. And walang ka-idea yung SP. Nasaan ba yung Satnas? Utang na loob yung judge na yan nung round 2 pa yan. Nakita niyo na kung nasa nagtatago si Opinia. And finally, they finally killed Satnas when it comes to this round. Pero not the round itself that they would take para sa side ng Sharper Esports. And best, despite na syempre nakita na natin sila nag-time out din dito, not really seeing a conversion. Aside from that, it's still a little messy, I have to say. Pero ito, like what you've said, no? Parang ganun din. Parang walang nagawa yung time out talaga, no? I mean, gusto natin i-sugarcoat, pero it is what it is eh. Nakita natin to eh. Sobrang nagkaroon ng SP para mag-usap. And that is the same thing na ginawa nga ng Trinity. And with this counter na ginagawa nga nila, they have no idea at all. May setup sa A. Tuloy sabi nga sa inyo kanina, yung wall ni Viper, andyan lang yan. Hindi yan aalis dyan. Kasi yun talaga yung nagpapakahirap din sa buhay nga ng Sharper Esports. But right now, for the side of Trinity, 8-1. This is the first time na naging ganito ang SP. Bessie, mas nahirapan pa ang Trinity na nakalaban nga nila yung Oasis Gaming kaysa ang SP. Oh, easy ka lang. Walang kalaban dito. Walang kabayas-bayas. Pero ito, hindi nila nahuli yung Sky. Instead, si Santas na naman with the judge ang makakakuha ng kill. Last to go down as well. How did that even happen? Pagdating doon sa situation na yon, and instead, they're flooding in towards Heaven Control. Kadoom has to move back. Ito lang ang hawak niya and hindi rin siya makakahanap ng kill dito. PTC is the only man remaining. And he cannot really do much. Nakikita natin ang ambag ni PTC at yun na nga, namatay na nga siya sa kamay ni Satanas. 9-1 already. Man, gusto para sa isipin mo yung ini-invest ng kalaban mo. Judge lang parati every round. Oo! Isipin mo, 1-8 at 1-8 ka lang. Yun lang, men. The thing is, mas mahal pa guard despite having a Cypher, may waylay din sila dito to control the back ends of the site. That's the problem. And then aside from that, they also have the Trailblazer na makukuha agad yung tripwire na nakaset. So, really, everything else is still open once na gumamit lang ng ibang utilities. And TRN has been doing that for consecutive rounds. Yung mid-take nila, kahit may tripwire, hindi problema kasi nasisira lang din after nitong Trailblazer. Ito, Bessie, tandaan mo, 100% win rate ang Trinity sa mapa na to. Never silang natalo dito kahit isa mga tol. Pero ayun na nga, at least moving back to this game right now, Saturn connect onto PTC. Last catching one. At least talaga napipigilan pa rin nila kahit paano one by one. Batting says no onto that player. Pero putting it onto this corner, medyo lamang na ang SP and this is what they need. Seekers out. Alam nila kung nasa may ibang players ngayon. But Furious catching someone off guard. Batting as well. It's just gonna be it. Men, lamang na kanina ang SP para mukhang nawawala ata pa isa-isa. And this is gonna be really difficult to the fact na may Seekers pa si Batting ngayon inside that smoke. That is Batting. Moving forward. Si Apinya. Oh no! Yung timing! Dun sa pag-reload nga ni Batting, muntik nang mahuli dito yung mga players ngayon ng Trinity. 2v1, Furious and Apinya. Can they do this kill? This win as well. Furious says no. And that is SP. Finally. 9-2 ang score natin. Pero, Bessie babalik ako lang yung sinabi ko kanina. Ang Trinity, sa split, hindi sila 100% win rate. 50% lang pala. 100 pa yung 555. Sorry! But itong mga rounds na nakikita natin, it takes a long time bago makabawi yung Sharper pagdating dito. But minsan, lalo na pag split yung mapa, minsan nasa momentum to nung magiging susunod na rounds. Ang daming napapako dito sa split map na to. So, goes to say, for Sharper, it's not yet over hanggang hindi pa talaga tapos. Itong map number 1 natin. And with that round win, of course, the economy is also gonna be a lot better. On that round, kinailangan nilang ilabas yung Viper Spit towards mid. PTC.
nagulat siya. May nag-DP sa harapan niya pero bumalik lang din. Spotted out siya and he goes for a re-smoke. Ayun na nilabanan to. For the side naman ngayon ng Sharper Esports, they have to make this round na mapunta in their favor. They have to close this half na 9-3 to kahit anong mangyari. But right now, towards mid, this is that waylay. Naghahanap na siya pwede mga ma-pick off nga dito. Hindi nila alam na meron pang operator ngayon na nag-aantay nga sa A, which is apparently si Kadum. Pero yun ang sasabi natin kanina, no? I mean, Kadum, in terms of performance, hindi siya yung Kadum na kilala natin na talagang nag-perform na sobrang solid. But right now, this is gonna be the push of the century. PTC, super low on HP, and look at that! Through that smoke, that is a kill coming in from Santos. There's overdrive already. Laz falling down as well. Ganito lang, makapasok ngayon sa site mga tol. Kadum, mawawala din siya. And Santos, dalawa na yung nahuli niya through that smoke. Alam mo, Bes, may mga tao talagang pag nafe-feel nila, nafe-feel lang talaga nila. At yun right now ang nangyayari pagdating kay Santnas dito. A flawless round para sa side ng TRN. The Pinoy score of 210 para sa kanila. And I have to say, nagiging lahat ng reaction ni Santnas dito, nagdi-pay off para sa buong team. Ang dami niyang nahuhuli, Bes. Well, sa spread ba naman ng shells ng isang judge, Bessie? Ang dami mo talaga mauhuli nga dyan, no? Even though na talagang they're really trying na mas ma-open pa itong site na to and get that coverage onto that area. Man, may nahuhuli talagang hindi naman kailangan mamatay pero sumasama na kay Santanas. Tsaka kung mapapansin mo, lalo na dun sa last round ng first half, nag-ult yung Neon. Nag-ult actually. Si Santnas dito. And dahil nga, sobrang dami niya ng nakukuhang spots na hindi na siya napipigilan, yung focus tuloy, napupunta completely kay Santnas. And dahil doon, yung nasa backup niya, yung nasa likuran niya, yun yung sumasalo ng mga kills dahil naka-hyper-focus na sila pagdating kay Santnas. So, it's really a big hurdle that they have to go through pagdating dito sa second half dahil malaki yung gap ng score. Yeah. Kasi pwede sabihin na itong Trinity, halos parang dalawang initiator sila, no? I mean, you have that waylay na pwedeng light speed, saturate, refract pabalik, just spot out kasi nung kalaban mo, then easy kill para kay Santnas yun. Sineset up ni Decoy para kay Santnas to, Bessie. And it's also pretty much unfortunate na di natin nakita din yung value ng mga trip wars or yung setup ng cameras, for example. Dahil ang bilis din ng mga pangyayari sa rounds eh. Hindi rin nakakapag-react yung SP. Pansin mo ba wala tayong retake scenario? Wala. Lahat yun, laban lang kung laban. Yun na yun. It is what it is. And I think actually, they could have gone more of a, maybe let's wait and make a retake scenario happen. Nung 11th round, Bessie, nangyari. Yun naging 2v1. Yun. That is the last time. The closest pa. Decoy again. Catching one. Oh no, saan ang galing yun? Apinya falling down. Bessie, isipin mo si Kadum. 212 yung score niya. Kaya pa siguro makabawi yan. Especially kung sa attacking, at least siya naman yung magpupush. Let's see. Dahil tatlo yung naparanoia towards B main, mapapaatras talaga yan. And Sharper, they're a little stuck towards B main, I have to say, dahil alam na nila yung info dito. Last, good opening para sa kanya. Another catch para kay Furious. And this is a 3v3. A good round so far for SP, but they have to plant the spike. Yun yung sinasabi nga natin, men. Dire-diretso lang. Plus, that refract pabalik. Furious catching one tap to the head, connecting Decoy again. This is the win. Wow. And this is the kill. 2-11. Decoy Bessie. Dun sa 4 kills na ginawa niya, hindi siya nabawasan dito kahit isa. Except yung fall damage lang. Yung first 2 kills, saan? Dito lang sa may ramps, dito lang sa may A main. Men, yung iba through that smoke pa. And pagpasok nga dito ngayon, sobrang linis na nag-ingay lang sila dun sa heaven para makaisa si Daiki at nahuli nga na si Laz bigla. At saka, I have to say, pagdating kay Decoy, syempre, meron na tayong superstar kay Santnas, diba? Isa sa duelist pa lang nila yon. And then you have Decoy na ang lupit din mag-initiate ng mga fights. Pati yung mga retract niya dito, nalalaro niya, nagagamit niya against the players of SP. And Kadum, Swing. he has to start things off.
Ayun mag-swing. Pero nga lang, kaharap niya, alam ni Kadug na meron tao nga sa kanan niya, pero that is the stinger kill, plus that PTC as well. Taking down one. A huge opening again for the side of SP para nga makapasok nga sila na ganito katindi. This is a 5v3. Lamang pa rin dito ang SP in terms of headcount, but now, PTC getting this angle, getting this advantage. Pero, uy! Oh no! Sino bang mahuhuli dito? Pero si Last pa rin talaga ang mananalo. I mean, yes, evading the tripwire, but right now, PTC still on that possession at nahuli nga nila ang Trinity. Men, isipin mo, namatay sila sa mga taong nasa Gedli. Yun nga 140. May paranoia pa. Saktong-sakto to. As soon as that paranoia attaches to him, magsiswing na rin dito si Kadum. That's even a flawless round to come out from Sharper Esports. And this time, nagagamit na nila yung initiating power talaga nila, di ba? With the help of a flash at least, and them playing it a lot more slower. Siyempre, pag ikaw yung nasa attacking, nasa iyo yung pacing ng magiging laro. And I think that helps a lot para sa Sharper. Pero syempre, pagpasok nga din dito ngayon sa side ng Sharper Esports, at least 11-3, pumupuso pa rin sila kahit paano. Kailangan nga nila manalo nga dito because they really want to continue their streak. Pero ngayon, sa side naman ngayon ng Sharper Esports, at least look at that, Kadum falling down to the hands of Daiki. Men, wala man lang siya nagawa kahit ano. Isipin mo, eye contact. Yun. Nag-spawn ka tapos one tap ka lang bigla. Medyo masakit yun para sa kanila. But of course, dito ngayon makakasagot kahit paano ang Sharper. Retract pabalik, and that's the play usually. And Santnas will go for the kill. Double trouble para sa dalawang duelists, and it works out in favor yet again of TRN. Now, itong eco disadvantage nila, mukhang nasa delikado pa ang Sharper. Medyo mahirap na to. Oh my God. Mukhang nanalo kanina ang Sharper, timing. pero nakabawi naman ngayon Trinity. Pero yung sinasabi nga natin, that is decoy falling down to the hands of Abenya. The timing is there, pero sino ba talaga pwede manalo nga dito? A classic and a sheriff and a judge lang yung hawak nga nilang dalawang ng mga players ng Trinity ngayon. But for the side of PTC and Apina, the struggle is just starting for themselves. PTC, moving forward. 140, waiting for them to plant nga ng spike ngayon ng mga kalaban nga nila. Pero paano? 20 seconds in, Dahil Pini gonna plant the spike. And with this, the retake is now on! The timing is still there! And the second one coming in from PTC! Ito exactly yung timing na hinahanap nga nila with Bateng. The only player left though for the side of TRN. Sheriff muna. What? Kumapit pa yung bullet na yun. 1v1. And Apina spots him out. And finally, the kill settles. Sharper, a little too close for comfort, pero it's a win. Nakabawi pa bigla mga tropa, pero Apina, yun ang sasabi nga natin kanina, no? Sobrang, eto Bessie yung nakikita natin ngayon dito sa second half, lagi nilang timing, no? Oo, timing yung kalaban nila. Ang galing actually bumuelo ni PTC ng timing dito. Sa heaven control niya, kung tutuusin, kulang lang talaga sila ng players alive. Yun lang yung nagiging problema para sa kanila dito. So, well, eto, panibagong round para sa kanila. At least, meron pa rin silang mabibili for this round. And economy-wise, not that good. Para sa TRN, patalo sila. For 11, they have a lot of room for them to lose this game. Pero we're gonna get to see if talaga mapupusuan pa rin to ng Sharper Esports. 7 rounds deficit ang kulang nila para nga mahabol nga nila ngayon ng Trinity. Pero look at Daiki, waiting on to mail. Pero can he actually catch someone off guard right now? It can be Kadum. Pero si Kadum Bessie medyo mabigat si Kadum At yun nga sinasabi nga natin, the timing is real. Kung anong ginagawa ni PTC, that is the exact thing na gagawin din ni 140. I'm just not sure. Hindi nakapag-react si Apina doon at all? Or I don't know. Pero tingnan natin mamaya sa replay ulit, no? Kung ano nangyari doon. Kasi ako hindi ko maintindihan kung bakit. At si Santnas na naman ang makakahanap ng kill through these smokes. Ito yung nagiging problema pagka wala or kahit na nandun yung smoke, biglang may boga na lalabas. Men, ang hirap na itong game na to. Isipin mo, lagi na lang timing ang kalaban talaga dito. Pero yung ng PTC, 1v3. Dumating tayo sa punto na si PTC tumigil sa paglalaro pero babalik siya para nga rin talaga mabawi lahat nung hindi na nakuha dati. PTC,
all alone. Daiki ang pinakamalapit nga lang sa kanya pero 12 seconds in, wala siyang choice kung hindi i-planting yung spike and this is it. Without further ado mga pare, pupusuan niya na to pero na-snake bite pa! Siyempre kung snake bite ka, bes, huhulaan mo kung nasaan nagpa-plant. Siyempre dun sa smoke, di ba? Oo. Wala pa. Ano ba siya? Nagpa-flash ba siya? Kaya hindi siya Sa totoo lang, gumagalaw. nakita pa yung Nakita pa yung hat ni Cypher? Feeling ko pixel lang yung nakita. Oo, kasi ito ang ginagawa kasi ni sino ba to? Ni Santnas actually. Makikita mo siya, lagi siyang nagka-crouch jump. Crouch jump, crouch jump. Iniispatan niya lang. Kahit saglit lang, makita niya dun sa loob ng smoke. Yun na yun. And I think nakita niya yung at least yung sombrero ni Laz. Di kasi nag-ult eh. Kung nag-ult siya, walang sombrero yun. Kumbaga sa billiard, sinisipat niya, boss? Oo, sinisipat niyang gano'n eh. Sinisipat niya yung tako, tapos bam, sargo. Pero ayun na nga, 12-4 man, Sharper Esports, is this the first time na matatalo ang Sharper Esports sa isang mapa? We're gonna get to see if that's gonna happen. Pero nakikita natin ngayon, feeling ko sa side nga ng Sharper Esports, boss, ibigay nyo na, bawi na lang kayo sa Pearl. May bind pa naman later on. Pero... May comfort na agad na nanggagaling sa caster. Di pa tapos yung laban niya. Guys, bawi na lang tayo. Okay lang yan. Reset na lang tayo pagdating sa Pearl. Para matapos na, di ba? Tandaan mo, a flip topper once said, paano pa lalaban kung wala naman talaga silang kalaban-laban? Yeah. Bars. Di ba? Hindi kasi sila nanonood ng flip top bes eh. Oo, wala. Shoutout nga pala kay Arik. Hindi nila nabalitaan yun eh. Bes, speaking of flip top, di ba tattoo artist mo si Batas? Omsi. Daiki! Oy! Goes down as well. 1-to-1 trade lang. Nagiging aggressive na yung play dito ng TRN. Pero ito na naman, bogas! Harapan, hindi nagagana. Handa na sila, bes. Oo, harap-harapan lang yun. Okay na yun, men. On match point. Alam na natin. Oh my God, it took them 16 rounds to figure it out. Medyo mahaba pa pero 4v3 Bessie. Laz will swing out. 140. Yung timing nandito. This is 1v4. Decoy. Kung paano hindi pumabor yung timing sa SP kanina, kabaliktaran completely pagdating sa round na to. Lahat ng players na huli and Laz did such a good job handling this round, I have to say. Salamat sa timeout. At least yung second timeout nga dito ng SP at least nakabawi na sila dito kahit paano. Pero right now, no? Nakuha na nila yung yung isang lason si Santnas Pag nabuhay si Santnas, Bessie, that could have been a different story for sure. Lalo na dun sa slide niya, kung hindi nakatingin si Laz doon, could have been trouble para sa side ng Sharper. But it's good na nakikita na natin yung mga nagiging reaction nila, especially against Santnas, dahil makulit naman talaga yung dalawang duelist dito na nakikita natin from the side of TRN. And with that, wala sila masyadong pambili. Pagdating sa round na to, nakagat yung isa, sabay dash in! And Decoy falls down, may susunod pa si Santnas, naka-judge. Alam nila to, kaya Pinya moving further back. Ay! Good! Ito sa side ng Trinity, okay lang they have a lot of rounds to lose Ang dami nilang room for improvement, di ba? So pwede nga sila magtapon ng round dito. Kahit anong mangyari, match point na sila. And with this, kumbaga they're just testing the waters as well kung ano ba yung mga pwede mag-work sa side nga natin. Pero once again, there's a 3v1. Daiki all alone with a Vandal on hand. Medyo malayo pa siya, all towards A main. Pero sa side naman ngayon ng SP, at least they're winning the rounds sa kailangan nga nila mapanalo nga dito. They're just capitalizing dun sa mga mistakes na ginagawa din dito ng Trinity. Sige, magtapan kayo ng rounds, okay lang yan. And we're just gonna capitalize onto that matter. I mean, for the side naman ngayon ni Omer, just apparently si PTC, men, bumabawi na rin siya. Pero si Kadum, nakakabawi na ba? They get the kill here, and speaking of Kadum, well, at least buhay siya pagdating sa round na to. Diba? So, mga bagay na hindi natin usually nakikita, but finally, nakaka-recover na sila. And look at this reaction coming in from the players as well. Dahil nga paulit-ulit na rin silang namamatay sa judge, natuto na sila, bes. Yung double trouble na yun, alam na nila kung paano tatapatan. Yun nga. And lagi din naman talaga magkasama yan si Waylay tsaka si Neo. Apparently, nga sila natin kanina, Waylay will set up.
And Neon will end it all. Oh, May tanong ang chat. Ito ba ang Laz na galing Zeta? Hindi, Hindi. guys. Ibang Laz to. hindi. Ibang Laz. Pero pareho silang pogi, by the way. Legit yun. May picture tayo kasama si Laz, di ba? Amzi! Oh, kitang-kita natin yung pagkakaiba namin dalawa. Wow! Ibang-iba talaga. Ito, si Kadum babawi na. Convergence path ginamit. Yung, of course, bazooka ni Kadum. May matatamaan ba? Yan ang tanong. Mula sa corner, nandun din sila. Santas on the other hand, overdrive available. And they get a double. Decoy on the other hand also gets a double. Ito na ba ang katapusan ng game number 1? Si Laz, sabi ni Bill Pogi, mawawala na rin muna. And that's gonna be the first game going towards Tyrants. Ang unang Trinity. Ang unang pagkatalo. Sorry. Ang unang pagkatalo ng Sharper Esports so far sa game na to, no? I mean, syempre sa kamay ng mga tropa nga natin from Mongolia. Pero I just wanna say, everyone really performed well. And with this, ang pinakakailangan nilang i-fix, ibalik ni Kadum kung ano yung Kadum back then. Yun lang yun. Kasi, best hindi talaga siya nag-perform dito eh. Isipin mo, half mo, 2 kills ka lang. Man, awit yun, man. Pero pagpasok ka dito ng Trinity, everyone really performed. I mean, sa side pa lang ng dalawang duelist natin, yung Viper natin, sobra-sobra. Si 140 siya rin talaga nag-perform ng malupit. And si Sky din. Kumbaga, sa Trinity, gumising sila. Nabasa nila ng maayos coming in from the tiebreaker match nung Monday. Na-convert nila yung win na yon onto a momentum moving forward sa match nila ngayon sa playoffs. Tsaka grabe yung timing kung iisipin nyo, guys, ha. Sa 70% ng game number 1, or hindi naman 70, siguro kalahati kahit papano, hindi masyadong pumapabor talaga yung timing para sa side dito ng SP. Lagi sila nagugulat, maybe on some other rounds, finally, at least, na babasa na nila dito yung plays nung dalawang duelist. But you have 3 more players left to think about. May mga ibang players pa dito ang Trinity that rhymes with sanity. At hindi rin sila basta-basta nagbibigay lang ng kills dito. And with that, of course, Trinity, map pick naman nila to eh. So it goes to show they are really good in this map. Yeah, and tingnan natin kung talaga makakabawi nga ang Sharper that rhymes with terror na talagang Mapilit lang. mapilit na talaga. That rhymes with terror. Best, pinilit ko yan. Pero yun nga, no, look at Kadum, man. 6-17. Yeah. Men, yung last game nila against, basta yung last game ng 5-5 ng Sharper, men, sa 46 kills, 40 plus kills si Kadum nga doon. Pero yun lang din talaga yung mga kailangan natin ma-consider, no? Ano ba yung nangyari sa SP? 50% win rate ang Trinity nga dito. Nanalo sila against Alter Ego dito nung Tuesday. Tuesday yun, di ba? 2 days ago. Yeah. Pero, it is what it is, man. If Trinity sila yung mas malakas dito, so be it. And if you think about it, pag tinignan mo yung stats doon, may 4 out of 4 post plans sila dito. Yeah. And mas marami yung first kills para sa side ng Sharper. Hindi siya yung buong game na nakita natin. Medyo dominating win to para sa side ng Trinity. And thanks to, of course, Decoy and his Waylay, ang MVP of the match natin dito. Parati tayo nating sinasabi, Santnas is getting the kills pagdating sa judge. Pero sino yung nag-i-initiate? Sino yung nagre-retract pabalik? Sino yung nagpo-push dito? And even getting those kills, it's Decoy. Yeah. And lalong-lalo na, no, sobrang gamit na gamit yung convergence path nga na talaga. Na every time na ino-open niya yung site, biglang pasok sa niyan para makabawi. Tapos ibang mga tao sa likod, sila na lang din talaga yung clean up crew, kumbaga. Yun na yun, men. Pero for the side ng Sharper Esports, we're gonna get to see kung paano nga sila makakabawi sa mapa pinili nga nila. Next map, which is apparently Pearl. Pero for the side of Split, ito talaga yung mapa ng Trinity kahit anong mangyari. Our Mongolian squad really performing well. Great. Lahat ng adjectives sa maganda, yun yung pinakita nila sa Game 1 nga natin. Pero, of course, if ever into the hands of
Sharper Esports, you really want to close this on to a 2-0. Babawi kayo for us to see a game number 3. Pero we're gonna get to see that if mangyayari pa set ba itong game 3 after this very, very short break, mga tol. Once again, you're watching VALORANT Challengers Southeast Asia. Kami nga palang The Mods. See you later. Visions in my head of this, you don't know the half of it. I got dreams of looking up, high as I can get. But nothing feels like how it feels to know these things I don't know yet. The weight of everything, and everything's just straight. Sometimes I'm trapped inside and I don't know what I'm gonna do. But to take on the world is the only thing that we know how to do. I've got dreams of finding out what all of this is for. It's you and me, and
Welcome back sa VCT Southeast Asia and playoffs na mga tropa. At kung kakarating nyo lang, game number 2 na pala pagdating sa first series natin. The mods nga pala ang inyong mga casters for today. Kung okay lang sa inyo, kung pwede lang naman. At si Vil, may bagong mic. Best sabihin ko sa'yo, hindi pala biro magkaroon ng ganito. Kailangan... Hindi, madaming setup yan. Yun nga, kaya nga andito yung pinakamagaling na audio engineer sa buong mundo, men. Kevin Fernandez. Naitatago mo sa pangalang. If kailangan nyo ng pagandahin yung mic nyo, if kailangan yung pagandahin yung audio nyo, tawagan nyo lang sa Facebook, Kevin Fernandez. Yun lang yun, men. Promise. Utang na loob, men. Yun na yun. Maggugulat na lang si Jem. Bakit ang daming tumatawag sa'yo? Diba? So, ayan yung audio engineer ni Vil, guys. At ng Best. PH, actually. Maganda ba? Hello, testing. Kevin Parang, Fernandez, by the way. Legit, pwede ka na mag-wish bus pagdating dito. But silipin natin yung ating mapa na nilalaro nga so far dito. At syempre, kung di nyo nakita kanina, ito nga pala yung kasunod. Pearl ang second map natin. Nanalo ang TRN ang Trinity sa map number 1, which was split at sila rin yung pumili ng mapa na yon. Pero ngayon makikita nga natin sa Pearl mga best kung talagang makakabawi nga din dito ang Sharpie Esports wherein they really wanna for sure force this na papunta sa bind. Kasi tandaan mo, double eliminations to. Once na natalo ka dito, Bessie, syempre pupunta ka sa baba ng lower bracket and you don't want that to happen. And yun na nga, sadly, tomorrow maglalaban ang dalawang Pinoy. Pero if ever you're gonna look at the brighter side, may manlalong Pinoy bukas. Yun na yun, men! Think literally outside the box. Oo, may manatalong Pinoy. Pero, Pinoy ang mananalo bukas. Ang saya, di ba? Sure win. Sure win may Pinas na makakapasok bukas. Kahit isa. Ibahin nyo lang yung perception nyo, mga tropa, di ba? And it's either Naosion or Oasis. So, makikita natin in the coming days. But eto nga, syempre, simula pa lang or actually second day ng ating playoffs nga dito. At when it comes to predictions namin ni Vil, si Vil, hindi ka magpapalit? Same pa rin, no? Siyempre, panalo eh. Ba't ka magpapalit, di ba? Ba't ako magpapalit? Trinity pa rin siya. Ako, Sharper Esports yung pinredict ko, pero ako siguro talaga yung balas pagdating dito. No? Alam pero naman natin. Tignan natin. Babawi din yan, best. Tignan natin yung agent selection kung sakali man. Dahil kanina, hindi nakapag-perform si Kadum. Hopefully dito sa mapa na sila naman yung pumili, makapag-perform na siya. And makikita nga natin kung talagang ganun ang mangyayari. Once again, Trinity on their way for them to close this onto a 2-0. And yun nga, sa lahat ng taon nakikita nga natin, I'm actually really happy nga once again na meron talaga tayong representation from Mongolia. And if ever talaga mapunta sila sa champions, oh my God, magkakaroon siguro ng sariling VCT ang Mongolia, Bessie. Pero sa totoo lang, dito rin sa side nga ng Sharper Esports, of course, pagpasok rin dito sa tournament na to, ilang beses na ba silang nag-pearl? 2 beses, Bessie. 100% win rate. And isa lang yung ginagamit nga nilang composition dito. They have the Astra, Killjoy, Neon, Sova, and the Vice as well. 2-0 sila sa OAS Gaming. The score is 13-6. 2-0 din sila sa Forshorima. Bessie, alam mo yung score nila sa Forshorima? Ano? 2-0 din. 13-2. Sheesh. Uy, hindi naman dominating. Hindi naman one-sided yun. Hindi naman masyado. I know, pero ito syempre for Sharper, there's really a lot more pressure coming in pagdating dito sa second map. Dahil obviously, nasa map difference na agad dito yung Trinity. And syempre, iwasan nila yung 2-0 na yan. Pero dito magkakaalaman, nakita mo yung Vice pick? Oo. Which is, yun, Nino ba? Ng Sharper, if I'm not mistaken. Yeah, yun nga. Kasi apparently, yun yung line-up talaga nila. Na so far, 100% win rate. So, ulitin ko na. Astra, Killjoy, Neon, Sova, and a Vice. Na yun at yun lang din talaga yung ginagamit nga nila. Siyempre, why fix something that is not broken? Of course, right? And with that, si Furious, yung may kita nga natin mag-Vice dito. And so far, ang taas ng score niya. Pero tingnan natin kung si Kadum kung talaga makakabawi siya. Kailangan talaga siya dito pagdating sa second map natin. And
hopefully para sa kanila, first game jitters lang yung nangyari dun sa game number 1. But of course, for Trinity, ito yung momentum na gusto nilang sakyan pagdating dito. Yeah. Pero sa side naman ngayon ng Trinity, mga pare, I mean, lalong-lalo na dito nga kay Satnas at isa nga natin kanina na talagang sobrang naging solid na din talaga yung playstyle nga niya. Everyone really went in favor for the side of Trinity. Pero sa side naman ngayon dito ng SP for sure, feeling ko game 3. Sana wag. Sana 2-0. Sana lang. I mean, Ang dami mong kinancel sinabi, pero kinancel mo din. 2-0 na lang. Para matapos na, no? Kakain pa kami ni Mr. Kevin Fernandez eh. Pero yun nga lang, sa kanan nila si Sadnas! He's gonna fall out in the hands of PT. See another one coming in from Batink na mawawala din siya. And Trinity, oh no! Hindi nag-update yung ating barracks. Pero okay lang yan. Bawas na sila dito ng 2 at least, if I'm not mistaken. But of course, para naman sa kabilang side, para sa defending, kailangan nilang mag-retake dito. Daiki positions himself towards the site already. Yung iba nasa A main, pero si Kadum finally gets 1 kill here. A quick trade pagdating kay Decoy naman, pero it's still a long way to go. May pull pa mula sa Astra kung sakali. Ito na, andito ako para pigilan, para harangan, at yun na nga nahihi na nga yung dalawa. Diyos ko, hindi nga nila nahatang asawa pa, may recon ba? At yun na nga, si Apinya, makukuha nga niya yung kill ngayon together with 140, 1-0 already. Sharper Esports, nakangiti na si Apinya. 1-0 mula sa kanila. Good start sa pistol round na to. And kita mo naman yung Vice, siya na talaga yung diretso papasok ng side para hanapin yung kalaban, initiating the fights and getting those kills. Trinity on the other hand, sinubukan sana nilang mag-retake scenario dito sa natitira nilang 3 players, but it's too much pressure. Buhay pa yung Astra, may pull pa, meron pang coverage mula A main hanggang Art, so it's a lot problem for them. But here's round number 2. Round. Oh, paldo na siya. Angat na siya sa lipo. Oh, siya ang 1% ng round na to, bes. Blocking vision. Top of the line, no? With turbo. Kompleto yun, man. Oh! Man, isipin mo, wala kang nakitang kalaban. Nabura ka ng ganun. Sige. Ingat ka. Pero ito, 5v4 na after that kill. Siyempre mula sa side ng Sharper dito. Apinya on the other hand starts off with the drone, pero walang nagpapakita obviously. For Trinity, wala rin tong naspatan. Andito rin, nag-aantay lang sa my corner yung ibang mga players, but a good catch mula kay Decoy. That's towards Furious. Yung isa nagpa-plant na, and 140. Makakuha siya ng dink dito, but Last is still there to quickly react pagdating doon sa kill na yan. 3v4 scenario. Lahat ng players ng Sharper dito, maatras na papuntang B-long instead. They wanna play for that long angle. Especially, hindi nila kailangan labanan to. Second turret. Swing comes in, yung pull nandiyan na rin. Apinya on the other hand gets the triple kill pagdating sa round na to. And Sharper just gets that round 2-0. And of course, yung buy round nila dito nag-pay off para sa kanila. Guys, Civil. Ano ba yan? Di pa ako tapos eh. Huwag ka nang manawagan. Nananawagan ka pa eh. Andito na nga ako, inaayos na nga eh. Sumakto. Oh. So yan. Alam mo, First kalma ka lang. Minsan na lang ako makakareklamo. Hindi ka makakareklamong, bes, tandaan mo, never kitang iniwan. Ikaw ang nang iwan ever since. O take pause pa. Alam mo kung bakit? Kasi para yung oras, kailangan nila yung oras. Yung caster na siraan ng mic tsaka ng camera. Wait lang, take pause tayo. Thank you guys. You don't have to, but it's okay. Tech pause para dito sa dalawang teams. Pero so far so good naman para sa Sharper. At itong mga rounds na nakikita natin, syempre mapa nila to eh. So kailangan nila makabawi dito kahit papano. I think it's too early to really tell. Ang importante, bes, si Kadum makapag-perform dito sa rounds na makikita natin. Ito yung redeeming match niya after game number 1. Okay lang.
Wait lang. Okay lang. Daming inaayos. Ang daming problema dito sa bahay na to. Mag-ayos ka muna dyan habang may tech pause din. Thank you. Parang evil talaga yan. Thank you. Kakausapin ko na lang yung chat. Ayan. Sige. Chat. Ito si Arvin. Sabi niya, sure win yung Pinoy. Sure win talaga. Kasi, wala namang, Naos versus Oasis ba naman yung magtatapat, guys? Sure win talaga yon. And of course, gusto ko lang sabihin, habang naka-tech pause din naman, live din pala tayo, by the way, kung saan man kayo nanonood na channel right now. Kung sa Facebook, sa Twitch, sa YouTube. TikTok natin, I'm not sure if naka-live tayo doon ngayon. And, syempre, sa Instagram, di ata tayo naka-live doon. Ito yung mga main channels natin. And if ever, saan kayo komportable, kung gusto nyo, 3 buksan nyo, walang problema sa amin yun. Mag-chat lang din kayo sa amin and kausapin nyo kami. Walang problema, guys. Kung may tanong kayo, sasagutin namin hanggang sa makakaya namin. Magantay lang kayo, guys. Baka malay nyo, talagang, tinan mo, okay na ako. Nag-start na. Diba? Yun lang yan, men. Para sa akin talaga yun. At saka, Bessie, tandaan mo, hindi tayo titigil hanggat hindi tayo live sa TFC. Hindi tayo titigil, boss. For the Filipino people. For the Filipino people talaga to. Tignan natin, guys. Ito na, round number 3 and finally a bye round for the side of Trinity here. Santnas judge yet again. Kadum. Good opening. Wala sa kanya. Wala. Nagising na si Kadum, boss. Okay na. Pero ngayon, mga tropa, Daiki falling down. There's a 5v for already. An SP at least. Trying to win out every round nga na kailangan nga nilang gawin. And they're just really trying to mimic kung ano yung ginawa nga ng Trinity sa kanila din kanina. Pero sa side ngayon ng Trinity, the struggle is here. Santnas, with this judge, can he actually stop everything na papasok nga dito sa B? Pero yun nga, medyo malayo pa kasi nga nasa may gitna pa siya, literally on the spawn right now. Pero with this information na meron na si Batank, this is actually really great information already. Look at that, man. Isipin mo, sobrang deep na nila. And if ever mag-sewers man sila, Diyos ko, ang hirap nito. Ang dami nga nila makukuha. And if ever A hits sila, this is gonna be a good thing for the side of Trinity. Kasi pwede nilang masandwich to, Bessie. Oh my God, Kadum is here. Catching one. Moving out. At sandwich na to. Yun na yun. Itutuloy na nila to, Bessie. Yun na yun. Bringal din sa pinya. Pushing. Walang bala. 13 seconds in. There's a pop flash connecting. Santnas. Mag-out lang sila. Oh my God. Santnas all alone. Napunta pa in favor of SP. What? What happened pagdating sa round na to? Yung dami ng oras. Actually, hindi na lang yung oras na natitira. Kailangan nila mag-plant yung pressure nandito mula kay Santnas. Ang dami nilang sinetup. Nagmamadali din dito yung Astra, pati na rin yung Yoru. After that flash, parehas sila nag-swing dito. But Sharper, they're just more than ready dun sa magiging next swing. Well, it's a good reaction. And dahil dyan, sa first buy round ng Trinity, matatalo sila. And they have to do an eco coming into the next. And pagpasok nga nila dito, SP, okay, walang tao ngayon sa may long B. Right now, spike is dropped. For the side of Trinity, Bessie, medyo tinatry nila maging aggressive nga dito tulad nga ginawa nga ni Decoy. Advancing, but hindi siya ganun nagpakita. Para lang siya nagpaka-waylay pero nag-TP siya. Furious. Oh no! That is Batank. PTC will get that instead. Good catch mula kay PTC. At least aware sila pagdating dun sa posisyon na yun. On the other hand, tahimik ang buong mapa. Nakakaramdam sila ng slight A dahil dun sa kill, sure. Pero wala pa sila really na naririnig dito sa mismong A. With that smoke though, gives away at least that info. Look at the mini-map. Yung flank ng dalawa, yung makikita natin. Importante yung magiging flank dito ng Yoru, pati na rin, of course, ng Killjoy. But the Vice, may wall dyan eh. Alam nila to. That is a swing, that is a kill coming in from him. Taking down Decoy. It's all up to 140. 1v5. Sheriff on hand. Winnable. Close match, Messi. Up. 140. Will fall down to the hands of Papina. 4-0 already. SP bumabawi, Bessie. Ito na yun. The return of the comeback. I never doubted SP even for a bit.
Malinis so far yung mga nakikita nating rounds para sa Sharper. At aware sila especially dun sa angles na usually hinahawakan din dito ng Trinity as well. So, syempre, dun sa eco-disadvantage ng Trinity, medyo mahirap para sa kanila yung naging round na yun. Here on round 5 though, makakabili na sila. 1 orb away si Bateng for at least that Nightfall. Santna still going for the judge place here. Oh, yun na nga, PTZ. Pwede sila mag-swing out nga dito. Basically, kung anong ginagawa nga ni Decoy dito, parang literal na waylay lang din no? Pero siyempre, kung ako si Decoy, i-enjoy na to. May nerf na si Yoru Isa na lang yung flash niya Yun nga. Sulitin niya na. Hanggang masusulit ng mga teams. Kung kailan lagi mo na nakikita si Yoru, no? You are divided! Hanggang VCTC na to. Siguro hanggang last day na yun, last day ng patch na to, feeling ko sa grand finals na to. Kasi kailangan muna nilang matapos to bago maglipat-lipat Yeah. Pero yun na nga, Doom, Bateng will catch that. Great skill coming in from him though, pero meron pa dito Nightfall mga pare. Ano bang sagot dito sa size nga dito ng Sharper Esports? Bateng, oh no, na-stun, connecting. Pero yun nga, sa niya, andun pa sa likuran nga nila. Bateng will get that instead. There's a 4v2 already lamang pa dito on Trinity in terms of head count. Bring them down. SP, hawak ni PTC itong spike, pero meron pa sila mauhuli dito. Pero, men, trabaho na ni Furious na ubusin yung mga kalaban nga nila. Rotation, sa kanya manggagaling to. Kailangan at importante, yung posisyon sana ni Furious kung iisipin mo dahil kaya niya ma-cut off yung magro-rotate after nung plant. Pero nauna siyang makita before pa makapag-plant. So, timing-wise, hindi po mababor pagdating sa kanya. But PTC, it's an Astra. You have a pull and 4 players to kill. Winnable. Winnable to. One down. Gets one. That is a pull. We'll catch the second one. PTC, eto, pakita mo kung may ambag ka talaga. Sadness! Kamunti ka na. Trinity, 1-4. Finally, binilangan na natin, bes Konti na lang sa replay, malay mo. Baka makabawi sa replay, guys. 4-1 and finally around for the side of Trinity here. Like you mentioned, good catch kay Bateng to stop at least the initial push. And then yung back ends of the site, na-cover rin nila dito. Aside from that, tinatrabaho din nila yung flank na merong wall na kasama. Unfortunately though, dahil nga dun sa posisyon ni Furious kanina na hindi siya nakakuha kahit isa, it would have been a lot easier for the last remaining player kahit isa lang. Pero hindi ganun yung storya, guys. Talagang gawa na lang tayo ng mga sarili natin. Gumawa tayo sa mga sarili natin reality, Bessie, kumbaga. Alternate reality. Yung mga alternate universe nga natin. Pero ngayon, Kadoom, nagpakita. There. But for the side of Sharper Esports, at least si Laz dito makakabawi pa ng isa, Daiki falling down. Pero ito for the side of Trinity, at least, I mean, kahit paunti-unti, they're just trying din na just to get that space and the contact play man nila. Catch one, then let's start it from there. Pero, nakikita ko si Decoy, hindi siya yung Decoy kanina, nung map 1. Ibang-iba. Inounti-unti rin kasi ng Sharper. Uy! Oh my goodness! Parang massacre yung papanoorin ko, pero nahuli pa rin dito. Si Santnas, ang sakit niya sa ulo kalaban. 3 versus 4 after that kill. 1-to-1 trade lang kahit papaano. Nakasurvive naman sila. Malayo sa bituka, bes. Yun nga. Pero yun ang sakto sa bituka. Yun men, hindi lang bituka yun, men. Sa bumbunan na yun, boss. Wala na. Pero yun nga lang, Bateng and Decoy. This is 2v3. This is gonna be an ace coming in from Laz, though. At the time for them to plant that spike, pa rin sila laban sa apat, and Furious will get everyone sa side ngayon ng Trinity. 5-1, and yun nga, no? Basically, kung nangyari kanina, that is happening right now. Kung dinurog sila ng Trinity, that's gonna be the same thing na gagawin din ng Sharper sa kanila. And on this round, gumana finally yung flank na ginagawa lagi dito ni Furious, yung pag-handle or pag-hold niya at least dun sa back ends ng mga players. Nag-pay off here on round number 6. So at least kahit paano nakakakuha sila dito ng momentum
And so far, that momentum is going well. Marami silang pera. Sa economy, paldo sila. Ika nga. Pero for Trinity, dito mahirap kasi pistol lang ang hawak nila. They do have an overdrive though in the hands of Santnas. Pero yung mga judge play na dito, Bes, compared kasi sa split, ang long range kasi ng Pearl. Ang laki kasi ng Pearl. Yeah. Kumbaga talagang magpe-pay off yan if ever much tighter yung spaces nga natin dito. Pero right now, you can actually do that here. And Phantom and tawag dun, and Vandal, of course, rifles pa rin talaga. But if ever you really wanna pull off itong judge na to, you really wanna be aggressive talaga pagpasok nga dito sa round na to. But right now, for the side of PTC, kumbaga, kahit this is the respect and the discipline na meron dito ng Sharper Esports. Hindi pa rin talaga sila nag-overheat na talagang dire-diretso kahit alam nila na labang sila sa lahat ngayon. Kasi hindi ka sure na baka meron judge sa loob ng smokes, which is yun din talaga yung ginagawa nga ni Santnas nga kanina pa. But right now, at least Spike is now being planted by them. Kadoom, oh no, may tao sa likuran mo, and that is the right click onto the classic, and 140 will capitalize on that matter. Pero may tao pa sa likod, and nga, Furious dito, shorty kill. Pero meron pa dito Steel Guardian, mga pare, so wala talaga sila magkakakuha, hindi mag-sheriff na lang. But Bad Tank winning that team fight is a 1v2. All alone. Yung Vandal dito, dropped, yes, pero alam nila kung nasa si Bad Tank, mga pare, at hawak nga nila as and he's gonna fall down to that wall bang. 6-1, Sharper Esports moving forward. 6-1, pumupuso! Bawi! Corner to corner, pero ito yung isa sa mga loose ends na hindi nila nakita. Kasi kung tutuusin yung drone kanina ng Sova, makikita na dapat agad si 140 doon. Pero nakatalikod yung drone. Gusto niyang sipatin agad, silipin kung may tao ba doon behind the boxes. Pero wala eh. It is what it is. And at the end of it, kung tutuusin, Trinity got a lot more kills. Especially on an eco round. Pagdating doon sa round na yun, a little scary. Ang importante for Sharper though, yung lamang na to, magtuloy-tuloy para sa kanila. The kill coming in from Decoy. Pero ang gandang rebut mula sa side dito ng SP. Ang bilis nung reaction na pinakita nga rin dito ng Sharper Esports, even taking down Decoy in the middle of his teleport. Diba? Ang bilisan din. Makakatakas na sana siya dun eh. Pero hindi pa rin talaga. Pero yung nga na, Santnas talagang pushing talaga with this judge. Talagang pinipilit talaga na to. Kumbaga, ito yung Dambi ng Mongolia. 3v4. Pero Sharper Esports, kumbaga, Bezi, no? Hindi talaga sila nagpo-push forward agad-agad. They're just taking this distance kasi alam nilang lamang sila dito. Lalong-lalo na sabi, this is the reason kung bakit sila nag-BB. Kasi lamang sila dito comparing sa A na sobrang daming corners na talagang kinakapitalize to ni Santnas. Lamang sila dito, men, yun na yun. Position Sharper 3v2. Ito na yung pagplant ng spike mula kay PTC. Nowhere really to find kung nasaan yung ibang mga players. Hindi rin sila nagpaparamdam dito. Santnas still on the judge. And the tank starts with a dog. Wala rin tong makikita. Pero ito na yung magiging initiation mula kay Santnas. Hahanapin niya kung nasaan nagtatago. Masakit! Yung nano swarm. Good setups mula sa side dito ng Sharper for the post plant, and Bateng will also fall down as Sharper Esports takes 7. Men, ganun lang nila napigilan dito ang Trinity. Shutdown, Santnas, at mananalo nga tayo for sure. That is happening. At nasan ba si Santnas lagi? Syempre nasa A, di ba? Kasi yun talaga yung site na sobrang lamang na lamang siya. So they're just trying to capitalize their advantage dito ngayon sa B-long in order for them to catch these players off guard. And it's really happening. Isipin mo, you have that nano swarm, you have that pull as well. Bababa dun si Neon. Men, dalawa lang yung makikita mo eh. Ano ba, mababawasan ka sa nano swarm o masusup-sup ka? Or might as well both. Mas masakit yun. Mas masakit yun, men. Wala magagawa ng Trinity kundi mag-time out muna para pag-usapan kung ano yung magiging plano nila dito. And I think medyo nagiging redundant din yung posisyon na nakikita natin mula sa kanila. 140 is always at the back end of the side. Surely, minsan napipigilan niya. Pero it's not doing him favors dahil hindi rin sila nakakahanap ng momentum sa pere. So, despite the try, laging one-to-one trade lang. Ganon yung nangyayari para sa kanila. Napipilitan pa rin silang umalis doon sa mga posisyon nila. And it's really hard, especially
kung may tatlong ultimates na makikita ang Trinity para sa susunod na round. Nandyan yung Hunter's Fury, may overdrive pa, may lockdown pa. Yeah. Well, Bessie, great offers naman, di ba? I mean, super great offers and great efforts din for the side of Trinity. Pero hindi lang din talaga nagpe-pay off na mapunta nga sa kanila. Tinamo yung Santnas, di ba? It's all about the A site. Kasi doon talaga siya lamang. At iniiwan nga nila doon ngayon si Decoy. But now, Santnas, makakapitas ba siya o hindi? Yan ang tanong. Men, si Daiki kahit isang kill, wala pa. 0-8 siya so far sa game na to. But now, Furious will catch one. Pero Batenk, sisilip ba siya? Babawi ba siya? Yun ang tanong. Apinya, will catch someone off guard. Pero right now, that is Kadoom na nasa likuran lang ngayon ni Furious. And from 1-7, mukhang 1-8 talaga, bes. Hindi, kung ako sa Trinity, wag nila ilaban to. May third match na. Pinig ko na yan kanina. Ganun talaga, guys. Ganun talaga. Wala tayong magagawa, di ba? Daiki, I mean, not gonna use that ult. Unless maging 2v1 to scenario na to. And the Pinya takes down 140 already. And that's Daiki to fall. An 7-point advantage para sa side dito ng Sharper Esports. At itong mga fights na nakikita din natin mula sa Trinity, di na siya gumagana kagaya ng split kanina eh. I think para sa Sharper din, medyo nagwo-warm up pa yung tutok din nila coming into game number 1 kanina. That's also a factor, I have to say. Talagang big factor yun. Tignan mo si Kadoom. Bottom frag pa rin. Si Daiki, at least meron na siyang 1 kill, di ba? Pero anyway, pagpasok nga rin dito, syempre SP, same thing kung ano nangyari kanina man. At least hindi close game, hindi mabagal. Yun na yun. Yun yung pinaka-importante dun. Pero for the side naman dito nga ni 140, mga pare, this is gonna be it. Who's gonna get this win right now? Decoy, kanina nasa B site lang siya pero hindi na siya umalis doon except today, except now sa round na to. Pero yun nga lang, Decoy gonna catch one. Good opening. Together with his lockdown, everything sa site na to is covered. Makakapatas pa sila at yun nga 140, bigla pang nahuli, wala na silang controller dito kahit isa. They need to move out and the retake starts now. They have that Vandal na hawakan ni Kadoom ngayon at kailangan talaga niyang magpalit ng baril nga ngayon kasi hindi na nag-work yung Vandal, yung Judge pare. But now Satnas catching one. Good opening once again. Pero nasa ba yung iba mga pare? Diyos ko, literally outer side pa ng site na to dahil meron silang line-up utang na loob, men! May sak pa si Astra dito! May Hunter's Fury pa. Ito yung pinag-uusapan natin kanina. 3 big ultimates. Laz, on the other hand, nasa front lines para lang pigilan yung magpo-push mula sa players. But Trinity, they really wanna defuse this spike. 1 shot, 1 kill, pero hindi nila nakuha yung defuse on that final moment. Apinya, 30 HP remaining. No choice para kay Decoy to stick it in and try. But Sharper Esports still gets the round. There's a reason kung bakit 100% win rate ang Sharper Esports dito ngayon sa mapa na to, no? I mean, same lineup, lahat dominating yung pagkapanalo. Kumbaga, best, ito talaga yung mapa nila. Ito yung pinaka-comfy na mapa nga nila ngayon. But now, Apinya single-handedly clutching this game. I mean, look at that. Sharper Esports, finally, na nakabawi na rin sila. I mean, the struggle, yes, a split. Sige, bigay na rin sa Trinity yun, pero not in our map. That was also so close kung iisipin nyo. Dahil na-half na rin yung defuse ng spike. Ganda nga ng timing ng Nano Swarm para mapigilan yun eh. Pero hindi talaga enough, lalo na kung napakadaming ultimates mula sa side ng Sharper. But this time, could be a different story after nitong round na to dahil syempre medyo mahirap din sa economy side. Yeah. But ultimate-wise, reset ulit for the team of Sharper. Basi tandaan mo, yung post-plant ni Laz, dun sa taas ng box eh. So mahirap na Hindi mo makita. Gets. Oo, mahirap makita yun, men. I mean, oo, madali makita. Pero hindi, pag sobrang ang dami na nangyayari, ang hirap mahuli nun. And that gave them enough room for them to use every ultimates nga rin na meron ang Sharper Esports. But now,
Furious together with the Peña. Pushing sa may hall. Who's gonna get this? That is Furious catching one. Meron pa pangalawa dito and Laz will get that instead. This is a 4v3. Lamang pa rin dito ang Sharper Esports in terms of head count. Meron pa silang Steel Garden to use it later on. Pero nga lang, batting dito. Meron sana siyang Vandal pero denied din siya ni Furious. Last slide. And the win coming in from Sharper Esports. This is the last round of the first half right now. Ano ba to? 1-11 or 2-10? Yun na yun. Parang deja vu nung game number 1 pero baliktad na teams yung nakikita natin na nakakalamang. One-sided man yung match kanina, one-sided din tong game number 2 natin mula sa Sharper. At talagang you have to give it to Furious as well that is doing such a good job pagdating din sa mga flank and mid-control, siya rin yung nagko-control niyan. Peña, De Sova, ang dami niyang ambag best. Literal, yung Rico niya, yung shock dart niya, siya na rin yung kukuha ng kill. Grabe, may ambagan pala nangyayari, Bessie, no? Oo. Ayos ah. Ambag ko kasi 90 lang. Naintindihan mo naman! Na talaga yun na talaga yung aking pangangailangan. Diko yan batting, moving forward, PTC will get 2. Eto open ulit yung A-side. Meron pa silang Cosmic Divide ngayon pero nga Santos dito nakabawi na nga ng isa. Pero dito 3v2 lamang pa rin dito ang players ng Trinity. Like what you've said, this is gonna be a deja vu. What happened a while ago. And mukhang ganun nga talaga ang mangyayari. PTC all alone. Sige, kuryentehin mo ko pare! At yun na nga, 2-10! Trinity! Bumabawi! Pumupuso! Switching sides. Exactly the scoreline na nakita natin during game number 1 but make it Trinity as having the upper hand. This time, it's a different story mga tropa. At ang ganda ng mga nagiging reaction din dito ng Sharper Esports. On this final round, all gives na to eh. At least, alam nila, alam ng Neon exactly ni Santnas kung saan exactly yung player na kalaban niya and the overdrive is just overwhelming for them. But 2-10? Ito yung mga games, yung mga rounds na nakakakabay. Pero at least mabilis lang, Bessie, no? Hindi tama. siya yung dragging na Tama. ang tagal na hindi mo alam kung sino mananalo. At least, kung mananalo dito ang Sharper Esports, sa game number 3 natin, at least mabilis. Yun na yun. At least mabilis, men. Para lang tayo nag-cast ng isang one game na na close match, no, Bes? Pag slow play, yung nakikita natin. Pero ito, mukhang lagi silang willing tapatan ng isa't isa pagdating sa aim duel. Tsaka, hindi rin sila mahilig na atras tayo, bigay natin yung space. Parati silang lumalaban sa loob ng Lalaban site. sila. Nakita natin yun multiple times kay 140. Medyo, I feel bad na nga para dun sa spot niya sa B-site kasi lagi talaga siyang na-force out. Hindi niya na-hold ng, it's either just one kill or none. Yun lang yung choice niya. Ito men, mas mahirap to sa Trinity. Double Sentinel to, Bessie. Ang katay na to. Isipin mo, may Killjoy sa kabila, tapos meron pang Vice kung saan man siya. And sa ganitong klaseng 2-2-1 split nila, they're gonna fight B and retake A, for sure. Ganun na mangyayari dito. Tingnan natin yung setups. Dahil magsisimula muna as they throw in the dog mula dito sa fade. And of course, orb control para sa kanila. Pero Spike drop all the way towards spawn. Naghahanap lang to ng opening kills and kaya nila makapag-reset after. Yeah. Turret denied. Kumbaga, nagpapakita sila ng presence nga dito ngayon sa A, pero the timing is still here. Laz with a frenzy on hand, catching one. But Sandnas with the open. Ito na nga, bukas na yung A para pumasok nga sila. Pero yung rotation na ginagawa nga ngayon ng Trinity, starting now, all the way from Art, going here and short. They still have the smoke though. Pop flash connecting onto these players nga sa may mid. But now, Kadoom moving forward, sliding in. Decoy says no, and another one right now. Bad tank denied. Si PTC bigla. And yun na nga, men. The comeback coming in from Trinity. Even dalawa yung central nga nila. At least, nakakakuha pa rin sila ng opening para makabawi. Kailangan nila to, especially yung pistol rounds nila. Para at least makabawi-bawi dito sa mga rounds, gaya ng sabi mo. And of course, syempre pagdating naman dito sa side ng Sharper,
can't really do much. You know, you just have to react, especially kung kakarating mo lang. And communication-wise, kung nasaan yung mga kalaban. Yeah. 10-3, and it's a long way to go for the side of Trinity. But let's see. Mahaba-haba pa. Parang T-Plex, bes. Mahaba ang T-Plex. Ganun lang yan, man. Pero ito, for Sharper Esports, a while ago, well, given din naman talaga na kailangan nga nila mag-contact play every single round. They have a double sentinel. So talagang, yun talaga yung best play for that kind of composition. Pero for the side naman ngayon ng Trinity, mga pare, at least, kumbaga, leaning sila towards attacking eh. This is actually built for attacking. Yung ganitong klaseng composition nga ng Trinity. Pero we're gonna get to see kung talagang magiging fruitful to for themselves. Kung talagang sila yung mananalo nga dito. Pero Bessie, they can go here and be no matter what. Yep, and it's a 4-man stack. That's the problem. 4 yung nag-aantay mula sa Sharper. Walang kaalam-alam dito yung Trinity. Let's see how they will react dahil si Apinya makakapatay pa before he goes down. It's a 2-to-1 trade pero they have to go through the smoke. Kailangan nilang sagutin yung bullets mula sa kanila. They've done enough at least damage. 2 na lang natitira for Trinity pero hindi nila completely napigilan. I love the crossfires, by the way, ng Sharper Esports nga dito. Completely obliterating the 3 remaining players of Trinity. Putting it all 1v2. Furious all alone. Sees 1! Will catch that! 8 bullets remaining sa classic nga niya. Pero nga Furious dito, mawawala siya sa kamay nga ni Daiki. 1 tap to the head connecting. 4-10. And Trinity still alive. Pero sino ang panalo sa round na yun, men? In terms of economic... Sharper yun, men. Economy lang, men. Sharper ang panalo doon. 4 ang napitas nila pagdating sa round na to. Sure, successful, you take the round win. But at what cost against Classics? Mula dito sa side, bumaldo pa rin sila. Sana all paldo, no, bes? Oo nga. Meron na akong kilalang paldo. Sino? Si Pabo ba yan? Hindi. si Mr. Kevin Fernandez, paldo Ay, yun, oo. Paldo yan. Paldo Wala yun, akong men. kilalang Kevin na mahirap. Last maging buker nun. Shoutout nga pala kay Jem, na-influencer na ngayon, boss. Omsi. Palis. Lagi ako nanonood ng reels nun. Lagi mo pinapanood yun, di ba? Omsi. Wala, boss. Kumbaga, naratakot ng ibang influencer dahil kay Miss Jem. Ito si Bateng, may Nightfall siyang pwedeng gamitin para sa magiging entry nila. Pero tignan mo naman kung gaano kadaming utility yung Abyss. Men, pag nakatakas ka dito, immortal ka. Promise. Umpisahan natin, si Decoy mawawala. Yung flash nandyan, yung slide sa likod, nandun din. Apinya nakasagot kahit papano. 3v3 pagdating sa dalawang teams na to. Open yung site para sa kanila. Smoked off yung iba, pero yung ating pre-fire, hindi gagana para kay Laz. And konting reset para sa dalawa. The damage has been dealt. Tumama siya ng konti kay Batek nga dito pero at least nakapasok pa rin yung mga ibang players nga ng Trinity ngayon kahit ganun karaming dagok yung talagang sumalubong sa kanila. PTC moving forward. That is a kill coming in. Pero Daiki with a hit back. Laz is here. Daiki mag-isa on a 1v2! And Kadoom will get that! For 11 it is in SP! Sila ang nanalo sa round na yon, Bessie! Grabe. Kung nakita niyo yung camera ni Kadoom, alam mo yung ngiti niya, may halong trauma after nung round na to. Pero let's just look how things went after this round. Dahil, syempre, ang daming utilities. Double Sentinel na mention mo kanina. 2 Sentinel na yun, nandito lahat nakasetup sa A-side. And still, in the end, naging 3v3 pa rin yung laban. Successfully na-plant nila yung spike, sure. Pero, of course, with that amount of damage as well, na-recover pa rin ng Sharper Esports, especially with Kadoom as the last remaining player. Pero eto na. Okay na, bawi na siya. Bawi na, okay na, men. Kalimutan na yung nangyari kanina. Hindi totoo yun. First game jitters lang. First game jitters lang yun. May parang nga lang, Kadoom! Mawawala siya. Second game jitters din. May kasama rin yan. Second game. Sa game 3, babawi yun, guys. Ang importante, 11 yung score nila, men. Okay lang, ang lakas ng kakampi ko eh. Yun na yun. Pero nga lang, Santas is here. They're gonna push already. Sliding in. Jumping as well. PTC will fall down. Libreng guardian nga para sa kanila pero hindi Fanta talaga kukunin nga nila. Last dito ang natitira. 5-11. Pwede mangyari. Full Wala HP. Takot-takot to, bes. May guardian. Pupusuan.
140, super low, Bessie. Di ko alam kung sino pwede nga mananalo nga dito, pero yun na nga, they need to move fast. Daiki, angle. he's gonna catch one. Wala na. Masyado maraming angle na hawak dito, yung side nila. May back end ka, meron kang nasa malapit sa short, and then meron ka pang isa na nag-aantay, no? So, really without any info, mahirap na round to para sa kanila. Pero tingnan mo naman yung Trinity. Pumasok talaga sila sa loob ng site nang walang katakot-takot. Si Sandas, dire-diretso lang talaga siya. Wala siyang nakikita kung DW. Hindi lang, men. Sila yung ASD niya, men. Dalawa lang yung ginagamit niya. W, space, and shift. Tsaka control dun sa jumping niya. Tama. And right-click para dun sa slide. Yan. Right-click yun, di ba? Right-click yun. Depende Pero, kung ano yung nakaset. Uy! Oo nga pala. Kumapit pa yung pangalawa. Ito pa. Didiretso. Kadum, hinahabol. Gumugusto! But Laz is there. Okay lang, at least. Laz will get that instead. Libreng Vandal to coming in from Kadum. Pero yun nga lang, nasan ba yung iba? Hindi naririnig ni Killjoy, hindi naririnig ni Daiki na meron nang nag-walk towards papunta sa kanya, and that is the kill again. This might be the match point na hinahanap nga natin coming in for Sharper Esports. But right now, Santnas. This is a game of timing, Bessie. There's a pop flash connecting. Santnas will get one. Yung chup-chup hindi nga talaga nakaabot, pero he's gonna push in, and that is a wallbang connecting again. This is a 3v2. Kadum and Pinya, sila ang natitira, pero Decoy dito. Ayun na nga, makakapitas pa ng isa. Pero Kadum, oh no, the savior of SP. Can he actually do it? Yung oras, nawawala na. Yung bandit, tumama sa ulo niya. 6-11 already, and Trinity is still alive. Wild yung naging round na to kung iisipin mo. Santnas is just so confident din sa movements na ginagawa niya dito. He knows exactly kung saan tatama yung mga stunts niya. A good reaction from the rest of the players. Yeah, sure, nahuli nila yung Killjoy pagdating sa mid. Pero time is ticking. Kanina pa sila nasa B-site and kailangan nilang mag-retake. Para dito sa round na to. That's very difficult for them to do. And gusto ko lang i-commend din si Santnas dito. That's how 1,000 hours Neon played looks like. 1,000 lang? More than probably. Kasi alam niya Oo. exactly kung saan dumadapo yung mga stuns, kung paano makakatakas and everything else. I mean, in terms of positioning, nababasa na rin dito ni Santnas. Well, at the end of the day, this is actually built for attacking. Itong composition nga ng Trinity nga ngayon for SP. Of course, they have a double sentinel. This is actually super built for defending. But right now, Decoy, with this dimensional drift, meron ba siya mahanap dito? Kahit isa, okay, sabi nila, tara, pasok tayo sa walang tao dito ngayon. But, a minute left in the clock. They have the time, they have enough time for them to plant the spike right now. Pero yun nga lang, ang SP dito, Bessie, meron pa silang Cosmic Divide. May Hunter's Fury pa, one orb for that Steel Garden, and with this lockdown, everyone needs to move out. There's no one that can actually deny itong Hunter's Fury na nga na to, pero ito na nga muna yung Hunter's Fury din na Pinya. Meron ba natamaan dito? Kahit isa, okay, meron. May Cosmic Divide pa. Diyos ko, yung Thorns, meron pa. 140, malilikaran ata yung kalaban niya. At yun na nga, si PTC, mawawala pa. Mga pare, Kadum, dinedefuse ma. Laz, gonna get that verticality already. Yung spike dito na half na. Oh my God, this is a 4v2. This is gonna be the match point of the century. 140, all alone, and Pinya will get that instead. Match point for the side of Thailand. SP, nakabawi. They had to go all in pagdating dito sa round na to para lang makuha yung match point. Cosmic Divide used. Hunter's Fury also used. Lockdown also executed just to make sure na makuha nila yung retake scenario. And it worked perfectly, especially yung Lockdown, it already gives them space. Yung Cosmic Divide, it denies vision. And then yung Hunter's Fury, it denies the space to push. It all just aligned perfectly para sa side ng SP, and they still have also the ult mula kay Furious na available pagdating sa round na to. Pero syempre, Trinity, they still have guns pagdating sa round, but they also have a good opening as Kadum falls down. May isa pa bang kasunod? Sila hinahabol nila dito, pero on towards the left, Pinya is waiting actually. It's a 1-to-1 trade quickly, and finally the ult mula kay Furious, gagamitin na nila. Lamang pa rin dito. Pinagtagpong hindi tinadhana.
ang SP mga tropa. Diyos ko, yung timing nila, super perfect. Yung lockdown denied pa. It's up to Decoy. It's just gonna be the end of map 2. Or meron pa tayong isa pa mamaya. Decoy, moving forward, Laz, 3 HP remaining. He's gonna get that binaril sa Kwan. At yun na nga. 1-1 mga tropa. SP pumupuso pa. We're going to bind. Grabe, Bes, ah. Wala ka talagang mintis. Walang mintis! Gutom na si Kevin Fernandez, hoy! Gutom na Walang ba? mintis pagdating dito. Pero, what a game coming in from Sharper. They reacted so well. Kahit na minsan chaos ang dinadala sa kanila dito ng Trinity. Plus, on the other hand, they maximize yung mga ultimates na meron din sila, Bessie. Kung kahit na sabihin mong nag-all-in sila, sabay-sabay nilang ginamit. There's a purpose towards it. Yun nga. Pero for the side naman ngayon ng SP man, yung sasabi nga natin, really great first half. Even actually pushing it to a 2-10 scoreline. Pero pagpasok nga dito, at least they have a lot of room na to lose nga dito. And room for errors, which is apparently, kinapitalize nga ito na ng Trinity. Pero at the end of the day, men, sobrang layo na ng score. 10-2? Coming in from what? 13-6, 7, something like that. Pero yun na nga yun. And at least sila Kadum nag-perform na. Kumbaga, yung hindi nag-perform kanina, at least ngayon, buhay na. And dun sa first half nga natin, di ba, sobrang inabuse ng Sharper Esports ang B. Why? Kasi yun yung isang weakness ng isang Neon, mga tol. Yung mga mahabang espasyo. And, nasan si Neon lagi? Well, nasa A. Kasi yun, dun siya malakas. Yung mga corners na kinakapitalize niya na hindi na nagamit sa B. And again, dahil nga din sa sobrang one-sided nung initial half natin dito, mahirap talaga for Trinity to just come back exactly like that. Ganun din naman yung scenario na nakita natin from Sharper during game number 1 eh. So, parehas na team na to, apparently they've picked exactly the map that they're good at against each other as well dahil parehas nilang naipanalo yung mga map picks nila dito. Pero magkakaalaman tayo sa game number 3 na makikita nating mapa later on. But look at the stats first with Santnas still really on the upper side of the echelon here. Ganun din naman kay Decoy. Pero ang importante for Sharper, sina PTC. Ito yung talagang nag-show off pagdating dito sa mga rounds. And Kadum, still hard for him. Isipin mo ACS mo 80. 80 tapos. Bes, ang importante panalo sila. Hayaan mo na. Yun nga. Happens to everyone. Ano si Taylor? Pag nagniniyan ako, ganito eh. Yun nga eh. Pero at least na nakikita nga natin ngayon mga tol, hindi na naman ganun kalayo. I mean, look at this. First kills, 10 sa SP, 9 sa Trinity. I mean, sa post-plant, syempre, yung score pa lang, di ba? Medyo malayo na. Pero, grabing laban kasi. Fight. Not letting them get that space. Walang ganon, men. Yeah. Retake. Labanan natin! Tsaka sa mga malalaking mapa, ang dami mong chances, especially dun sa mga pag-play around sa area ng mapa mismo. We've seen it time and time again pagdating kay Furious dahil nakikita natin yung mga lurk niya dito, nagpi-pay off. Dalawa minsan yung nahuhuli niya nang hindi nakatingin dahil nga lang din sa timing nung magiging lurk niya. But nonetheless, the MVP of the match is none other than PTC. Yung Astra niya dito, yung mga rounds na nakita natin, yung mga pulls, napakalaking bagay for the rest of the team. Yep. And with that, syempre, PTC, sobrang tagal din natin hindi nakita nga si PTC, best, no? I mean, back then, syempre, naging, yun nga, nasa Pinoy team, nasa Naos siya. And with this, at least, nakakabawi na rin dito yung mga players nga ng Sharper Esports dito kahit papano. I mean, we're actually waiting that to happen. We really thought this is gonna be a 2-0, still in favor of Sharper Esports. Pero syempre, Trinity, they proved us wrong. Na kahit bago na sila sa VCT, syempre, sa mga ganitong klaseng tournament, they're gonna do everything para nga rin talaga mapunta tayo ngayon sa game number 3, which is apparently bind. Same goes with Sharper as well. Unang talo nila sa mapa, naramdaman nila. Pero ang tanong, kung talagang pupunta rin tayo sa isang talo sa buong series, Bessie, I mean, ulitin ko, ang matalo dito, bababa sa lower bracket, and we're gonna see that later on right after this very, very short break. Ladies and gentlemen, you're watching VALORANT Challengers Southeast Asia.
Kami nga pala ang The Mods. Kita-kits mamaya.
What's up mga tropa? Magbabalik nga pala syempre ang Damods para sa VALORANT Challengers SEA Asia Playoffs. Of course, magkalaban pa rin dito ang Mongolia vs Thailand, Sharper Esports versus Trinity. And mainit yung laban. Pupunta tayo sa game number 3 which is apparently bind. Hindi pa naglalaro nga dito yung mga players nga ng Sharper Esports. Kumbaga, hindi pa alam ng Trinity kung ano ba yung pinasok nilang liga. Exciting din actually pagdating dito sa last map. Kasi nakita naman natin na they pulling out a Yoru, a Waylay, a Neon. So yung mga fast-paced na agents natin dito, especially yung mga duelists natin, can really play around those at least yung mga TPs nila dito. And aside from that, nakita rin natin si Kadum kanina. Nag-raise din siya, di ba? So ang daming possibilities to play around with. But of course, we haven't seen one team yet pagdating dito mismo. But on the other side, syempre, both teams have won their own maps. Dito magkakaalaman ngayon sa last map natin kung sino nga ba ang mapupunta sa lower bracket natin. So, I think sisilipin din natin yung map results natin from the previous game. Bes, ito nga, bind is the decider. 13-6 so pala, no? Yeah, 13-6 parehas sa parehas. Pero ano ba talaga yung mangyayari nga dito, no? I mean, if ever check naman din natin dito sa bind, no? I mean, yes, hindi pa naglalaro dito ang Sharper so far. Literal 0 sa buong Southeast Asia. Split 1 na ngayong taon na nitong tournament na to. Pero if ever check naman natin dito ang mga players nga ng Trinity Bessie, simula nung premiere is naglalaro na sila. Ever since what? February 11. Men, naglalaro na sila ng bide nga dito at 2 beses lang sila natalo. Saan? Sa Alter Ego nung 0-2 sila ng Alter Ego back then. And syempre yung isang premier match din nila. Well, if ever natatalo dito ang mga players ng Trinity, laging one-sided. Yung isa 4-13, yung isa medyo bumawi pa 10-13. Pero pag nananalo dito ang Trinity Bessie, alam mo ba na never nakakalagpas ng 6 score ang kalaban. 13-4, 13-2, 13-6 mostly. Laging malaki yung gap basically. Hindi umabot ng double digits yung score ng nakakalaban nila. And so far, ganun pa rin yung nagiging resulta natin dito sa series natin. And despite the loss, of course, at the end of the day, it's anyone's game here on map number 3. And Trinity, Decoy and Santnas, the double trouble ng duelist, nandyan pa rin, magkasama pa rin. But for Sharper Esports, they're pulling out a deadlock dito sa mapa na to and Kadum on that race. Yeah. Senti ulit. Double senti ulit, Bessie. I mean, if ever gonna be up against yung ganitong klaseng sobrang aggressive na player, might as well get na double sentinel na lang, di ba? Yun naman. Oh, I mean, sobrang aggressive nga ni Santnas nga dito. Syempre, with the Neon, of course, ano ba yung isa sa mga counter ng isang Neon? Men, isa Cypher. Lalong-lalo na yung si isa Deadlock. Exactly. Dahil nga, syempre, the movements itself, di ba? Yeah. Kung masyadong gumalaw, don't really notice, especially kung ganon kabilis, hindi mo mapapansin yung nakaset na traps ng isang deadlock dito. So, the stun can go through or the slow itself pagdating sa buong team kung magra-rush man sila. So, isa to sa mga kailangan nilang isipin heading onto this map dahil naging mahirap yung game number 2 dahil dun sa double sentinel setup din nila. I have to say. Talagang double trouble nga talaga, no? At saka makikita nga natin yung picture nga nila ngayon. Syempre, naka-PNG pa. Broken link pa. Broken link pa, boss. Makikita rin natin yung mga mukha nga nila anytime soon. But right now, for the side of Trinity, syempre, they're doing everything para makabawi nga dito. Same goes with Sharper Esports as well. Pero yun nga lang, hold that thought. Oras na mga pare para pumasok nga tayo ngayon sa laban. Kadum, moving forward. This is actually the thing because Kadum will get one through that smoke. Mamaya makikita ulit natin pero importante nakuha niya yung first kill dito. 5v4 na agad dahil dyan and the damage has been done towards Decoy as well. Tahimik pa rin, no? Ano to? Oh no. Wala na nga dito talaga na Fierce dito will get one. Pero yung wall dito, hindi nga din talaga makasagot yung mga players nga ng Trinity pa rin dito kahit anong mangyari. Kasi once nakapag-set up ng Sharper Esports nga sa mapa na to, it's over for the side of Trinity, man. Kailangan nyo i-fight, kailangan nyo ilaban to because Furious is there for them to take everyone
3 kills coming from Furious. 1-0 sa ating score. Sharper Esports. Maganda isiwala nga nila sa round na to. Sobrang low na pala. Kaya kahit naka-right click, maaabutan at maaabutan pa rin talaga dito. And that was a good opening para sa side ng Sharper. Especially, you have a deadlock sa first rounds. Ang laking bagay ng wall niyan. Hirap basagin yan, bes, kung naka-classic ka lang. O kaya kahit naka-sheriff ka. Takes forever. And at least, they pulled it off. Here on round number 2, eco disadvantage na naman ng Trinity. Best may nag-chat. Ano sabi? Sabi ni Justin Buju, There. sa wakas, damods! Sayang, wala kayo kas ng paper Rex. Sorry! Sorry. Eh di pa nagkas kami doon, sure win na. Oh, nanalo sana sila, di ba? Give chance naman to Korea. Tama. Wow! Sa lahat ng bibigyan mo ng chance. Korea pa. Yung Korea pa. Eto, si Riot Games, mahal na talaga yung Korea eh. No? Alam mo yun? Like, isipin mo, League of Legends, Korea. Si Faker. Sa Valorant. Si Nongshim naman, di ba? Isipin mo, brand ng noodles, tol. Sana magtayo si Lucky Me dito, no? Nongshim versus Lucky Me versus Indomie. Tama. Ano ba? Battle of all the Mies. Oh, Battle of Pwede Noodles. mong makita sa lahat ng Southeast Asia Oo nga, no? regions natin. Pwede May namang kanya-kanya tayong pansit canton. Iba-iba lang. Oo nga, no? May mid din sila, no? Feeling ko talaga lucky lang 30 talaga eh. seconds Pero left. gusto talaga nila maging mid eh. Kaya naging Lucky Me. Dami mo namang conspiracy theory. Hindi, feeling ko lang. Feeling mo lang pero ito, ang feeling ngayon ng Trinity, hindi sila makakapasok agad-agad. May wall na naman towards the backends. Kaya ang gagawin nila ay magpa-flank sila Oh towards my showers. God. Kaso si Apinya, isang magazine lang ng kanyang bulldog ang kailangan para maubos yung tatlo. What a spray transfer. Pinakita ka ni Apinya nga dito. But now, Daiki, all alone mga kapatid. And PTC will get that. Dos kamote mga pare. Sharper Esports ang una. We never doubted Sharper, by the way. I mean, alam mo ba? Pag nanalo dito ang Sharper base, hindi mo ba alam na dalawa yung prediction ko? Sharper Dalawa yung prediction mo. Sharper or Trinity. You know what? Theo, later if Sharper win, show the predictions again, okay? Let us show Taylor that I predicted Sharper to win. Later, Theo. Thank you very much. Ipapakita ni Theo yan. Tropa yan eh. Pinoy yan. Sabi para kang ako bawal magkamali. Nakondisyon na yan. Nakondisyon na yan, tol. Ano ka ba? Papakita ulit natin yung prediction mamaya. Promise. Ginawa ko na yan dati. 100% prediction rate ako dito. Ay, no. Ang hangin, guys. Ewan ko ba? Parang nilalamig ako. Pero si Kadum, yun talaga ng lamig. Dahil namatay siya dito agad-agad. Mapapatras si Apinya. And 4v4. Ceasefire lang kaunti. Yeah. Pero ngayon, this is the push na pinapakita rin dito ng Trinity mga pare. 3v4 lamang pa rin dito ang SP. Pero hindi rin mangyayari kasi nga si Decoy dito nakapitas ng isa. Furious as well. Will catch one. 2v3 lamang pa rin dito ang SP. Pero ito si 140 medyo malayo pa. Bring them down. Literal. Men, sobrang layo niya. 140 kilometers away. Haba-haba pang ikutan. Nag-iikutan yung dalawang brimstone sa mapa. Habang Layo yung na. spike. Yung spike chill lang. Yung oras tumatakbo. 3v2 pa rin to. And tumama actually exactly sa kay Apinya. Yung isang utility dito kahit papano. But the Seas will go away already. But Hank is still on a hunt. And he finally finds Apinya. 2v2! At nakatalikod pa dito si 140. Isipin mo, layo ng inikot mo. Pero yun pa rin yung aabutan mo. And si Bateng, nilalaro na lang ng dalawang Ayun na. players mula sa Sharper Esports. Mag-ingay ka lang kasi ako ang tatapos at yun na nga nahuli na nga nila yung mga pare 3-0 already and SP even though na double sentinel nga sila talaga nagkakaroon pa rin ng paraan kasi automatically ganoon naman talaga. Siyempre, pag naka-double sentinel ka, automatically talagang every round contact play ka. Dun sa contact na ginagawa nga nila, talaga nauhuli sila isa-isa. So ano magagawa mo? Wala na! Kaya nga Sharper pinili ko, di ba? Ayos Bakit mo tinawag? Hindi. Para saan? Hindi.
Naririnig ko. Hindi ko na kasalanan yun. Pero ito, ang kasalanan nila, syempre sila Furious! Grabe! Yung mga 4 kills! Nag-check lang ako saglit, naubos silang lahat dito. But Ayun na nga. it's an eco disadvantage. So, what else do you Grabe. expect? 4 yung lumabas sa huka, 4 yung namatay. Men, isipin mo, Furious ba naman yung pangalan yan? Men, hindi ka pa talaga matatakot. Diyos ko, wala na, tinan mo. Pagkatingin ni Furious, yung flash tumama, si Santanas wala man lang nagawa. Diyos ko, tumatlo na, umapat pa, nag-whiff pa, nilabas yung bandit, nakuha yung ulo niya. Hirap pag disadvantage mo. Laki pagdating sa economy. Wala ka talagang barel para makatapat at makalaban. 4-0 and deja vu ng game 2. Oh, Ito kasi, syempre sa channel natin, andun yung mga Thai casters, di ba? oh. If i-scroll down mo, andun si Porpon tsaka si P-Trip. Oh. Si Power Trip ata ito, hindi ko alam. Pero feeling ko, masaya sila. Nananalo yung Thai. Diba? Siyempre, 4-0. Pero ganito rin yung 4-0. naging score kanina nung game number 2. Ganito rin nagsimula ang Sharper. And Trinity, are they losing fuel? That's the question. Kadoom? Ay, naku po. Takes 1. 140, makakasagot kahit papano. And Steamy ni Bibi, Ayun. nandun. Pero yung kalaban nasa likod. Diyos ko, men. Sobrang galawang sneaky. Ang pinapakita nga nila. Tinan mo sila lahat na baril sa likuran. Men. Diyos ko. Ano na? Patience muna para sa side dito ng SP dahil alam nila sila yung nakakalamang. Pero Santas also paving the way. A double kill pero hindi niya in-expect. Nandun pa rin si PTC. Meron pa sila ditong Molly para i-cancel yung defuse. Steam Beacon also prepare decoy with an operator. Save mo na lang yan. Save mo na Sayang. to, di ko. Huwag na ilaban. Out mo na to. Sige, boss. Sige. Sige. Talo ng coach na kay Dico. Ba't mo sinave? Sabi nung caster save daw. Yeah, they know better. They know better. Nakikita nila yung mga hindi natin nakikita. Salamat, Damods. Wala eh, hindi talaga sila lalabas dito. I mean, nabueluhan na sana kung tutuusin nung Neon. Pero hindi, si PTC, hindi ko alam, para ba siyang invisible? Like, di nila nare-realize na nandun si PTC parate. And the Brimstone always lurks around. Yeah. Isipin mo the most powerful smoke sa history ng Valorant, mga tol, andito na. Tapos hindi mo pa nakita. May line-up pa. Pag yung Brimstone na kalaban mo, may line-up, men, kabahan ka na. Yun na lang yun, men. As long as hindi mo pa siya nakikita, alam mong nasa main lang siya. Alam mo yun? Naka-ready yung molly, naka-ready yung smoke. And, of course, with this, mapapa-time out yung Trinity ngayon. 5-0, ayaw mong makakuha ng mas malaking gap pagdating dito. It's the final map para sa series na to as well. Though, wala silang pera para makabili. Santnas will at least go for a bucky here, but the rest, the operator, kailangan makahanap ng pick-off nito, bes. Importante si Decoy dito sa round na to. Oo. Siya talaga. At alam mo ba, Bessie? Sa June 12 and 13, alam mo ba kung anong mangyayari? Ano? Magkakaroon ng Manila Marathon at gagamitin nila ng EDSA. Talaga? Oo. Kusok nun, men. Bakit? Wala na masyadong nag-drive ngayon, bes. Sarap maligo pagkatapos nun, men. Huli si Yan si Decoy. Kadum. Nawalbang pa. Wala na yung Sadness. Tinan mo, judge lang to, men. Sige, may sound sensor dyan. Pero wala na silang operator dito, which is yung pinag-uusapan natin kung gaano ka-importante. Instead, si Kadum yung nakauna. And si Santnas, alam nyo naman, W space at control lang ang meron sa keyboard niya. Nahuli na siya ni Laz dito. Actually, hindi naman narinig yung jump niya. Pero alam na nila yung sneaky moves niya eh. Just check out the corners. Yun Kanina lang yun, pa siya sa judge din kasi. Na-shutdown siya sa corners. Yun lang yun, men. Kasi wala talaga siyang choice. Kung hindi, lumaban, harapan, and maging aggressive. Yun lang yun. And, men, isipin mo, may deadlock ka pa. Hirap din sila mag-post plant dahil sa wall ni deadlock.
Ay, Slow retake rather. play mula dito sa side ng Sharper, pero better sure, at least para sa kanila, mas okay nang sigurado. At kita mo naman kung gaano ka sigurado. Flawless round for Sharper and a 6-0. Flawless din pati scoreline. Bam! Wallbang. Ito pa. Bam! Baril. Wala, bes. Ano nila, sobrang na-shutdown talaga si Santnas dito. Yung nagulat sila nung game 1, nagawa nila ng paraan ng map 2 and map 3. Tara, double sentinel tayo. Well, yun din naman talaga yung composition nga nila sa map 2 na yung same thing na yun. Pero Trinity, dito papasok, Bessie. Yung ano yung matagal ka na naglalaro sa ganitong klase mga tournaments Pinush nila yung bilong, bes. Yung Neo nakalabas na, pero si Kadum, paatras din. Medyo nakakaramdam siya ng initiating push dito. Pero makikita niya ba? Magkakasagutan ba sila? Medyo malayo yung gap. Si Laz na una na, and Kadum catches Santnas as well. Yung binabalak nila hindi matutuloy this time. Daiki has to catch another, and now a second one shows up. Apinya secures the kill. Actually, maganda yung ginawa nga nila, no? I mean, lalong-lalo na doon nga sa smoke nga ginawa nga ni 140 na sobrang deep already in B. So, all you need to do is wait na hindi kayo papasok nga dyan kahit anong mangyari kasi nga baka si Santnas nandun. And they've waited, walang judge, pero hindi pa rin nakakuha si Santnas dito ng kahit ano Kumbaga yung value onto that neon, Bessie, burado. Wala talaga siyang value dito nakikita. Because of the utilities naman talaga na meron nga dito yung SP. At lalong-lalo na, yung timing na meron sila, it's almost perfect. The thing is, kaya gumagana yung kay Santnas kanina, yung aggressiveness niya, 30 seconds kayang left. saluhin ng mga kakampi niya rin. Nakakasunod sila. Pero once na, syempre, after 2 games, 3 games, parati ka na lang aggressive, parati ka na lang nagpo-push out. Lagi ka na ring i-expect ng Sharper dito. Hop. Super close. BTC yun. Oh my god, may seize pa, may molly pa, may orbital strike pa si PTC, mga pare. Diyos ko. At yun na nga, may paint shell pa, lahat na binato nila, pero na-half ata, na-half to. Na-half. May wallbang ba to? Oh, not my gonna God. happen. Para sa side dito ng Trinity, mahirap masyado. Ang daming ultimates, first of all. Ang daming utilities na kasunod para sa isang post-plant scenario. At sa harap mismo nila nakaplant yung spike. One enemy remaining. Best, ito Sa lahat na nagkasabing lagi on 3 games, at least one-sided, no? Best. Sige. Pagtanggal sa pero- sarili mo. Ako masaya. Kung whatever makes you sleep at night, miss. Ito yan. Later, I will sleep safe and sound. Like a baby. Yeah. Oh, like Pero a tignan mo, baby. ang daming ultimates ng Sharper ngayon dahil hindi nila nagamit yan. Yung Nightfall kanina pa. And Kadum finally has that showstopper as well. Laz, same goes to him. PTC, Orbital Strike. Baka mabu. Hi. Pero alam mo ba, lahat sila merong pang post-plant. Ang kate, men. Well, same goes with Trinity, pero ang kate dito sa SP, men, isipin mo naman yung ano na lang yung annihilation lang ni Laz, Makati na di ba? Pero sa side nga ngayon ni Trinity, at least the struggle, andito pa rin. Si Santnas, get judge. Nice Laban. shot mula kay Decoy dito, securing Kadum. That's one showstopper away and dusted pagdating sa round na to. Ang point nila ay kailangan hindi makapasok yung side ng Sharper dito dahil once na makapag-plant sila ng spike, wala nang, parang imposible na halos. Diba? And lalo na wala pa silang pera pagdating dito sa round na to. Mahirap para sa kanila. Decoy, slowly moving forward. Nagulat na siya. Double swing and a double kill mula kay Santnas. Doon sila nagulat. Alam mo kung sino nagpanalo doon, men? Decoy, pare. Good setup by Decoy. Para rin talaga mapatay nga nila yung dalawang mga tol. Pero yun na nga, Daiki will get that. I mean, na-thrifty ng malala. Diyos ko, nagkahulihan na lang, no? Pero, with that kill na ginawa nga ni Santnas a while ago, that's a double kill already. Like, look at that. Isipin mo, Na-setup inantay ng yung maayos, moment na to. Ang tagal One niyang shell. inantay yung moment na to. 6 rounds, tuloy-tuloy. Para sa isang judge niya na makaka-execute ulit ng magandang kills.
Magbabandal na lang daw siya. May overdrive naman daw siya Decoy? kung sakaling gusto niyang mangulit. Moving forward. Oh no, ina-expect pa ng mga kalaban niya. Okay, dito talaga may prowler mga pare. That is a showstopper. They have to move out, but Kadum at least denied to. Viper Spit already is here. Tama ba yung showstopper niya? Mukha munti ka na. Muntik na si Daiki mga pare. Pero ang Santas dito makakapatas pa ng isa. Nightfall already connecting onto the players of Trinity. Pero yun nga lang, yung orbital strike meron pa. Santas mawawala rin siya. Pero nakapakadami echoes mga tol. Pero yun nga lang, asan ba yung mga ibang mga players dito ng Trinity? Yung iba nasa B pa, yung iba nasa loob pa ng Viper Spit nga nila. They have this idea though, pero yun nga lang, they have to plant this spike dito lang sa may likod. And PTC will get one. It's all up to 140. Sadly, 1 kill pa lang yung meron nga si 140 nga ngayon. Pero ang tanong ko talaga, makakakuha ba siya ng clutch ngayon o hindi? PTC, may molly pa. They need to move fast. 140 will swing. Fears will get that instead. 1-8 mga tol. And Sharper Esports still one-sided mga pare. Alam mo, ang ganda sana ng setup dito kung tutuusin ng Trinity eh. Nakuha nila yung A short and nakapag-Viper Spit sila. Pero once na sana makakaikot pa lang si 140, medyo malayo pa siya eh. Nag-swing na yung dalawa na nasa loob ng site. I think what they're trying to do is not allow them to plant the spike. Dahil nga sa sobrang daming utilities na ginagamit dito ng Sharper to play on that post-plant scenario. But it didn't work that way. And obviously, mahuhuli sila dito. Nonetheless though, kaya nila makabawi. Coming on to the next rounds, makakabili sila aside from Santas with a Bucky, but overdrive is still available. Mainit. But Santas, which is a judge, and Daiki with a Bucky, and Daiki with a judge. Can they actually make this work? Yun ang tanong. Medyo medyo aggressive yung position ngayon niyon in Yoro ngayon dito lang sa may showers. Pero yun nga lang, denied yung flash. Didiretsuhin ba nila o hindi? Yung Prowler dito out already. Papasok nga ngayon dito lang sa may U-Hall. But right now, they're gonna catch one. 140 will catch one as well. Tumama yung mga Nightfall dito ngayon sa mga kalaban nga nila. Wala silang marinig dito kahit isa. Furious will get it. Forcing it to a 1v2. Can he actually get this clutch or not? Santas, meron maraming libreng baril dito lang sa may hook pero pupusuan ba nila? Kukuha ba siya ng isa? Pwede siya mag-teleporter as well para mas madali yung buhay ng Trinity ngayon But now, Furious, ang importante Bessie, meron siyang Steel Garden. Naririnig ngayon ni Daiki na meron tao nga dito pero sino ba talaga makakakuha? And Furious will still gonna get that. Lamang pa rin dito ang Trinity kahit ano mangyari pero yun na nga, nilabas yung ulti at Santas will win that. 8-2. Pero SP? No choice siya dun eh. No choice siya dun. Wala nang oras. I mean, may chance siya. Sure, makapag-TP. 15 seconds. Aabot mo siya papuntang B-side? Yun yung tanong. Tapos yung Neon pa ang makakatapat mo, which is hahabulin ka lang din ng sobrang bilis. And I think in this final moments, 12 seconds na lang yun natira para sa kanya. No more time to really go around the map and, just plant the spike. Yun na lang yung naging sagot niya. Pero finally a point para dito sa side ng Trinity. Ang best score na pwede mong makuha kahit anong team ka kung luging-lugi ka na is an 8-4. Yun ang goal ngayon ng Trinity. 8-4 lang. That's the goal. And tignan lang ang mangyayari. Pero yun nga, 140 getting tagged already. Dito lang sa may bilong. But right now, Prowler out sa B. Walang nakita nga dito kahit isa. Pero pagpasok nga ni Furious dito, mga tropa, waiting lang siya if ever talaga meron mag-swing nga sa mga kalaban nga nila yung Steel Garden dito. Online pa. Dimensional Jeff as well. Furious knows na merong Neon dito nga sa A. Pero pagpasok nga dito sa Trinity ngayon, I mean, may molly pa naman si Brim nga dito in order for him to prevent the aggression nga na pumasok nga. Nag-waterfall nga sila ngayon dito nga sa may B. Pero ang ginagawa ng SP ngayon, inuubos nila yung smoke ni Brim. Playing with the time. Easy. Sakto, nagulat na lang din sila. But the second one hops out. That's 140 to go towards left and right. Walang problema. Kadum, aware of it. Ngayon, dalawang napitas nila. B-side is very much open para sa kanila.
andito na rin, pati yung Yoru, ginamit niya na yung 30 dimensional seconds drift left. niya. This gives at least info kung nasaan yung ibang mga players. But the plan is there. The wall is still there. Wala silang magagawa until mawala to. Oo. Ayun na nga, grabe yung delay, no? Walang nagawa yung wall nga nila na pinakita nga kanina. Decoy catching one from behind. Pero mapupunta ngayon lahat ng focus ng SP. Papunta nga kay Decoy bigla. Once again, 3v3. Hahabulin nga nila dun lang sa may elbow mga pare. Kaya Decoy will get that. Daiki catching one. Apinya as well. Make that a 1v1. Lamang pa rin dito si Apinya in terms of HP. At naka-judge lang si Santnas ngayon. Pero sino pa talaga ang manalo nga dito? Pero libreng Phantom sa kanya. And Apinya will win that 9-2. So might as well get that 9-3 kung hindi na kaya yung 8-4. Last Ang round hirap, in no? Pag once na makapag-plant sila dito ng spike, kailangan mong mamain yung B-main o kaya yung hookah. Kailangan mo talagang i-brute force. Kasi kung hahayaan mo lang sila, Sharper Esports likes to play with time. Dahil alam nila yung strength nung lineup na meron din sila dito. Which is, of course, having so much utilities to play that post-plant. And despite the try mula sa side ng Trinity, just didn't do them well. Ang ganda ng pwesto sana ni Decoy kung tutuusin. Nakuha na pick off niya yung mga malalaking players dito. there. 2 more orbs para sa orbital strike nga ni PTC ngayon, no? Pero paano ba nila gagawin ng paraan to? The fact na sa Trinity, men, Diyos ko, wala rin silang pera ngayon. So 93, still waving right now for themselves. Pero for 210, stats-wise and economic-wise, syempre, that is likely to happen. Mangyari nga dito the fact na wala na rin si Decoy, wala na yung flash nyo, wala pa si Santnas mga pare, lahat na nag-ubusan lahi literal. Pero yun, a minute left in the clock, paano nyo i-retake to na naka-bandit and sheriff lang kayo, Bessie? How? Medyo mahirap. Pero tignan natin kung at least makapitas sila, di ba? Do some damage pagdating sa economy sa side ng Sharper, but not gonna happen pagdating dito. And of course, deja vu. 2-10 na naman ang score natin. Bessie, isipin mo. 2-10 yung score nyo sa double sentinel na atake. Enemy remaining. What more kung defending? Hirap nito. Kung ikaw, Ang hirap. kung ikaw, Bessie, kung bibigyan ka ng pagkakataon, kunyari ikaw magiging Alex, magdabog ka. Bam. Nagdabog ka na. Oh, tapos na. Yan. Hindi ko narinig eh. Hindi, tapos na. Ano yung gagawin mo? Kunwari ko si Alex. Ano sasabihin mo sa Trinity? Bawi sa lower bracket mo. May lower bracket pa naman, guys. Sorry lang. Hindi ganun talaga kasi ano eh. Ano ngayon? Mercury retrograde. Alam mo yun? Alam mo yun? Best sorry sa Pilipinas kasi amihan lang yung meron. Hindi! Yung Mercury retro. Ano ba katabi ng Mercury? Ano? 7-Eleven. Watsons. 7-Eleven. Diba? Ba't Watsons? Magkalaban. Baka bakit? Bakit yung dito nga? Petron namin katabi Shell eh. Oh, di ba? Okay lang, oo. Sabi Venus katabi. Hindi naman. 7-Eleven madalas. Oh, man. Ano sinasabi nilang bawal tumira sa Mercury? Ang dami ka buntis dun eh. Pag may cashier doon na hindi buntis, baka hindi kayo nasa Mercury. Oh, ano ka ba? May security guard nga dun eh. Ay, nako. Ang daming buntis sa Mercury. Paano tayo napunta sa usapan na to? Abay, ako. Sobrang random. Sabi mo kasi Mercury Metro. Walang ganun, men. Nag-umpisa tayo kay Alex. Oh. Hindi na nga natuloy yung gusto ko sabihin eh. Hindi ko na alam, guys. Basta, yun na yun. Katinang gilig-gilig. Ito na nga game. Ito na, yung shower dito may wall na. Diyos ko, dito sila makakaligo. Sanay na si Taylor doon, okay lang yan guys. Tinakpan. Okay lang. Doesn't affect me. Malamig naman dito sa Germany. Pinagpapawisan ka? Hindi naman. Ito na, Oh, sweaty games para sa kanila. Kadum. Ikaw na to, miss. Ikaw na lang. Hindi, ikaw na. Hindi, ikaw na, miss. Ikaw na. Sige, ako na. Plant na. Ito na yung spike, guys. Mercury retrograde. Totoo nga ba? Para sa kamay dito ng Trinity.
Apat ang buhay na buhay sa kanila. Pero yung apat mula sa Sharper, bumubuelo at pumupwesto na. Medyo malayo pa dito. Si Furious, pero nading Clustre. Si Laz at nawala na nga siya. Daiki on the other hand also catches PTC on the flank. And one by one, isa-isa silang nawawala. Furious. Optical illusion lang pala ang Mercury retrograde. Retrograde, Bessie. Sinerge mo na. Ito how is Mercury retrograde affecting me? Kasi gusto ko malaman. Oh, sige. Ano daw? Sabi. Optical illusion where Mercury appears to move backward, One enemy traditionally linked to disruptions in communication, technology, travel, and decision making. Grabe ka naman, best. Isipin nyo, iniisip lang ni Villan, ha? Wild. Guys, ito, kunyari, kung hindi kayo magkaintindihan ng jowa nyo, mga tol. Mercury retrograde lang yun. Sisino yung Mercury. Yun lang yun, men. And it affects you big time. For. Real. Pero ito Trinity at least nakuha nila yung pistol. So, 7 more to go. Di ba? 7 more to go. Baka, One step let's at go, a SP. time. Alam mo ang German word of the day ko ngayon? Ano? Kaya mo to. Pero after nitong kill, ayan, si Apinya, nakakuha siya ng isa. Schritt So, ano? for Schritt. Schritt for Schritt. Yan, step by step. Yan ang German Step word of the day mo. Shrimp by the shrimp. Schritt. Shrimp. One. Let's Para go, kay you Kapit. little shrimp. Pero right now, shrimp. You little step. Bakit? Tama. Sino ba nagsasabi nun? Si Jet. Tama. O, di ba? O, sinasabi ni Jet yun, men. Safe yun. Ba't ba tayo pinagsasama? No? Hindi ko alam eh. Pating! Enemy down. We'll catch one. Where are 3v3. Pareha silang lamang. There. Pero yun 30 nga lang, seconds pagpasok left. nga dito ngayon, ito sa Pina, dire-diretso, wala silang idea at na nandito lang talaga yung mga kalaban nga nila. Daiki catching one, this 2v2, make that 2v1, and 4-10 it is. Pero yun nga lang, ang Trinity dito, Bessie, at least yung tatlo namatay. Good eco for the side, good bonus for the side. Removed. Ang early din ng mga fights din dito. Tsaka, I think at this point, kilala na rin nila ang isa't isa kung paano sila gumalaw. I think the only thing different pagdating dito sa game number 3, Bes, si Kadum, medyo nag-o-online na. Ayun. Diba? Medyo yung performance niya talagang pretty much better Oo. compared to game 1 and game 2. Yeah. And yun, literally, first games jitters. First games. Nahirapan siya doon sa dalawang games na yon, pero ang pinaka-importanting match, doon siya magbibigay, di ba? So, mas importante yon. Yan na hindi kaya mga tropa. 3 bullets! Wow. Still! Taking down Santas ngayon. Isang bullet ko lang talaga ang kailangan ko para mahuli ka bigla. Pero yun nga lang, meron pa dito ang wall denied by Trinity. They need to move fast. Sees tumama dun sa decoy mga pare, pero yung mag-retake dito, andito na hindi pa talaga nakukuha nga yung buong site. Kadum catching one and a second one right now. Kadum just go, will fall down, make that a 2v1. Nightfall connecting onto Furious right now. Wala nga siyang mahuli dito kahit isa. Diyos ko, sobrang tahimik, pero importante si PTC, may molly pa. Meron pang smoke mga tropa. Pero ang 2v1 to 72 HP on the bat tank. Yung spike nasa kanya, pero hindi alam ng SP kung nasan ba siya. I think hindi niya rin alam kung nasaan yung SP. Yun ang problema. It's all about reading para dito sa dalawang teams na to. Sino ang may mas magandang read? Hindi pa rin umaalis ang Sharper Esports here 30 seconds sa B left. site. And maybe that is a good decision. Kaso nga lang, syempre, you still don't know sino una mo makikita, and that's Pateng to go down. A good decision mula sa side ng Sharper to stay still and wait for the plan. Nakapag-tune up na sila. Parang motor lang yan, best, di ba? Parang motor lang. Kailangan mo, i-tune up. Ito na yung Thai concept. Oh, ito na. Galing sa Sharper Esports. ito. Ito yung mga naka-straight pipe. Sa Pinas Eto kasi na yun, men. NWOW concept tayo. NWO concept Mga e-bike natin naka-straight pipe. Isipin mo sila lamang ngayon, Bes. Ha? Hindi nila kailangan magbayad ng gas. Sim, ang baba nga nung gas nila, 59 pesos. diba? Nakita ko
Sana all, di ba? Wala. Enwa Supremacy pala yun. Yun yung tamang desisyon pala. Kuno. And wow, let's go. Saan ka nakakakitang NWOW na naka-acrophobic na muffler? Dito lang sa Five. May TV Dito box. lang sa Pinas, men. Omsim, men, Omsim. Eto na. Magpaplan na sila ng spike dito. Pero makakancel dahil dun sa Molly. Pero Furious, on the other hand, good control pagdating sa lamps. It's still a 5v3. Trinity, match point. Kailangan nilang pigilan to. Decoy, magugulat. Furious! Pero si Furious, medyo late reaction din. Pero Decoy ang makakuha ng kill na yan. Second pipa ka pare, 3v3. Si Laz ngayon naka-shorty. Ito, tuturuan kita kung paano mag-shorty Satnas. I'll teach you how. Daiki is here. PTC falling down as well. Last na lang ang natitira with the judge. Hop! Hop! Buhay pa. Puso lang, oh. Napalit ng baril. Nagpalit ng baril, Napalit ng guys. baril. Ito na. Hirap Lahat nito ah. nakatingin sa kanya. All eyes mga pare. And Decoy will get that instead. 5-11, puso pa rin dito ang Trinity, pero SP, tapos na after 2 rounds. Pero Besa, meron akong nakita. Ano nakita mo? BYD. Oh! Electric car, diba? Oh. Men, naka-paddle shifters. Manis. Low peak. Hindi pwede yun, men. Kasi syempre, electric yun. Wala namang shifting ang ano eh. Ganun, diba? Pero wala lang. Share ko lang. Talagang sobrang tinweak nila ng sobra yung makina para gumana yung paddle shifters. Ito nga yun. Pero it is what it is. Ang tweaking ng makina para sa side ng Sharper Esports. Papa-timeout sila. Kasi literal yung pera na naipon lahat throughout so far. Medyo down the drain muna para sa round na to, no? Though, despite that, meron pa rin naman silang showstopper and a nightfall. So, it's still pretty much a big possibility, lalo na kung may maganda kang entry dito. But I have to say that for Trinity as well, hindi rin biro yung showing o pinakita nila during game number 1. So, alam nilang kaya nilang tapatan itong Sharper Esports. But, how will Sharper adjust so far? Dahil yung double duelist na yan, problema din yan kung iisipin natin. Tsaka medyo attacking side din to. Paano to? Mahirap to, man. Pero at least feeling ko, SP. Next round, if ever marami na sila mga ultimates na up, pwede sila mag-utility dump para hindi papigilan nila yung Trinity. Pero right now, look at that. That is a 4-man push. Utang na loob. Lahat sila nag-push dito, man. Delikado yung... Man, walang malakas tatlo. Yun na yun. Spike is trap pa. Which is apparently a good thing for them. They have to move out. And reset na lang tayo. At least yung step 1 natin, okay na. Check na. Antayin na lang natin sila pumasok. And speaking of, hindi muna nila gagawin yan ngayon, pero they will instead try to go a lot more slower. Baka sakaling meron silang mapitas kahit papano or may ma-cut off guard. Pero yung nasa baba na si Furious flashed off. Wala siyang magagawa dito kahit pre-fire. And even lamps, they were able to clear out. Trinity, a good take towards A site, and now the spike has been planted. Oh no. Sayang yun, naka-rifle pa naman siya nun. Now, look at that. Apin niya. Wallbang connecting. Decoy pushing. Still waiting. Who's gonna get this? Super low si Apina dito, mga pare. Kahit mag-right click mo yan, men. Wala nang gagawa. At yun na nga. Gusto lang naman niya mag-util. Nababawasan na yung mga rounds na no. Binibigay na lang ng mga teams. Kasi, yung orb. Kasi kung nakakuha ka ng kill, 1 orb pa rin yun. Pero ito kasi, alam mo nang hindi mo maipapanalo. So, Binigay mo na lang. It is what it is para dito sa dalawang teams natin. Nonetheless though, dimensional drift is there. And finally, meron na rin silang ult dito ni Daiki. So, malaking bagay yan. And Trinity, tingnan mo napako nila dito yung Sharper Esports. Pero yung nga, Satnas pushing. That is a kill coming in from Furious as well. 1-to-1 trade. Decoy, at least meron siyang dimensional gift nga dito. Alam nila kung nasa ba yung mga kalaban nga nila, and kitang-kita ko na nagka-cloud burst pa si Eliza. Pero ngayon mga trapa, 4v4. Meron pa siya annihilation nga dito, pero meron pa rin siya nightfall together with Apina.
pushing in. That is a spike being planted by them again. That is the wall. That's the Vipers with together with all the utilities na nilalabas ngayon ng Trinity and together with SP. Men, 4v3. Wala na ako naiintindihan. Lahat sila nagkakapatayan na utang na loob. 140 and direct na lang dito natitira. Fierce outside that pit. And with this, magkakaroon pa sila ng chance para makuha ang Steel Garden. Kahit isa na lang dito ang natitira because they really want to secure this win. Ay, no. Match point! For SP, naman. Super Pinoy. Para sa kanila. Kasi match point na ang pinag-uusapan dito. Okay nang makarating tayo sa 12 points. Kahit anong mangyari, may overtime kung sakali man. Diba? Pero sa 11 points, wala yun eh. Hindi pa sure yun. Diba? So, I guess for the side of Sharper here, especially when you have a Viper's Pit like this, ang ganda rin nung decision-making nila to finally use the Steel Garden. At this point, at least, that Viper will have to change to, yeah, sure, a shorty, pero on a long-range angle with more people inside that smoke, inside that Viper's Pit, there's more chances na mapipitas nila to. Yung showstopper, isa lang yung nakuha, nakasagot yung dalawa. Mula sa side ng Trinity, meron pang dalawang shots mula dito kay Santas, muntik nang tumama, pero instead si PTC makakapitas pa rin kahit paano. 2 versus 3. Winnable pa rin to for the side of SP. Winnable din sa Trinity. They have the orbital strike. They have to find this brimstone bigla, no? Okay, walang tao sa may backside, yes. Malay mo, talagang lahat sila nagpa-flank at yun ang flank na nakita nga natin. Batang falling down. Pero meron pa silang orbital strike dito at the end of the day. They have to use, kailangan nilang i-defuse ito para ma-force out na yung orbital strike kahit ano mangyari. But Decoy is here. Pero Bessie, ang importante, wala nang orbital strike. Yun na yun. Pero may Nightfall overdrive pa. One step at a time. Sayang yung showstopper, no? Parang mukha siyang makakahuli ng tatlo or dalawa. Oo. Pero masyado atang malapit. Hindi masyadong mataas yung naakyat. Ni Kaboom. Kadum? Kaboom. But, naman siya eh. Gaya na sabi mo, at least na-force nila dito yung orbital strike. Less stress para sa kanila. Pero marami pang ibang utilities na pwedeng gamitin dito. At tignan mo yung posisyon din pagdating sa pera ng side ng Sharper. They're half buying for this round and hoping na gumana itong judge play. Kadum is now going kaboom! Kaso nga lang, tinipian lang siya ng ganun. Sobrang Checking sayang lang. ng mga pare, pero checking din dito kayo sa side na to. Overdrive, Nightfall, online pa if ever talagang ginamit nga nila ngayon dito ngayon sa B. And with this, half buy lang naman dito ang SP. Look at that. Bucky and dalawang judge. Sobrang perfect if ever you really wanna be that aggressive. Pero nga, ng PTC catching one. At least, nawala ni Santos nga dito, giving them that opportunity para mas madali talaga yung mga pwede nga nilang gawin. Pero look at Laz. Oh no, checking sa likod. Mauhuli nga siya ni 140 at yun na nga, saan ka nakatingin, baby boy? And with this, Furious. Wala pa rin siyang kahit anong rifle nga dito. So they have to move really close for them to eliminate each and everyone nga sa side nga ng Trinity. Batank will take down Kadum. Furious, Bucky, catching one. Nadamay ka na, Bessie. Ang hirap nito. Sa likod. Pili ka, Bucky, kill, o death. Yun na yun. As Daiki finally wraps around. About time para sa kanila dito. Hindi pa rin tapos. Wah. Yung story mo, parang nandun talaga ako, no? Ang galing. Oo nga eh. Dami nga nagsabi. Alam nila nandun ka. Sabi ni Nixay. Kilala mo si Nixay? Siyempre. Yan, kala niya nandito ka din. Meet up daw tayo, ano? Tara. Teknolohiya. Pero, ito Trinity, hindi pa tapos actually. Talaga, itong laban na to. It's a little more scary actually for the side of Sharper. Though they still have some rounds to lose, surely. But Trinity is also getting a lot more cleaner. Paunti-unti lang, no? Ano na sila, marunong na silang mag-slice ng mapa. Bago sila makarating sa loob ng site. Batank. Moving forward. Poison orb emitting.
Medyo malayo pa siya though, pero yun nga lang, kailangan din talaga natin makita yung value ng Nightfall niya. Together with PTC's orbital strike, pero yun, hawak na. C's not gonna catch anyone, they know it. Merong fade nga dito, pero here we go, Kadoom! Not gonna catch anyone, but look at that, opinion PTC making it happen. This is a 3v2, lamang dito ang SP, at ayaw mo mangyari yon na walang nagawa yung Nightfall mo. Kasi Kadoom, naubos yung sahig. Pagdating dun sa spray down, pagdating Si sa Kebs tulog neon. na eh. Oh, wala eh. Meron pang second series yan. Ay! Nakapo, Nike. 2v2. Huli pa dito. Sharper Esports, they only need one more round to finish and close off the series. Oh! Can they do it? Last takes one. The second not enough. And finally, Furious to arrive just in time para sa Sharper Esports. And they take the series away. 2-1, Bessie. Yeah. Yung ating first series, mga pare, at yun na nga natapos na nga, no? I mean, mapupunta sa lower bracket ang Trinity and Sharper Esports. Tutuloy lang nila yung lakas nila papuntang upper bracket right now. Pero for the side naman ngayon ng Trinity, reverse sweep ang nangyari. I mean, yes, really thought that actually Trinity can get it. Pero yun nga lang, pagpasok sa game 2 and game number 3, walang nagawa ang Trinity sa double sentinel setup na meron dito ang Sharper Esports. It took them one full game to figure out kung ano ba yung mga pwede ipakita nga din dito ng Trinity. Isa lang eh, aggression. Napigilan nila yung aggression. They took the time for them na i-abuse yung B-site ng Pearl, yung distance niya, yung haba niya, at dun sila nanalo. Pagpasok naman dito, men, hindi man lang sila nakagawa ng kahit ano nung first half nung attacking ang Sharper Esports. But right now, syempre, back to the drawing board for the side of Trinity though. Yeah, at least, di ba, hindi pa rin tapos yung laban nila pagdating dito sa split 1. There's still that lower bracket for them. And for the side of Sharper, the start wasn't as good as they wanted to be, sure. Medyo matagal bago sila talagang nakapag-start up as a team. Pero itong mappy nila, when Kadoom is also performing finally, the rest of the team just having this double sentinel, para tong naging kryptonite ng Trinity. It's a lot more harder to make entries happen, and lalo na sina Furious dito, kahit dun sa Pearl map na nakita natin kanina, lupit din nila mag-lurk din kasi. Kahit sina PTC and sina Furious, the lurks are just good enough to really catch players off guard from the side of Trinity. Pero ngayon sa SP, no, I mean, syempre, masaya pa rin yung mga tropa nga nating Fi ngayon, mga pare. Ibang klase pa rin talaga yung mga pinapakita nga nila. But for Sharper Esports, of course, once again, still advancing to the upper bracket, trying to prove their worth na mapunta nga dito sa Grand Finals. Once again, for Trinity, falling down to the lower bracket, like what Tim said, marami pa naman silang laban. This match is actually super close din comparing dun sa second game natin na medyo halos mas naging one-sided, and best comeback din to Ano yung score natin kanina? 7-0 down to 12-10. Down to 2-10, 6 rounds. Not bad. Pero yun nga, at the end of the day, malayo na naman yung score. And I think kung hindi nila masyado nabigyan ng ganun kalaking scoreline, yung first half, especially para sa side ng Sharper, mas madali para sa kanila. Hindi masyado malaki yung magiging pressure. But whatever happened already. At the end of it, talagang the stronger team that survives para sa araw na ito is Sharper Esports. Thanks to Furious as our MVP of the match. Kung saan na-mention ko na nga yung mga lurks na ginagawa niya dito kanina with a 323 ACS as well on his stats. Yeah. Napakalaking bagay niyan para sa ibang membro dito ng Sharper. Yeah, sobrang sayang, no? Pero yun nga, it is what it is. Like what you've said, no? Talagang nangyari na yung dapat nangyari. Talagang Sharper Esports pa rin talaga ang deserving nga dito mapunta and mag-advance sa ating bracket. Pero yun na nga, Theo! Let us show Taylor that I predicted Sharper Esports. Sure! I predicted Sharper Esports. I'm telling you, a while ago. Tama talaga decision ko eh. Hindi ko na kailangan tignan yung stats. Kailangan ko lang go against you.
Yun na yun. Later after the interview, papakita natin. Okay. After the interview. Okay. So, pero yun no? Best talagang nakita nga natin dito, no? Bago ang lahat, syempre, check muna natin dito yung interview dito sa Sharper Esports. Let's watch this. Well, I just want to say, I'm sure you've seen Trinity play. So what were your expectations coming into this game, and how did you prepare for this match in particular? Actually, we watched we have a prep, right? Prep before the match, and we watched them, like the Mongolian team have a high firepower. So like in our team, we just we didn't prepare that much. We just know like they're gonna coming to us, they're gonna looking for the info. So like we just have to holding a bit, slow our tempo down. This is how we plan. Right. So again, I think Raf did mention earlier as well that Split was one of your perma bans. Can you share with us a little bit why you decided to let Split come into play, and what were you expecting out of it? Actually, our Split is not our perma ban basically, but we just didn't have a chance that much to play. But not gonna lie, they play very well. I have to give the credit to them. When they coming to the side, we cannot holding side properly, because they keep headshot everyone. So that's why we lost the map one. Okay. Raf, do you have any questions? First and foremost, congratulations again for making it this far. Now, I really wanna know if what's your opinion on how challenging this split has been? Was it harder in the previous splits, or is it much harder now? From right now, I think it's not harder like last year. I believe that last year have so many talent in the challenger, right? As you can see, have so many rookie step up into the Pacific League, right? Yeah, and right now the challenger, I'm not saying it's gonna be weak, but it's not harder like last time. That's what I'm gonna say. Yep. Okay, that makes sense. So after this, coming into today as well, again, there's a lot of hype with the Mongolian teams, right? And you guys managed to overcome them. What are your expectations going into that next match, and how will you guys be preparing for it? Actually, we just have to watch today, right? So we're gonna know who is our opponent for the next match. And I just cheering for my Thai team. Yeah, 555. Yeah, I believe we're gonna meet them for sure for next match. Oh, there we go. Thank you so much, MYM, for the interview, Yeah. and good luck in your next match. Bye-bye. Yeah, bye-bye. ขอบคุณครับ Kakun Cap kay MYM mga tol. Para sa amin, Thailand is a really, really nice place and happy place, syempre. Kasi nung pupunta kami dyan ni Taylor na Masters. Happy kayo, no? Ang saya namin dyan. And then, of course, going back sa nakita natin kanina, onto our director, please. Let us show the predictions once again. SP, Yes, as SP! predicted by the mods. Yes! Vil is never wrong. Kailan ba nagkamali ang isang Vil? Di ba? SP! With a wink! SP. Yun ang nanalo para dito. Yan ang predictions namin, guys. Thanks, Tio. Don't know what Vil gave you or is planning to give you. Love! Wink. Love. Love lang daw para sa kanya. Pero eto na, guys. Syempre, that is the first series for today. We still have a second series to go to later on. But right now, we're just gonna go in a very short break. And when we come back, the mods pa rin ang makakasama nyo. So don't go away. I'm out here in the cold night, running till I barely feel my feet. Wanna see it through my own eyes. There's no going back, and I'm not afraid anymore. Cause I know I'm gonna be the last one standing. Yeah, I'm not afraid anymore. Yeah, I don't wanna wait anymore. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes, I'll run blind straight into the flames. Watch me burn, alone in the shadows. I'll carry you home on my back. If it's you or me, then I'll take the shot. Still
me down. See that I'm surrounded by predators. It's critical, they got me in my element. It's dirty how you trying to keep it elegant. Keep my eyes open wide when everyone around me is an enemy. See my life cross my eyes. I'm ready to fall. I'm ready to rise up. I will do what it takes. If it's you or me, then I'll take the shot. Still they say I'm the villain. I scream and nobody listens. Still they say I'm the villain. Too bad you can't take me down. Too bad you can't take me down. You can't take me down. I'm ready to fall. I'm ready to rise up. I will do what it takes. I'll run blind straight into the flames. Watch me burn alone in the shadows. I'll carry you home on my back. If it's you or me, then I'll take the shot. Still they say I'm the villain. I scream and nobody listens. Still they say I'm the villain. Too bad you can't take me down.我的精神也很顽强，你掌握不了我是宣扬，天空变化莫测，境况让人浅思，快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮着无奈，你没胜利也不受崇拜。I'm a great, I go way, popping, paving my way through the smoke and the flame and the cold and the rain. Yeah, you wanna be me, but I stand out. You on flat earth, looking at my cloud. Standing tall through the test. Standing tall through the test. 我的精神也很顽强，你掌握不了我是宣扬，天空变化莫测，境况让人浅思，快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮着无奈，你胜利也不受崇拜。Standing tall through the test. Standing tall through the test. 你看我的 set 就知道我的团队在团结。Team is the best， 他们值得 respect， 我们之间有巨大的差别。连我妈妈也叫我永远的神。我一回家，她说大儿子你很 tough， 一直不带不能被取代，比我更努力的人也不存在。倒是我起来和盐酸奶之间出了那真的舞台。I'm great, I go way, pop and paving my way through the smoke and the flame and the cold and the rain. If you wanna be me, but I stand out. You're on flat earth, looking at my cloud. Standing tall through the test. Standing tall through the test. Standing tall through the test. 我的精神也很顽强，你掌握不了我是宣扬，天空变化莫测，境况让人浅思，快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮着无奈，你的胜利也不受崇拜。我的精神也很顽强，你掌握不了我是宣扬，天空变化莫测，境况让人浅思，快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮着无奈，你的胜利也不受。Standing tall through the test. 咱们值得 respect. Standing tall through the test. 咱们值得 respect. 精神也很顽强，你掌握不了我是宣扬，天空变化莫测，境况让人浅思，快失败了你也都没办
standing tall through the test. Cheers tayo mga tol. Kasi oras na. Anong oras na rin eh. Wait lang, sip lang ako. Sige. Alam mo ba? Welcome! Simula, ano bes? nung umalis akong Pinas, di pa ako nag-ice coffee. Talaga? Legit. Ano ka? Ice lang? Hindi. Coffee din. Walang kape. Wala, trip ko lang. Ice lang. Legit ba? Legit yun? Hindi, legit yun. Kasi syempre pagdating ko din dito, halos winter na. Tapos, di pa rin umiinit. Ay, ngayon pa lang nagsisimulang umaraw, kung pansin nyo. So, spring na. Sabi nila sa spring daw, actually, alam mo, bes, lumiligaya na yung tao dito. Kakaiba na ang Germany. Kasi hindi na malamig. Hindi na malamig. Nakangiti na yung mga tao. Nagsasalita na sila, kinakausap ka na nila. Mababait na ulit silang lahat. Yan ang aking experience. Galing! Galing! Ayun, welcome back, guys. Galing! Seryoso ba? Mamaya, best, may favor ako sa'yo, pero i-chat ko na lang sa'yo. Pero yun, welcome back to VALORANT Challengers Southeast Asia, mga pare. Siyempre, tapos na yung laban nga ng Thailand kanina. Pero hold that thought, hindi pa tapos yan. Dahil balita ko, meron ulit laban ng Thailand. Dahil ang maglalaro nga, siyempre, andito ang ha-ha-ha. Kalaban nga nila ang RVL Esports or 555. And itong mga players na to, mga tol, ito rin talaga yung mga maiinit. Kasi lalong-lalo na isipin mo, itong 555, galing sila sa sa qualifiers. Itong rival, galing din sila sa qualifiers. Kumbaga, sobrang init nga nila kasi isipin mo, dito si Alert, si Endowi, si Serp, si Dovi, tsaka si Canady.
Yun nga, di ba? At saka sila ang number 1 team or actually ang nanalo dun sa split 1 galing Thailand or sa VCT Thailand natin. And nakita naman din natin yung performance nila from the previous games that they've played as well. Isa to sa mga team na, kumbaga, na-mention kanina dun sa interview actually with MYM na yung mga teams ngayon compared din sa mga teams dati dito mismo sa VCT. Sabi niya, hindi na ganun daw kahirap. Pero I think para dito sa rival esports, pati na rin sa 555, underdogs pa rin sila. Hindi pa nila nakikita masyado kasi split 1 pa lang to eh. Tibay! Kala mo kung sino? Di ba? Hindi, pero Ibang totoo klase. naman din yung sinabi niya. Yung ibang mga players nga na galing sa VCT sariling region, nandun Oo. na kasi sa Pacific, nakuha Yun na. nga. Oo. Pero syempre, I mean, pagpasok nga dito, tandaan mo, nandito pa rin si Papi Chulo. Men, Tama. nag-Pacific yun. Bumalik Nag-Pacific dito yung mga para yan. lang magpakita. Exactly. Mga nagbalik nga rin talaga, para nga rin talaga magwala nga. And for the side din naman ng rival esports, of course, yung si Enf, Teddy, Aplex, Temps, and IC. Pero ayun na nga, no. Sa totoo lang, really can't wait what's gonna happen later on. Dahil it can be 555, it can be rival as well. Kasi itong, tandaan ko, Bessie, yung 555, this is the first team na nakast natin nung day 1, no? And I'm actually really happy nga na nandito nga sila ngayon sa stage to kasi yung 555 sila yung top 1 so far sa Group C, which is 2-0 din yung score nila. Rival naman, Bessie, nanalo nanalo sa tiebreaker against Boom Esports 2-1 Yun nga eh. Against Boom pa, di ba? Oo. Bes, magkamukha sila, no? Layo, man. Parang, talaga ba? Parang nilagyan mo lang ng salamin yung isa. Chat, hindi ba sila magkahawig? Yung ilong, hindi. Yung bibig, hindi. Parang Ewan ko sa mata mo, men. Siguro sa buhok kasi, parang halos same sila. Sige. Anyway, yun nga, di ba? So, rival, nagpakitang gilas na sila. Pagdating na sa tiebreaker, hindi nila hinayaan yung Boom na makapasok dito sa playoffs natin. Ang laking bagay nun, ang laking statement nun sa lahat ng nanditong teams. Sa totoo lang, upset yun. Upset yun, men. Isipin mo naman sila pa nandito, NC Slasher, Walang Nak, nag-expect Shiro, Nakia, nun. Defo. Wala talaga nag-expect nun, men. Kasi, nung nakita nga natin, no, nung Group A pa, syempre nagkaroon tayo ng predictions, diba? Men, Naos and Boom yung papasok. Pagdating naman dito sa Group B, Motive and Alter Ego yung papasok. Laging may Indonesian team. Kasi, yung mga ganitong klase, lagi talaga silang may Indonesian team. Never nawawala ang Indonesia kapag pasok nga dito ngayon sa VCT. Pero if ever gonna talk about ito mga players natin, syempre, andyan si Kennedy, nandito rin si Temps nga ng rival nga ngayon. Kasi if check din naman natin yung last game nga nila against Boom Esports, men, etong si Tropang Temps with that triple agent na gamit niya, 57, 57, 34. Ang KD niya, piso. Wow. Automatically. I mean, it also goes to show already dahil nakita mo yung stats nung kanina rin kay Kennedy. It was basically all the same agent. Fade din yung nakikita natin throughout all the matches na nilaro niya doon sa 3 games na yun. But Temps has a lot more versatility when it comes to at least the initiators na ginagamit niya dito. May Sova ka, may Fade ka, nagsa-Sky din siya. So, it really depends kung bakit Maaraw na rin dito. Iba background mo. Maaraw na rin dito eh. Oo nga. Okay dyan may libro ka din? Madami ka ring libro Oh, ang dami ko libro eh. Yung fan ko, hindi gumagalaw yan eh. Wag mo on Kaya best, ganito gawin mo mamaya. Umalis ka dyan, tagalin mo yung mic, tapos screenshot mo lang yung likod mo para sa'yo. Sige. Sige, Walang sige. problema. Maganda yung mga sa map 2, halaman sa map mo 2. Oo, syempre. Mga mga halaman ko dito. Mga good plants. Tsaka yung ko dito, yung deer ko dito, no? Sariling huli. Kinuha ko yun sa Argentina. Saan? Wow. Lopit.
Sobrang mema. Ito na, ang map selection natin pagdating dito sa dalawang teams. And 555, pinili nila ang Haven. Very classic. At magbabind ulit tayo sa map number 2. Tapos may split din. Wow, it's like 2021 all over again, guys. Pero lang ang nabago dito sa series number 2 natin. 2021 to mga pare, pero syempre, no, I mean, si Kevin Fernandez umuwi na eh. Wala Umuwi na, on siya the eh. way na. Sabi niya, okay na yan, Phil. Maganda na yung boys mo. Sige, okay na. Uuwi na ako sa Cavite. Isipin mo. Ang layo niya nga nakatira. From Cavite to Antipolo, pumunta siya. Kasi Wild. ingay ko. Ganon ka ka-importante para sa kanya. Gusto mo Tayal, makita yung best friend ko? Makakapagantay naman yun eh. Gusto mo makita best friend ko, best? Nakakainis. gusto mo mag-cast na mag-isa. Best way. So, me and myself and I predicted. Ano yung prediction natin? Ito na, silipin natin. Prediksi! Mr. Prediksi. Theo. Here we go. 555! Rival ako. Ayan, magkaiba ulit yung prediksi naming dalawa. Balik mo yan. 555! 555 Kevin. Sa akin si Rival. Natalo nila yung Boom Esports. Think malaking bagay yon. And naniniwala ako na kapag pinili ko ang team na hindi pinili ni Bill, mananalo ako. Tingnan natin. Tingnan natin. Confident. I mean, naman Sobrang akong pakialam kung sino move, manalo dito. Tignan natin. Tignan natin. So, best, ikaw ba may pake ka ba kung sino manalo dito? Wala eh. Wala. Di ba? Exactly. May Pinoy ba At least, dito? Wala. bukas, sure win Mga ang mukhang Pinas. Pinoy lang. Sure win ang Pinas bukas, Parang- guys. Okay? Best, ganito lang yun, di ba? I mean, ano ba to? This glass is half full or half empty? Ganun lang yun. Full. Optimistic lang. Full, di ba? Punong-puno. Sorry. Full. Parang yung push and full. Pero yun na nga, tol. Here we go! Okay. Sino to mga to? Rival Esports. Si Kangkang. Best. Oh. Alam mo ba sa Rival Esports, yun nasa lower left. Nakalimutan ko na kasi kung sino yun eh. Yung katabi na kuya niya. Talaga ba? Tinan mo walang t-shirt lagi. Ano yung laging nanonood sa likod? Legit na siya t-shirt lagi. Pero ito, 4555, syempre, we do have very known players as well. Andiyan si Surf, diba? Kung iisipin mo, mula search all the way back, ito na yun. Nandito na ulit sila para lumaban against Rival, kung saan din naman nakapag-show off din sila ng mga magagandang wins coming in from their qualifiers. And aside from that, syempre, pagdating dun sa ating group stage. And now, here sa ating playoffs, sino nga ba ang dalawa? Kasi this is the top team of Thailand. And then, parang yung setup natin kanina, yung rest of scene naman, which is Rival Esports, ang top 2. Yep. Yeah. Pero yung the best of the best nga maglalaban dito, mga pare, syempre. Only one team will advance. So we're gonna get to see kung sino pa talaga ang pinaka-deserving nga sa kanilang lahat, mga pare. Really can't wait once gonna happen, lalong-lalo na. Best of 3 ulit to. Ano ba? Lahat sila matikas. Mainit ang laban sa playoffs. Yun lang yun. 2-0. At saka, 2-0 best. nakita mo yung likod ni Surf? Yun yung kailangan mo. Ano? Yung acoustic panels niya. Mahal kasi. Mahal Sana na nga talaga yun. nag-sponsor. Ang isang acoustic panel, nung bumili ako, parang 50 pesos na agad, ganun. Or 60. Hindi, yung kukunin ko kasi, yung fluted panel, tapos gets. yung merong acoustic sa loob, 16K. Launching thorns. dito nag-rant. Ang mahal. Dito nag-rant. Alam mo yun? Ito na. May tripwire sa harapan dito ni IC. Not a problem. But damage has been done. 30 HP out. Para sa kanya, makaka-atras naman sila and makakapag-reset dahil ang players all the way towards A side. And mabilis din yung magiging rotation ng mga players dito ng 555. Utang na loob, Doffy. Grabe ka na, Dolphy! Oh my God, the king of Oh comedy. my God! Oh my God! What was that? Man, pati si Shasha Padilla kinabahan.
Diyos ko, pati si Epic Kison! Sariling sikap siya dito sa site. 4. Ano, sali kayo guys, sali kayo. 1v5 tol, 1v5. Sali kayo. Well, what a start para dito sa side, syempre, Oo. ng 5-5-5. Dahil dyan, 3 orbs na lang, may ult na siya. That's how you start a game, pare. Yun, men. Shishabol yun. Talaga. Pero yun na nga. On to this games right now, we're gonna get to see kung paano nga to susolusyonan ng RVL. Best screenshot Pero, nakita ko si yung mukha mo sa likod ko. Nakabwisit. Kaya yun. Refresh lang ako. Enduist, slowly pushing. Spots 1, let's Aplix to go down. Meron pa bang susunod? Yan yung tanong dahil medyo nakakaramdam at pumubuelo din yung rival dito. They know there's someone on towards flank, but are they just letting them crawl? Yan ang tanong kasi wala pa rin sumisilip dito to check kung hanggang saan ang naabot ni Enduist. To. But right now, this is slide in coming in from rival and is falling down. Once again, 4v4 pa rin to. And for Dolphy, at least, judge naman yung hawak niya, no? Kumbaga, they're just waiting actually if ever talaga mauuhuli niya itong mga kalaban nga nila. Pero papunta, saan ba sila papunta? 30 seconds See? left. Meron pa naman tripper nga doon and medyo malapit lang din si Dolphy doon kahit anong mangyari. And yung flash dito, kompleto pa, dalawa pa. Sa next patch, isa na lang yan. Pero yun na nga, that's recall ball already. Tripper denied. Dolphy missing those shots. Surf pushing in. 13 seconds in. They need to do something for them to plant everything that they have. Dolphy will catch one. Pero puti ito, 2v1 mga pare. Si Teddy na lang dito na. Sade will fall down and Alert will get it. A quick round for the side of 5-5-5. Pero tatlo din yung napitas to say the least, para dito sa side ng 5-5-5. Not, or rather, ng rival. At least nakasagot sila sa ilan sa mga kills dito kahit pa paano, helping their economy along the lines. Pero hindi rin nila na-plant yung spike. So, bawas din yun ng pera kahit pa paano. And for 5-5-5, they're bringing in at least some of their guns here on the bonus. Yep. And sa nakita nga natin ngayon, sa side ng rival, yung struggle, wala pang ganun kalaki struggle best na nakita nga natin eh. Diba? Kasi dumidikit pa rin naman yung laban kahit anong mangyari. I mean, oo, naka-easy Dolphy doon, pero tapos na yun eh. Round 1 lang yun eh. And dito magmamatter if ever talaga itutuloy nga ng 5-5-5 to. Bonus round. On play para sa side ng 5-5-5. Drone. Spotting at least one. Portal closed. Pagdating sa A-long. Pero masyadong deep yung spot dito para makita ng Sova. So, hindi mo really masasabi kung gaano kalapit yung mga players. Hindi rin naman nakita si Teddy. At, syempre, for the remaining players of Rival, tignan mo yung reaction dito ng 5-5-5, Ultra stack towards A. Man, kala mo may 6 sense eh. No, nararamdaman na nila. Pero yun nga lang, there's gonna be a disaster for sure. Kung talagang magfo-fall on A site sila, man, there's gonna be, oh my god, ang laking team fight nito na mangyayari. That's Recon Ball connecting onto one. Isa lang to, pero yung nga, dire-diretso lang sila. Diyos ko po, si Kennedy makakabatas pa ng isa. 25 seconds mga tol, kulang na if mag-rotate pa sila. Ayun na nga si Thames dito nakabawi pa, pero make that a 3v1 and Thames will fall down. 3-0 clean sweep and that is 5-5-5 winning that team fight. That's the bonus round, to say the least. Once na tumaas yung wall mula sa Neon, yun na yung naging trigger para kay Kennedy na alam mong magpupush na yung mga players. And the Bucky just paid off dividends pagdating dito sa A-main control nila. Plus, may support ka pa from the back ends of the site. So, talagang ligtas na ligtas yung may hawak ng Bucky doon kahit i-force out mo pa. Nakakailang para sa rival. And dahil doon, wala silang pera for this round. Instead, a stinger para kay Icy, pero yun lang. Sobrang nakakailang, no? Kasi parang hindi mo talaga alam kung saan ka titingin. pumunta eh. Oo eh. Rival walang pera. Same. Sad. Pero si Dolphy may ult na. Round number 3. Can be used, but
it's also an eco disadvantage. So, alam mo na, typical, antayin lang nila to mag-push. Malaki yung mapa. Oo. Pero magaling sila mag-read, ah. Alam mo yun na nga eh. Parang alam nila Lupit. kung saan sila pumupunta. Pero ito na, Canady, oh no. At least, Aldron, denied. Babawian. Babawian. No? Tignan mo tong drone ko. Pakita Wala ng yung DJ drone mo sa drone ko. Mas malaki yung drone ko. Ito na nga. Surf as well. Nilaban si Teddy. I see. At na. Repossession all to see. 4-0. Parang kung ako rival, nagulat na lang ako. Bakit may tao sa lahat ng pinupuntahan natin? Hindi lang isa. 3 minimum. Laging marami, no? Oo. And doon sa nag-iisang tao, which is yung Sova kanina, namatay ka pa. So, walang, kumbaga sa ibang angle, lugi ka kasi dalawa yung makakatapat mo. Sova also got a kill towards A-Long. Medyo mahirap for rival kasi talagang basang-basa sila ng 5-5-5 so far right now. Kahit slow play, the slowest of the slow, nasastakan nila eh. Mainit. At pagpasok nga dito, ang rival, more than ready for them to take down each and everyone nga dito ngayon sa side nga ng 5-5-5. They have the economy. They have the firepower. Ang kailangan lang nila is ituloy ito. Yung pagkapanalo. Same goes with 5-5-5. Men, ito yung gamit nila kanina pa. Sarap niyan, Bes, ha? Oo. Ano na yan? Last. Sarap Huli na talaga. Like wala nang extra. Wala na talaga. 4-0. And, syempre, for rival, ito na naman, susubok ulit sila. May isa nang nagpa-flank dito, which is yung Yoru ng 5-5-5. Nakabuelo na, pero may wall naman ng Vice. And kung sakaling pumasok sila, spotted pa sila ng magiging recon dito. Yung stun, hindi tumama. And now, IC on the ward's backside actually gets a kill. Rival, good opening and actually executes everyone on towards side. Ito exactly yung hinahanap nila simula kanina. Finally, nakabawi na sila dito kahit paano it took them 4 rounds to figure out kung ano ba yung mga kailangan nila i-fix. And with that, men, yung ginawa nila aggression, tuloy-tuloy, dire-diretso, yun lang yun. And nahuli din nila yung 5-5-5 dito without using a timeout. At saka, kung tutusin laging may stopover para sa side ng rival doon. Ang daming umi-eksena pag gusto na nilang umentry. May recon pang darating, may kailangan mo pang basagin, mapapa-atras pa dito si IC. But it honestly worked out. Yeah. Just overwhelm itong mga kalaban nyo na hindi nyo alam kung ano ba talaga yung mga pwede nga nila ilabas at kung ano-ano. And with that, kumbaga, nag-work ang rival sa chaos. Mas gusto nila nahuli. Ang nipis nun Nahuli pa niya, wallbang. IC nawala bigla. Ayun. Grabe ka na, Dofi. Ice tubig na lang siya. The king of comedy. May operator na rin siya, no? So, from the slow play that we've been seeing mula sa rival, you're just gonna expect the same goes sa mga susunod na round dahil kailangan nilang tansyahin kung nasan tong operator na to. Partida, Yoro pa may hawak, so di ka pa sure kung saan magti-TP. Hindi nga gumagulo yung feed ko. Mag-refresh ako. Flash to hop in towards B. No one really to spot pagdating sa recon nilang si Net. Pero si Endoes nandito lang sa may gong. Instead, a 1-to-1 trade na makikita natin and the Hunter's Fury being pulled out. Damage has been done to some players. Dofi to get the execution. And with his stamps and Apex nandito lang dito ngayon sa rival. Oh no, sabi super slow. They're gonna alert dito. They're gonna take down one and that is a complete turnaround of events. And retake complete. Mission complete for the side of 5-5-5, preventing the win of rival again dito nga sa B. Pero for the side of rival, feeling ko if ever naging 6-1 to, they really have to force a timeout. Yeah, especially sa setup na nakita natin towards B side as well. Hindi na spot ng recon dito si Endoes, so they were clueless completely na may tao pala pagdating sa gong. And very typical din naman yung position kung tutuusin para sa side ng 5-5-5. Nauna lang talaga sila. Si Dofi nga, sa ganun kanipes nakakakuha ng kill, di ba? So, really, for 5-5-5, they came into this match prepared. Oo. May bala sila. Mahirap kung wala.
Sana lang. Aalis na ako. Si Teddy, sana lang. May ultimate na silang 5. At yun na nga, Steel Garden. Here in B, mga pare, may ikot pa lahat sila. Dire-diretso, Diyos ko, yung dito. Dito wala din makita dito kahit isa. Teddy with a flash, perfect flash, mga pare. Diyos ko, lahat sila walang nakita dito. Pati kalaban nila. Alert and Endless making the job done. Alert with a second kill right now onto Aplex. Pero last guy remaining sa labas nga ng B. We'll get that 6-1. Mag-time out na kayo, rival! Hayaan mo lang sila. Buhay nila yan eh. Ba't ba nang mamando ka? Ito, syempre pagdating dito sa round na to, as I've said, prepared lagi yung 5-5-5. So, I guess, ayan, narinig ka nila. Magta-timeout na sila. Best kailangan ko Bago ngayon. pa kasi pumasok sa loob ng site, ang bilis mag-rotate ng 5-5-5. Feeling ko gagana dito yung fake eh. Feeling ko lang. May Teddy ka naman. Pero totoo, kailangan ko nun best. Nakita ko yun. Yung panel sa likod. Di ba? Hindi ko kasi trap yung itsura yun. Gusto ko kasi pogi eh. Ako din naman gusto ko maganda. Di ba? Matik! Same lang tayo. Naghahanap ka ba ng pogi? Hindi. Hindi. Kasi ayaw mo nun. Tama. Ikaw ang naghahanap nun. Ako yung naghahanap. Okay lang, bakit? May masama? Best. Wala. Happy to cast with you. Long time no see, Bessie. It's been like 2 weeks already. Long time. Magkakas ulit tayo, no? Oo nga eh. Ano ba yan? Sa 22. Sa Sunday, Bes. Guys, sa 22, Sunday. balik kayo. Kita tayo Sunday, Araw-araw, guys. balik kayo. Huwag nyo na panoorin yung iba. Joke lang yun. Panoorin nyo. Para may trabaho pa kami. Nice one by Enduis. Let's go, Thailand! Hop! Utang na loob na whiff! Teddy! Nice! Porbito. Part of the plan. Enduis swings for another triple kill para sa kanya, Aplex. Susunod sa hukay. Kita na siya dito. Sige. Wala na siyang takas. Yung spike, nasa gitna nila. Baka. Paano to, Bes? Pag nakuha niya tong clutch, bibili ko lahat. Bahay, lupa, sasakyan, motor. Sabihin mo. Ano lang. Umuwi Kahit ka na siya lang, kinakabahan sumilip. Best, umuwi ka lang, okay na ako. Hop! Hop! Ganun lang. Hindi mo naman ako kailangan bilhin ng kung ano. Umuwi ka lang, masaya na ako. O, di ba? Ang baba Ayaw. ng hinihingi ko, men. Yun lang yun. Dito na kayo Medyo mahal tumira. din yan. Dito na kayo tumira. Wow! Ang kapal naman ng mukha mo. May budget ka pang kotse, bahay, umuwi, wala. Ba't ayaw mo sa Pilipinas? Ang ganda-ganda ng Pilipinas, bes. Kaya nga. Ang ganda-ganda ng Pilipinas. Sayang. Maganda naman ang ating ang mga tanawin. Ito. Meron si End Phoenix nag-comment. Sino? End Phoenix. Yan. And Di Saan yun? masyado sa YouTube. Proactive yung rival. Kahit ano gawin nila, full info pa rin yung 555 sa lahat ng sites. Kaya lagi sila nakastack. Tama siya. Di totoo Tama yun. siya. Kasi with that amount of info na nakukuha ng 555, mapapansin mo yung drone nila hindi naman pumapalagi sa side ng rival. Pero good shot mula kay Teddy. Ang kaso nga lang, may apat siyang makakatapad mula sa loob ng site. At yung dalawa, stuck pagdating sa A-long. A double Oh my swing, God. perhaps, hindi pa rin gagana against Kennedy. Best Canady, literal na nag-reset siya sa harapan ng kalaban niya habang Oh. binabaril siya. Men, ganun kalupit si Kanadya. Pero yun nga lang, 2v4. Temps and Inf. Oh no, wala silang idea at surface inside. Labad-labang. Oh, para sa'yo, Temps. Spike down. Ito na. Inf. Finity. Spotted. Shout Ito yung out sinasabi na ni by N. Cedric Phoenix, guys. Ang aming analyst. Alam Oh, na yeah. agad nila kung nasa nagtatago yung last remaining player. Gusto mo Almost mag-cast N. Phoenix? Almost close to impossible na makatakas siya dito sa posisyon na to. Palitan mo na kami, Dami guys. nilang Sana Sa nga pala kay bagay, N. may Phoenix. cipher din. Wala, mahirap talaga, men. I mean,
Ang Wala bilis pa nga mag-rotate. May nakita ka na bang garage? Wala, bes. Basically, basic maps, basic stats ang ginagawa nila, bes. Di sila makatawid sa defense so far. Kung nakatawid isang beses sa round number 5. Bessie, dito sa composition ng 5-5-5, nakakita ka ba ng unorthodox? Bes, wala. Classic pick din to eh. Very much classic pick. Ito na yung inaantay natin. Kaninang garage control, ginawa na nila. Hindi nakapag-TP away dito si Doffy. A good opening from the side of Teddy here, but the rest of the players has to follow up. Yung Bucky, nakaabang na if may lumabas man sa loob ng smoke na to. At si Endowis ang makakatapat niya. Smoke dissipates and the shot! Ang bilis ng flick! Yun nga, nakatama pa rin ng isa. Pwede ka sumali sa Vils Top 5 Plays of the Week. Sakto, flick yun guys. Sumali kayo. Legit yun, flick yung yung theme ko for this week. Pag nanalo kayo, ano yun men, may Valorant points. Pero Temps, getting tag. Sir falling down, wallbang pa to, pero nga sa likod, just ko, nahuli na nga. And that is the players of RVL. Finally, figure it out kung ano ba yung mga pwede nga nilang gawin in order for them to win. Alam mo, Bessie, nilito nila yung mga players nga dito ng 5-5-5. Yung iba sa C, yung iba sa garage. At saka, ito yung hinahanap din natin na proactivity, kagaya ng sinabi ni Nfinix, di ba? Na kapag dimensional drift sila, ito yung information play, information game na nilaro nila dito. And it paid off para sa side ng rival dahil alam nila kung paano sila i-entry, kung sino yung re-reacta nila, kung saan manggagaling yung mga kalaban nila. And 5-5-5 lost that round, pero ito na, rival Icy has that overdrive, harap-harapan against Kennedy. Wouldn't work out this time para kay Kennedy. Instead, makakapasok sila dito freely towards A site. May lalaban towards back end. That's only a fake. And alert right in front of them. Disseminating one by one itong mga players ng rival. Ang kaso, 1-1. And that's gonna be Surf to finish the round off. And 5-5-5, sila pa rin yung mananalo. That is super dirty whenever you're actually trying to reset your aim in front of your enemy while shooting you as well. Napakahirap nun, men. At yun na nga sa side nga dito ng 5-5-5. It's all about the chaos. Dun sila nag-work yung RVL kanina. And they tried to do it again. Pero nahuli na agad nga sila dito ngayon ng 5-5-5. Kumbaga, yes, it took them so many rounds for them to figure it out. And right after that, mauhuli ulit sila ng kalaban nga nila. Tino mo yung scoreline. 4 rounds, nanalo ang RVL. And after 4, nanalo ulit yung RVL. Kumbaga, nalalaman ng 5-5-5 yung sagot sa tanong. Kung bakit nga ba hindi sila makakuha ng round, yun muna yung tanong para sa kanila. The fake walks through. Alam nila yan. And the kill towards Surf, that's huge for them. But the kill from Dofi, can he still get another one? Out na lang muna dito para sa kanya. Safe play para dito. And instead, unsafe for the side of rival as they completely got shut down. Ito men, kumbaga literally destroyed, shut down, obliterated itong mga kalaban nga nila. Kasi kumbaga naisip na ng RVL tara bilisan na lang natin, dire-diretso na lang tayo. It is actually working for us. We won 2 rounds sa gano'n na ginagawa nga natin. They did it ng round 11 and round 12. Pero yun lang din yung ginagawa nga ng 5-5-5. Sobrang bilis nilang mag-react. Tsaka kung mapapansin mo, mahilig humabol yung rival. Kung pag nakakita sila ng isang kalaban, hahabulin at hahabulin talaga nila. And I think sometimes nadadala rin sila dito ng pagiging aggressiveness nila. Of course, when you have that kind of aggression, the accuracy also drops pagdating sa mga teams na to. So, you have some corners you haven't checked, for example. Meron kang nakitang Yoru na nasa Gedli, alam mong operator yon, so pilit mo siyang ipupush kahit na meron pa palang tao pagdating sa garage, pati doon sa city side nyo, na completely naka-cloud na yung vision mo. Kumbaga, pagdating dito sa teams natin. So, I think for rival, especially after nitong halftime na to, could still be a good recovery. Malay mo, first game jitters ulit, kagaya nung Series 1. Yeah, first 2 games jitters. 2-10 ulit to. 2-10. Lahat ng Grabe, games no? natin today so far. 2-10. Ay, nako po. Iba talaga ang lakas ng Pinoy. Sabi ni Nfinix, Bes, oo pre, caster ako sa school. Idol ko kayo since 2023. Wow! Talaga? Pagpatuloy mo lang yan, Nfinix.
Huwag kang Mag-cast ka titigil. Oo, hanggang next week dumating yung best. And Phoenix, huwag kang tumigil hanggat dumating sa punto na nagkakasa tayong 3 sa isang broadcast. Tama, and Phoenix, i-message mo kami. Message mo lang kami. Hindi namin pa-promise kung masasagot. Oo. Pero tuloy mo yan. Ginawa tong tech post na to para sa'yo and Phoenix. We are proud of you. Huwag mong itigil yung ginagawa mo. Good job, brother. Palitan mo na kami. Ito yung link ng call namin. Ito yung link ng Discord. Indonesian yung prod namin, so ikaw na bahala, and Phoenix. Ayun nga. Mukha naman magaling ka mag-English. Kaya mo na to. Kaya mo na to. Ito yung... tapos send ko na lang sa'yo kung magkano yung per day mo. Tsaka pero yan yung gusto ko sa viewers natin eh. Diba? Nagsishare din sila ng mga analysis nila. Wala kasi kayo makukuha sa amin. Kaya thank you guys kasi pinapadali yung trabaho namin. Ano ba yung mga naiisip nyo? Mag-isip? Oo nga. Baka meron ba kayong gustong i-share para masabi namin live? Sobrang manggagamit. Yun lang yan guys. Pero ano ka ba? I-shoutout naman namin kayo. Okay na yun. Ay nako. Alam mo ba, Bes? Hindi pa. Ano yun? Nalaro ko na yun. Si Mix, nalaro ko na. Talaga? Oo nga. Kayo. Naglaban kayo, di ba? Ang kalaro ko yung mga Indonesian din. Nakalaro ko si Wilson, si Lucas, si Lavandula, nakalaro ko rin. Yesterday, we had a show match. Alam mo yung score Kamusta namin? naman? Best, tanungin mo kung ano score namin. Ano score nyo? Thank you. 2-0 clean sweep. Ano? Philippines won. Philippines won 2-0, Bes. Andun ako naglalaro. Narinig mo ba ako? Bes? First match gamit ko jet. Ang lakas ko talaga mag-jet, man. Second gamit ko yung mix. Actually, ine-edit na nga yung yung thing ko doon. Pero legit, man. Panalo kami. Natalo namin sila. Share ko lang. Ikaw, Bes, natry mo na ba yung bago agent? Hindi mo ba kami tindihan? Hindi talaga. Sobrang transformer sa akin nung Discord. Legit ba? Pero, ang importante, Bes, medyo naiintindihan kita. Isipin mo na lang yun. Wala akong naiintindihan in reality. Pero naiintindihan kita. Talaga? Magkapatid tayo, Bes eh. Magre-refresh nga ako. Hindi ko na naririnig si Phil. Galing, Bes eh. Ngayon? Ayan, okay Hello. na. Galing, Bes. Sabay tayo nag-refresh eh, no? Kung baga wala nagsalita. Wala ng caster. Nawala ng caster, men. Literally, nasabay natin ginawa, men. Bakit kasi nag-tech pause? Para sa atin. Nasan yung helmet mo? Kami. Diba? Nasan yung helmet mo? Eto na, Bes. May isa ulit akong mag-refresh ka dali. Meron akong isa pang analyst. Ano pa? Yan, padali yung trabaho namin. Sabi ni Four, kapatid ni Four. Ang bilis din. Ang bilis din mag-respond ng 555 sa plano ng rival. Anong say mo dun? Ano yan sabi? Ano sabi? Ang bilis rumisponde ng 555 sa plano ng rival. Yun din ang sinabi natin kanina pa eh. Ginaya mo lang kami, Four. Yun din ang sabi namin kanina pa, for paulit-ulit eh. Bago. Para mayroon kami masabing bago sa broadcast, guys. Ayan, Pero totoo, ang bilis nila makapag-adjust dito. Bilis nila makapag-react when it comes to the kills as well. Pero hindi rin kasi baguhan sa scene itong 555 players. I have to be honest. Compared din naman, syempre, sa experience na meron ng rival. Pero naniniwala pa din ako, Bes, sa prediction ko. Especially, nanalo sila against Boom Esports. Bes, meron ako nabasa. Sabi ni Flutter ZX, Hi Villa Taylor, best duo talaga kayo. Hindi. Dito. May best duo pa. Alam mo kung sino? Sino? Si Tito Vic tsaka si Joey. Dalawa yun, di ba? Hindi tatlo yun, man. Dalawa lang yun.
Alam ko, pero ginawa ko lang isa, si Tito Vic This is gonna at saka be si fun. Joey. Ewan ko sa'yo. Simulan na ulit natin to, guys. Huwag nyo na iti-tech post, nababaliw yung the mods. Eto. What if kunyari kayo sa window ni Applix may sumilip? Mag-e-end call talaga ako dito, I promise. And right now, mga tol, mukhang wala muna si Taylor kasi nga medyo naghihingalo yung interest niya sa Germany. Hindi ko siya nagbabayad ng bills. Pero going back here, it's just Surf. Super low on HP. 1 minute remaining, mga pare. Napakahirap, pero yun nga, they're gonna do everything para nga din talaga makabawi. Pero paano ba nila gagawin to, mga tol? Surf, pushing in. Meron tao getting that for the can't already. Apex will get that. And look at that! Dirty kills coming in from RVL! Finally, figuring it out on how to win! Grabe, no? Kung paano ginawa to kanina, mula dito sa side ng 555, ganun din yung naging execute papunta dito sa B side. Good reaction mula kay Inf, and they were able to really go around, wrap around the players, get those skills in para sa kanila. At, syempre, dito sa rival side, finally, nakakuha sila ng isang round. Isipin mo, Bes, syempre sa lahat ng rounds na nakita natin, ngayon ko lang din napansin si Inf. Actually, totoo yun. Piringan ng Teddy, look at that. That is a kill. Best, basahin mo yung sinabi ni N Phoenix. Pero yun nga lang, Teddy. Holding on sewers, but I see denying the entry of these enemies right now. Kennedy moving forward with a classic on hand. But again, taken down si Kennedy at least. Good eco pa rin, Bessie. Okay na at least yung isang player nga dito namatay na. Pero yun nga lang, syempre, at the end of the day, yung score nga natin, 2-10. Pero bumabawi na dito pa unti-unti. Yung mga players nga ng RVL, they really wanted this win. Well, sino ba pumili nga ng mapa na to? Syempre, yung 555. And in terms of everything na nakikita nga natin, Bessie, talagang the one who picked the map, yun yung napapanalo nila. Yun nga eh. So far. Go, go, go! To be fair, ganun din yung nangyari kanina na nag-interview. Umamin din ng Sharper na hindi talaga sila masyado nakakapaglaro sa split. So, makes sense really pagdating dito sa ibang mga teams natin. Teddy, in a prime position to take the first shot in. Spike drop, and Kennedy out. Sabi ni Fort tuloy, pasensya na. Nasabi Okay. na pa. Siya pa nag-sorry. Okay lang, 4. Sige lang. Sabihin mo lang. Pero masyadong mahaba yung sinabi nga ni N Phoenix. Pero tama ka. Pero ayun na nga. Sa side nga ng RVL nga ngayon, unti-unti na nga sila nauhuli ngayon, mga pare, ng RVL sa 555. Kumbaga, it's just yung mga defenders din talaga yung nakunguna nga dito. No? They know how to stop the aggression of these enemies. Yes, they have that vice, and medyo mahirap to if ever you're on the defending side. Still 4 players. Para sa side ng 5-5, bumubuelo sila towards A. Si Thames ang nakaantay. The swing, the double swing para sa kanila. Didn't really work out. 2-1 trade yung nakita nating setup dito. Rival, syempre, bonus round to, Bes. So, ang laking bagay nito, kung makuha man nila itong magiging round natin. And that serve, at least punishing one. But Teddy, standalone pagdating sa A side talaga. Alert! Spike drop. Ito na. Up. Still in sight. Emergency. Yun lang. Agent of the hero. Teddy with a 4K. 10-5 already. Oh! Meron pang sticker ng boom. Para makita kung sino ang tinalo nila. OMC, men! Yan ang gusto natin! Yung sticker ka. At least yung boom nasa playoff. Sticker nga lang. Spray. 30 seconds left. Sayang yung position ni Surf dito, but Daddy, syempre, kanina pa siya sa A-side. Talagang alam niya kung ano nangyayari kahit sa ang angulo. With the spike being dropped inside Yes. A, that's a problem. Maganda yung bagong skin, yung Blackthorn. Nakita Basically, ko nga. para siyang LeBlanc na Black Rose. Nung sa TFT. I see! Nagkakasabugan na nga mga pare.
At yun ang denied pa yung recon ball, and now Kennedy, they don't Spike know what's gonna down, happen right now kasi nga wala silang nakikita, namamatay na lang sila bigla-bigla, may bounce pa sila binigay sa kalaban nila. Diyos ko, kahit piso, wala. Si Alert, super low na. Apple is getting that head right now, pero yung Surf, all alone with the sheriff on hand. Denied by Surf yung dalawa. 1v3, shock dart, 1 bullet remaining. Pinakita yung camera, yung DJI. But that is Teddy finishing the round with a win again, 10-6. 4 straight times already by RVL, and with that, just comeback. Hello? Question mark? Oh, calling? Matawag na ba? Yun yung tanong para sa ating lahat dito, especially on the defending side here of Rival. Siyempre kanina nung sila yung kailangan mag-attack, kailangan din talaga nila maging active around the map, gaya nga nasabi ni Phoenix dito. But here on the defense, at least the reaction that we've been seeing, especially yung pag-hold nila ng site, so far, so good para sa kanila dito. And this operator could be a problem for the rest of the players of 555. Hindi nabasag yung recon, and nakita si Teddy dito. Right now, Dimensional Drift is online together with the From the Shadows onto Applix. Baka peke eh. Joke lang yun. Ayun yung mangyari yung parang kinas natin dati na tunay pala pero hindi. Ay, hindi pala never mind. Pero nag-give up na lang. Totoo nga ang sabi nila, kalaban mo ang iyong sarili. At hindi ako mananalo sa aking sarili. Ayun na nga. Oh, parehas ayaw magpatalo eh. Paano ka mananalo sa sarili mo, di ba? Miss mo na ka, bes? Hindi. In real life, hindi talaga imposible, bes. Kinalang kita. Huwag ako, man. Siyempre parang kapatid lang yan. Ba't ako aamin? Tama. Kasi never ka nakakatawa ng ganyan sa Germany. Sim. No, walang ganyan, man. Wala nakakapagpasaya sa'yo dyan, si Yulia lang. 30 seconds left. Ice Ben. Ice. Hindi nila na-trigger yung wall towards A. Pero eto na, it's already too late dahil nandito na rin naman sila. Tutuloy-tuloy na lang nila yung C. And Rival, they're playing for a retake scenario. Kompleto pa rin sila dito. So, looking good so far. Spike planted. Pero going on to this game, this Dimensional Jeff already hinahanap nga ni Teddy ngayon kasama yung mga kalaban nga nila mga kapare. At yun na nga, nakita rin yung tatlo. Para nyo nandito pa, nagpalitan na nga siya. Pero Diyos ko, may Hunter's Fury para Surf. Gonna catch one already. Hunter's Fury, Diyos ko, may manatamaan ba yung coding nga ng Thames dito. Diyos ko, nakapitas pa ng isa. Punta ito, 1v2. Thames all alone with the Vandal on hand. At alam nila kung nasa ba si Thames dito with that neural theft. Diyos ko, sandwich to, Bessie. Ang hirap nito. Yung Aldo nahuli pa. Hirikon bot denied. Super low on HP. Kahit classic lang to. Type at saka dibi na to. The clock is signal already. Kaya pa ba? Pero sabi nila hindi na. And yun na nga, 5-5 getting that win. Bessie, may sinabi si CJ Olores 7972. Oh, sige nga, basahin mo. Like, OMG, late ako. Second game na pala. Grabe tong work kasi nakakasira ng pag-Valorant. Mag-resign ka na. Yan. Si Lokar nga, naglalaro na dito. Di ba? Exactly. Di ba? Kasama ni Sansan. Alam mo ba, Bes? Na-interview ko si Sansan. Oo nga, nakita ko nga yung story mo eh. Kamusta naman? Sabi niya sa akin, ladybug. Cute. Mukha daw ang ladybug. The ladybug daw ang sabi niya. Flex yun sa buhay ko, men, na na-interview si Sansan. Walang nakakagawa nun, boss. Tama. Kasi in the future, malaki na siya eh. Oo. For the side of Rival. Ano? Bakit ni Doffy, no? Bakit ni Doffy? Mamaya, pag lumipat sa camera, makikita mo Sige, ulit. pag lumipat sa kanya, makikita mo, best. Promise. The whole, the entirety oo, of nakita VCT ko na, alam ko na. Oo, alam ko na. Kilala ko na yung sinasabi mo kasi isa lang naman yung hindi nakikita yung mukha dito. Yun. Ayun, si Doffy yun. Si Doffy. Kita yung Kimpi. Ay bakit? Si Papi naman noon lang ah. Kilala natin. Si Papi Si Chulo. Doffy, hanggang buhok lang. Yung Kimpi. Pero ito na, Teddy. Will catch one.
Big opening for themselves, pero meron pa pangalawa, and that is a wallbang connecting onto these players. 30 Puti ito, seconds 4v3, mga pare, Surf nga, inubos na lahat ng nakita niya. 26 seconds in, yung oras, Diyos ko, nauubos na. At pwede pa siya mapatay, if ever talaga nahuli nga sila mga kalaban nga nila, mga pare. Canada, talito lang dito, natitira, Diyos ko, napatay pa ni Alert isa. Pero yun nga lang, Diyos ko, si Alert bumabawi pa, na wallbang pa, at yun na nga. Mga pare, yung mga players ng 555 pumupuso na, Diyos ko, si Apix sila nga natitira. OMG, paano mo gagawin to, pare? May smoke pa siya isa pwedeng laruin. TP also still available. Pero kailangan niyang mag-hunt. Saan nagtatago ang last two remaining players? Ang daming corners pagdating sa B site. Still hasn't used that smoke. Pero ito na nga, kita at naunahan na rin siyang makita ni Kennedy pagdating sa round na to. It's the match point para sa side ng 555. They only need one more round. Ang linis nung shot pagdating dito sa operator ni Teddy, lalo na dun sa double kill. Pero dahil na-pull yung rotation, dito sila na GG sa mid. Ayun na nga, diba? Naubos sila eh. Kumaga 2 versus everyone to eh. Alert lang, men. Sobrang alert niya sa lahat nga ng instances na pwede siyang mamatay. Pero hindi, nabubuhay pa siya, napapanalo pa niya. At yun na nga. Time out na. Diyos ko, mas nabuhayan ako beses sa kape. Kahit sino mo po, kaya nga nagkakape. Nabuhayan ako sa kape, men. I like it. Kasi kanina kasi medyo kung ano-ano yung mga pinagsasabi ko eh, pero mas lumala ngayon. Ang sabi ni Flutter Bessie, Oh. Vil, may tulog na sa amin, pwede bang sumigaw ka pa? Oh no. Sige! Oh, Ah! Surf old player ng Talon. Totoo yun, Bes. Day in. Totoo. Same player? Check mo. Check mo, Talaga ba? VLR.GG. Nag-iba lang yung kulay ng buhok. Siya yun. Ah, kaya. Sorry sa akin. From Sorry, Sir same siya. pala. Sir siya Talon. Oo nga and then pala. ito. Kasi sa buhok. Oo nga. Iba yung kulay ng buhok ni Surf dati. Ay, oo nga. Siya si Tana Chart. Rung nga pa, Jarat cool. Tama. Nanong mo. Memorize mo. Ito. Reset. Mula sa side ng rival, they need actually 6 rounds more para makahabol dito sa 555 kung saan match point na. And see? Pretty much open. Pero nakikita na natin to simula kanina eh. They wanna play for retakes. And right now, everyone is inside the site already. Retake na malala yung gagawin nga nila and they need to win this no matter what. But how? Teddy, wallbang. No damage at all. Meron pang Blade Storm nga dito rin si Endoist. Endo for the side naman dito ng rival. It's just that wallbang is actually really connecting. Flash connects as well. Pero with this, wall nga na Neon, pipigilan pa rin lalo nga gagawin nga dito yung mga players nga ng rival. Pero sabi nila hindi, walang makakapigil sa amin pare. Doffy all alone on a 1v4, all alone. Sandwich pa siya dun lang sa may kabila. Yun na nga. Huli. And rival successfully taking another round para hindi matapos itong game number 1 natin. Pero ang ganda nung paranoia dito na setup ha. Saktong-sakto to. 3 players yan. And doon sila nabura. Ang dami masyadong angle na kailangan tignan. Meron ka pang decoy na nanggagaling doon sa Yoru. It feels like ang dami mong footsteps na naririnig after nung paranoia na yun. Saan ka titingin? And ayun na nga, wala talagang idea. Pero syempre, buti na lang talaga, ang 555 dito, kahit matalo, Bessie, ang dami pa rin nilang pere. Nakapag-stock up sila. Sa lahat nga ng games na ginagawa nila. And look at that dirty Blade Storm, mga pare. Taking down Teddy, agad-agad. Pero Thames dito, with a Hunter's Fury, taking down Surf. And with that, mas nagkaroon pa ng opening dito ang rival para kamalala sa round na to. Pero nga lang, Endoist will catch one. Might as well get the second one because Apney is kind of low. But Kennedy will get it instead. At yun na nga, Diyos ko, it will fall down. Coming in from 3 to 5, Diyos ko, naging 3v1 bigla. Napakadaming nangyari dun sa C. C worse. Ay, nako. Sa kabila muna tayo. As Temps, he has to kill 3 or defuse the spike. Any of the 2, pero siyempre, 3 ang makakatapat niya dito. Plus, Endoist still has the Blade Storm. And may drone pa sila. So they already know it's not really a player close to CT side. Might be a read towards garage and ganun yung nagiging scenario ngayon. Temps
Sakto yung timing niya. Hindi siya nakita dito. And sakto Uy! din. Sana pagdating doon sa Sova. Pero kailangan niya mag-reset ng matagal. And time is ticking away. Kompleto yung utilities niya dito, Bessie. Pero ang hirap na ito. Kailangan mong push even further. Yun yung kailangan nga nilang gawin. Pero yun nga lang, just ko. The time is not in their favor together with the man advantage as well. And that is 555 winning that game. 1-0 already. 555 winning the map that they picked. And for 555, well, super commendable din naman yung mga nakita nga natin ever since nung first half nga natin, no? They know who to pick. They know where to go, and they know how to prevent the aggression of rival, which is tapatan nyo. Labanan nyo. Walang retake na nangyari kasi bago pa nila ma-plant yung spike, ubos na sila. Yun nga eh. Ang ganda rin kasi talaga nung read simulat sa pool nitong 555. From that first half, kahit round 1 pa lang, makikita mo na yung full stack ng players na nagro-rotate and tama parate or halos parating tama yung hula nila dito o yung read nila against the players of rival. They were able to at least successfully take some rounds or at least keep up pagdating dun sa mga rounds natin. Pero sa ganitong scoreline, ulitin natin sinasabi, wala ka masyadong room for error. And ito na nga, no? I mean, sa side naman ng rival, they tried their best, sa totoo lang. Pero it's just, sobrang basang-basa talaga kayo ng 555. I mean, no wonder. Sila yung top 1 nga na nakikita nga natin ngayon sa Thailand nga ngayon, Bessie. Pero for the side naman ngayon ng rival, we're actually hoping na makabawi nga sila dun nga sa susunod nga na mapa natin. I mean, yes, super classic maps ever since 2021. Pero time will tell. And if ever na mo 2-0 sila dito, at least mabilis yung araw natin, Bessie. Yun na yun. Yun na nga yun. 7-13 ang ending nitong map number 1 natin. And Haven was also picked by 555, by the way. At to, of course, show off pagdating dito sa first game natin ay yung dalawang duelist ng parehas na team, which is si Endoist nga and of course si Teddy. But focus muna tayo dito sa match winner natin kung saan, of course, with Endoist and yung opening niya, yung knives niya palang dito, nakakatakot na. I think for Dofi, you also have another duelist to play around with, plus may kasama pang mga decoy yun. Yeah. It's just too much to handle para sa rival. Yeah, tama, no? Kumbaga, tapusin na natin to, bawi na lang tayo sa map 2 natin, ito naman yung mapa na pinili nga ng mga kalaban natin. And with that, at least, for rival, 11 first kills. Pero ilang beses natin nakita yun, Bessie, no? Nalamang na ang rival, pero nagagawa na pa rin ng paraan ng 555 na maubos pa rin yung mga kalaban nga nila. I mean, the multi-kills. Alert! Being alert! Dito, kumbaga kung hindi si Endoist ang MVP dito, it can be alert. Actually, lahat sila. Meron silang fair share ng highlights na makikita natin dito. Pero yun nga, talaga si Endoist talaga, syempre, ang standing tall for this match, for this game, KDA 1.5. And with that, first blood percentage, man, 20%. That is huge. Opening match or opening kills, 'di ba? Yan yung mga importante nating nakikita, especially if you're the duelist as well. Ang laking bagay nun, but that's just game number 1. Mainit ang laban para dito sa dalawang teams and hindi pa nasisira yung pattern natin. Lahat ng games so far na kinas namin dito sa VCT Southeast Asia, guys. Lahat 2-10 ang first half natatapos. Magtutuloy ba siya sa game number 2 later? And rival naman yung pumili ng mapa na yon. Bind, if I'm not mistaken, yung mapa na susunod. It is Bind. I'm interested to see kung paano sila makaka-recover. Split tayo sa third map? Question mark? Yeah. I think. Yeah, split. Yeah. So, yun nga, Bind ang pinili nga ng RVL nga ngayon. Pero, before that, ladies and gentlemen, on the month sa pagpapahinga muna, punta muna tayo sa very, very short break. And right after that, we're gonna get to see kung muna tayo sa game number 3 or tapos na ang gabing ito. You're watching VALORANT Challengers Southeast Asia Playoffs, the mods. We'll be right back.
Welcome back sa VCT Southeast Asia. Split 1 pa rin mga tropa. Playoffs, day number 2. At magmamagic si Kuya Nyovel. Isa pa nga. Whoop! Ang galing talaga. Lupit. Lupit! Nakita ko yun. Nakita ba yun? Ha? Hindi, masyado mabilis. Bilis no? Ang bilis. Isa pa nga. Kumalma ka. Kalmado lang ako eh. Diba? Pero itong mga teams natin, Bes, sila 2-0. ang hindi kalmado ngayon. Lalo na para sa side ng rival. Dahil kailangan nilang humabol dito sa 5-5-5. Nanalo ang 5-5-5 sa game number 1, mga tropa, sa mapa na pinili nila, pero pupunta tayo sa bind. Pero yun na nga, it's gonna be bind. Talagang mapuputahan nga natin. Pero syempre, check muna natin kung ano ba yung mga naging score nung map 1, which is 13-7 na... Wala ba overtime? Rival. Wala tayong Yes, overtime utang na loob. Ang sabi nga ni Jacob, sana makapalag RVL Game 2 masyado pang maaga. Hanep, wag na, tol. Bigyan mo naman kami ng oras, tol. Ng time para sa sarili namin. Para Ito, sa Pilipinas, 11 na. Sa Germany, anong oras? Anong oras sa Germany? 4 p.m. pa lang. Diba? Aga pa sa'yo, bes. Awit sa akin. Paano naman kami? Pero, eto, si I'm Dos, nag-comment siya. Nagtatanong siya Saan? actually. Saan to? Sa Twitch. Sa Sabi Twitch ko sa naman. inyo guys, binabasa namin lahat yan eh. Anong PH team daw, Bes, ang kasali ngayon dito sa Challengers? Kaibigan, makinig ka. Ang kasali is Oasis Gaming at saka Naos Esports. At tomorrow, merong PH team na mananalo dahil sila yung magkalaban sa lower bracket. Pero meron Sure ding win matatalo. Pero, look at the brighter side. Look at the other spectrum, mga kaibigan. Merong PH team na mananalo bukas kahit anong mangyari, tol. Yun na lang yun, men. Hindi magkakasang damods doon. Kasi sure win na naman ng Pinoy eh. Kahit Diba? anong mangyari. Hindi Bakit na lang kailangan nila ng cheater? Hindi naman, di ba? Hindi naman. Kaya na nila yon. Pero aside from that, may mga ibang teams din na unfortunately hindi nakatawid nung playoffs natin. Sinakadiliman, for example. Ayan yung mga teams natin na nakasama dito sa Philippines. But other than that, ito na nga, Bes. Siyempre, sa tingin mo, mag-game 3. Hindi nga, yung Hindi totoong nararamdaman mo. Kung may nararamdaman ka talaga hinanakit, ito na yon. Ito. Feeling ko mag-game 3. Totoo, real na real yan. Real G Ako to, din. man. Real G. Pero feeling talaga mag-game 3. Yan nga. I have a feeling. Yung second half ng rival, pumapalag na eh. Feeling ko ito na yun eh. Yung game number 2 kung saan sila yung pumili ng mapa. I think they have a good chance, pretty good chance. Tandaan nyo! Natalo nila ang boom. Hindi sila magpapatalo basta-basta. Boom, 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 boom. Natalo Punta nila sa ang agent boom. selection natin. Silipin na natin kung ano nga ba ang makikita nating mga agents dito. Uy, ayun o si Doffy, nakita mo? Nakita ko na yung right eye niya. Yan nga. Yun yung kuya ni ni sa lower left. Basta yun, Si Kuya. Si Ayuk. Pero ito na nga, no? Si coach siguro yan. Hindi, joke, naglalaro siya. Hindi. Noong mga ibang araw, walang saplot. Naglalaro siya yun, oh. May Astra, oh. Purple. O biglang nagi-green. May Viper din sa laro niya. Astra yan, purple, oh. What if ko na Roblox lang, oh. What if Roblox lang, oh. Iba Pero pala yun. League of Legends sila laro nito. Anyway, Enduist and Doffy. Ito pa din yung dalawang duelist natin na makikita dito. But on a waylay instead. And Doffy still sticks to that Yoru. Bessie, alam mo ba? Paano mo manalaman kung ang bahay niyo mayaman? Kung mayaman ang bahay, alam niyo. Ano? Pag lumipat sa kabilang team na camera, yung kurtina nila ceiling hanggang sa floor. Akala ko dahil may Ano? may, ano tawag doon? May swing sa garden na bakal. Mayayaman ko mga tropa. Yun lang may ganun. Ayun, tinan mo. Yun sa alert. Tinan mo klase ng kurtina. From ceiling pababa. Tama. High ceiling, no? High ceiling, man. Hindi naman sa pagmamayabang, pero... Wala kayong bubong. High ceiling din.
Di naman sa pagmamayabang ha. pagmamayabang. Wala kaming bubong, kaya high ceiling din kami. Kasi hindi namin kailangan ng buong, man. Sky's the limit, tol. Sky's the limit. Believe in yourself. Oh, man. Ano lang yan? Believe lang. Mangyayari yun. Launching smoke. Guys, sorry pagbigyan nyo na kami. Di ko alam talaga ba't kami pinagpa-partner parati kasi ganito yung nangyayari. Pero tanggap nyo naman kami, di ba? Oh, yun lang yun, guys. Salamat sa pagtanggap. Salamat sa pagtangkilik. Tinatanggap din namin kayo. Same goes to you guys. Game! 2-0! O, 4 na Let's go, Apat. Thailand! Hindi nila ipupush? Magtitipi ba sila? Feeling ko magtitipi to lahat papuntang A-site. And then, magsha-showers. It's gonna be a Tapos, disaster for sure. yung brimstone lang yun nasa loob ng site. Ayun na. Nakita na Ang dami doon. Ang nakita. dami. Ito na, oras na. Ayun na. Pumanik. Ito na, naglalaban na sila dito sa Mishamay. And this is 4v4 right now. Teddy catching one. Pero yung nga lang, kaya hindi nakakabal pa rin dito kahit paano. Serve dire-diretso. At yun na nga, nahuli na si Teddy at si Temps. This is actually 2v3. Rival down to 3 players. Down with 3 players. Dalawa na sila. Ano ba talaga? Multiple choice. Press 1. Press 1 kung tama yung unang sinabi ni Bill. O press 2 kung letter B ang answer nyo. 10 seconds left. Ewan ko sa'yo. Kaya mo na ito sa lakas mo. Aplix! Up. One enemy remaining. Pam! Isa. Ito sure ako mag-isa na lang yan. Sabi sa inyo, salamat sa pagtanggap guys Salamat sa pagtanggap. Medyo mahirap na para sa last player. Nanood ka pa. Nagkaroon ka pa ng multiple choice. Di ba? Ikaw Michael Jackson mo ako, napapahihi ako. Grabe, no? By the way, yung prod namin taga-ibang bansa. Kaya di namin maintindihan sa lahat ng Hindi joke natin naiintindihan. Pero, magugulat na lang siya. Kaya tao ang saya siguro sa Pilipinas. Yun yung iniisip ng tropa natin dito na taga-ibang bansa. Eto na guys, round 2. Nasagot nyo na ba yung question? Kasi meron pang kasunod. Sabi ni Jana Lopez, ang boring po ng caster sa kabila. Grabe naman kayo. Saan? Hindi naman totoo yun, Tol. Baka naman kasi nanonood sila sa Thailand. Mahirap talaga intindihin yun. Hindi, miski ako boring kung hindi ko maintindihan ang sinasabi nila. Kaya nga never ako nanonood sa English cast. Buti nga may subtitle sila dun Buti nga Maraming salamat, Meta. Ito, atras para sa ibang mga players ng rival. They realize wala naman masyadong activity pagdating dito sa showers control nila. Pero instead, players are swarming towards B site. Magtitipi na naman sila dito ng sabay-sabay, Bessie. Pero wala namang may hawak ng hookah. Instead, yung Viper nandun. Actually, nag-aantay lang. At least sa balat nga nila yung spike nga importante. Look at Surf! Will catch one! Pero at least the damage has been dealt already. Pero the players all 5-5-5. Pero nga, look at Dofi. Oh my God, Temps. Oh my God, may kalalagyan ka, Temps. Promise. Saksakin mo. Kung baril mo. Saksakin mo. Sige. Hop! Easy sheriff. In ice speed. Pero itong dalawang players ng rival, wala na sila masyadong magagawa dito. Sasama na lang sila sa spike. At 4 players para sa 5-5-5 ang makakakuha pa rin. Siyempre, ng upgraded sheriffs, pati na rin ang mga baril nila madadala nila pagdating sa bonus. Iba pa rin talaga pala kasi talagang gumagana yung utak mo, ano. Kanina kasi hindi. You know. Hindi na narinig niya kasi pag ako wala na akong marinig dun kasi wala na ako Pero, ang ganda ng hold na may natira pa, si Surf actually, towards A side.
Hilig nila mag-teleporter, pero mahilig mag-iwan yung 555 ng isang lurk. So, May latak. kailangan nila May mag-ingat apelido. sa ganun. May apelido pa sa dulo. So, May Taylor sa dulo. Hindi Laura lang, inubos. naiwan. May apelido. Marunong naman kayo mag-Valorant, di ba? Panoorin nyo lang. Toxins going up. Surf, dalawa makakatapat mo dyan kung sakali, pero ang sakit ng damage. Inf is very low. Pero nandiyan naman si Temps. Kaya mag-heal. Doffy together with Endwis magkasama nga sila pero Teddy will swing! At mananalo sila doon. There's a 3v4 already. And for 555 at least, itong mga players na nga to, paano nga nila gagawa ng paraan to the fact na magkakasama lang yung RVL dun sa may hook ka. Literally, magkakasama sila. And they've been doing that for like what? 3 rounds already. Iba yung sama-sama nila, men. Ano yun? You're welcome yun. Of bahasa. Terima kasi. Sama-sama. O, diba? Yeah, basic lang. May natutunan na naman bago yung viewers natin na hindi na naman tungkol sa Valorant. Oh, teleporter ulit! Ayan talaga, syempre, kung meron teleporter, bakit natin hindi gagamitin? Pero yung wala nga silang ID na nasa likod, hindi talaga yung mga kalaban nga nila. Pero Diyos ko, si Alert dito, napitas pa ng isa, pero si IC naman nandyan para makuha nga niyo yung trade. But right now, this is the spike being planted by Kennedy. This is 2v3. At paano nga nila gagawin ng paraan to? May snakebite pa naman, may seize pa naman silang hawak nga ngayon, pero yung tatlo, literal na magkakasama lang dito lang sa may hoka. But, onto these games, yung seize, tumama dun sa isa, bumalik lang din siya. Pero yun na nga dire-diretso with a light speed already. IC is inside Saturate, not gonna catch anywhere right now. Surf catching one. This is a 1v2. And Surf all alone. Can he actually get that clutch? Oh no! Nahuli nga pero na-half din yung spike mga pare. Anything can happen. May snakebite pa and Surf will get it! 3-0 ladies and gentlemen. That is 555 winning the buy round ng RVL. Shisha ball. Pagdating dito kay Surf, and that's already to consider yung amount ng pressure kung nasan siya. And yung swing niya doon with 5 bullets remaining if I'm not mistaken. Ang lala, guys. 3-0 it is. Nadala nila yung panalo pagdating dito sa bonus round nila. And because of that, Rival has to deal with this without any big guns or assault rifles kung paano. Best alam mo ba? Na ang Adel Fitir is na-move. Oh. Na-move? So, na-move. Di ba dapat March 20 yun? Oh. Pero na-move ng March 21 na lang daw. Okay. Legit yun, man. Pwede pala. Naniniwala Put down. My ultimate is ready. Yun nga lang, Surf. Full catch one. Pero this is Endowis. Saturate tumama. Super slow down niya. At yun ang sinasabi nga natin. Pseudo-initiator si tropang IC. Parang pinlano niya lang Si na Endowis ilagay. pala. Endowis. Pinlano niya lang pasukan para lang masaturate yung nag-aantay sa corner. And then papasok yung iba. Wala nang magagawa yung Brimstone doon. Kahit anong mangyari, nanginginig na lang siya. Is the 3 players remaining from Rival here. Bucky from afar. Quite impossible. Temps with the Sheriff. That is more likely. Pero ito yung Whaley. Entry muna mula kay IC. Retract pabalik pero wala rin naging value yung naging scenario na yon. And yung dalawa, try na lang kung maka-exit frag. And now, IC. Wala na to. 4-0 already and now that is 5-5-5. Nagkamali pa na. Hindi pa yung molly. But it is what it is. Pero sila kita na mangyari and that is IC falling down sa spike. 4-0 and 5-5-5. Still winning. And ito by ano yun save yun ng RVL. Kumbaga, we're gonna get to see kung talaga makakaisa pa ang 5-5-5 nga rin dito. To the fact na second buy round na to ng RVL. Pero ito for the side of 5-5-5, everything is actually going smoothly, to be honest. Tsaka ang init ni Surf. And sa posisyon ni Aplix kanina, ikaw na lang yung maaawa. Andun yung saturate, pati na rin yung fade na dog, di ba? So, what else can you do? Especially you don't really have the guns coming into that round. Pero
the story might be different here. Meron na silang operator sa kamay ni Teddy. So, maybe makahanap sila ng value pagdating dyan. Pero walang makikita dito si Waylay, which is si Anduist. Cutting through. Atras Alam sila. nilang decoy lang to. Hindi sila nagpaparinig dito or whatsoever. Pero look at that. And cheeky angle. Surf is low. Pero gusto talaga niya, men. Gusto nang hulihin to. Nothing to win, nothing to lose, men. 4-0 yung score natin. It is what it is. Pero kung ako hindi tatama, isasama ko yung mga tropa ko. Meron kaming 4 chances. Diba? The more the merrier. The more players, the more chances of winning pagdating sa duel na yan. I see though, retract pabalik, malayo-layo pa ang bully niya dito. And si Surf makakapitas pa ng isa despite the HP na nakuha niya in damage kanina. And now picks up the operator. Alam nilang may tao pa sa corner. Double kill, not good for the triple, but instead Aplix is behind him para saluhin yung mga kills kahit papano. And we'll get that up as well. Nahuli ba? Nakuha ba? ba? Oo, ata. Tingnan natin pagdating ng next round. Feeling ko... Nakuha ba? Ala. Hindi. Hindi nakuha yung up. O ba tayo, operator? Yun lang. Eh, may molly niya kasi. Pero... hindi yung oras, di na rin kaya. Hindi talaga abot. Wala na tayong magagawa doon. It is what it is. Ang importante na panalo nila yung round. And of course, they can reset from that. I see. Yeah. The flash. Walang tao sa labas. Pero right now, Endo is pushing in. Saturate, connecting onto one. But yun nga lang, andito ngayon si In para din talaga tulungan ng mga tropa niya. Doffy will catch 2. Pero failing to get that third because Inf is there for him to take them down. 3v3 mga pare. Meron pang Viper Spit together with the Viper Spit din ni In. Pero yun nga lang, he's gonna be taken down by Surf. Pero yun nga lang, Inf might actually get that ace. This is a 2v1. Yung Spike, nasaan? Pwede kayo lumipat sa kabila. Pero Diyos ko, si Surf na lang dito ang natitira. May Viper Spit. Kaya pa ba? May Viper Spit siya. Pero si Aplix, meron siyang Orbital Strike Base. Yun ang mahirap. Hindi niya ginamit. So, I think they know already at this point na fake lang yon. And this would be the real plant. Hindi pa rin nagpaparamdam dito si Aplix. Pero alam na ni Surf kung saan manggagaling si Teddy. I think nag-a-assume siya na dalawa yung tao dito. So, good timing for him to move forward dahil posibleng masilip pa siya sa kabilang side. Yun nga. And ang gagawin nila best, okay, let's play together. Let's do a double swing. That is actually possible! Which is apparently the best way to do it. I mean, you're in a 2v1. So, at saka maganda yung positioning nyo to do a crossfire. So, ayun nga. Good decision for the side of RVL na hindi na lang sila, I mean, na magsama na lang sila. Kahit na hindi naman talaga niya alam na may manggagaling mula doon. Pero on that final German. Yung final moments ng round na to, alam niya yung posisyon ni Raze. Aside from that, alam niya na kailangan niya ring makakuha ng angle. Wala nang angle dun sa latter part nung round na yon. So, perfect lang din, gaya na sabi mo, 2-4 and rival. To, Aplix. Ano to heavily contested itong posisyon na to, yung mga TP, dahil ang dami, parehas may Waylay And they're gonna push it right now, Teddy. Will catch one. 4 yung nagpo-push ngayon sa side nga ng just may fountain. But right now, this is the take na ginagawa din ng 555 here in A. 4 magkakasama. And they've been doing this for like, 6 rounds already. Talagang yung 3 magkakatabi. Pero nga, there's a Viper Spit already. You have the Showstopper, Seekers, Viper Spit, and Orbital Strike dito sa RVL. You can actually get this retake kung paano nyo magagawa. Pero mga pare, ito na muna yung Seekers nga nilalabas na nga nila. Pero IC behind dice already. I mean, triple. But now, Teddy, pushing in. Wala po siyang idea sa mga whereabouts ng mga kalaban nga nila, pero Viper Spit denied. Enduist outside sees one. Aplix, the shot will connect. Doffy as well. Oh no, you need to move out. Kasi
Orb na sa ng mga kalaban naman, Diyos ko, nandito pa, pero Dovi muna talaga makakapatis nga ng dalawa. The clock is ticking already, and the time is not enough. Ladies and gentlemen, there's a 5-2, and that is 5-5-5, still winning that fight. And Bessie, ang daming binigay ng RVL na ultimation doon, pero hindi pa sila nanalo. And ang ginamit lang ng 5-5-5, men, Viper Spit, yun lang! Heavily invested sila. Makikita mo kahit sa dulo, talagang gusto nilang kunin yung kill. Kahit alam mong wala nang chance at all yung round. Dahil na-cancel yung pagde-defuse ng spike, hindi nila na-half yun before the orbital strike happened. So, there's not really a chance for them to win that round. Pero gusto pa rin talaga nilang hanapin yung kills. Siguro para mabawasan at least yung economy ng side ng 5-5-5 since so far, it's actually not looking great kahit lamang sila dito ha. Convergence path, tatama to kay Teddy. Si Dovi nasa likuran niya pero makakasalo pa rin. And nandoon yung brimstone nila para i-save dito si Teddy. Unfortunately, they all fall down. And on the other hand, tries to recover at least some of the kills pero 3v2 pa rin to and set na rin yung spike. Nightfall, it attaches to him as well. Tumama, 2v1, wala siya marinig dito kahit isa, Diyos ko, may molly pa sa harapan niya. Pag natamahan ka dyan, automatically patay ka. Pero pagpasok nga dito, mga pare, Thames muna, at least you have that sustain. May heal pa dito si Thames ngayon. And with that, nakikita nga ni Alert. Nakikita niya yung AOE ng heal na yan, mga pare. So parang nagagawa ng paraan to. At yun na nga, pagpasok naman dito, syempre, Viper Spin because you really need that win. You're gonna take down one. It's all up to that player. And that is Alert with a shorty. Kasi alam naman nila na 1 HP si Inf. 6-2 and 5-5-5. Sobrang saya. Kinda interesting na naging band-aid solution yung Viper Spit dito para sa team. Considering syempre na you don't really have a clue dun sa posisyon and kung saan mo sinimulan yung Viper Spit, obviously, makikita at makikita ng players ng 5-5-5. It only takes one shorty. Wala na siyang armor at that point and nilaban nila yung ultimate na yon. So, with that, I think for Rival, it's really more of they're reacting and not really having that plan para dun sa magiging mga retakes nila. And now they're here. They don't really have the money pagdating sa round na to. Mabilis yung games, no? Hindi siya dragging. Yun yung gusto ko sabihin kanina. Lahat ng games natin, hindi siya dragging, bes. Mahilig kasi Hindi siya silang like- lumaban. Hindi siya boring na panoorin. Daming fights na nangyayari. Walang dead or dying round na kulang na lang 10 seconds para mag-plant talaga ng spike. Minsan nangyayari kapag di alam ng teams kung saan talaga pupunta, but very much action-packed itong matches na nakita natin for today. And with this, papasok na nga sila dito ngayon. Live pa tayo sa TikTok. Hindi ko pa na-check. Yun ang hindi ko pa na-check. Oh, live tayo sa TikTok. Hello, TikTok. Kalahin niyo yun, guys. Yeah, after 5 years, left. nagla-live na rin tayo sa TikTok. Oh, see? Walls up Correct. para dito. And Rival, are they prepared? Ang dami nilang teleporter na naririnig. Pero saan ba talaga? And again, it's towards A side. And ngayon pa lang sila iikot. And dito sila magkakahulihan. Dofi with a double kill. Securing, at least cleaning up the round of the site. And 4v2 ang magiging scenario nila. And papasok nga dito sa one. That outlaw will catch 2. Dalawang bullets, dalawang ulo, 72. Ba't comments off sa TikTok? Eh, mahirap basahin pag 4 yung tabs. 2 shots in. Pagdating dun sa outlaw, obviously, wala silang armor dito. So, talagang one-hit delete ka lang pagdating sa ganong scenario. Time out! Mula naman sa side ng Rival, much needed here on this series, on this match. Sa tingin mo, Bes, makakuha ulit tayo ng 2-10? Siguro Feeling ko, ganun. 9-3 at least. Feeling ko. Bes, ang sabi ni Flutters, Villater, lagi ako nanonood pag kayo nagkakasalamat sa suporta. Panoorin niyo rin yung iba. Tama.
Sabi ni Phoenix, mas malaki na chance win ang rival lumalaban na sila sa site, hindi katulad last map na puro retake lang. Salamat guys, pinapatuloy yung Papalitan na trabaho talaga tayo. Isipin mo, no? And Phoenix, ano ang caster name mo? And Phoenix din ba? Pwedeng end na lang. Kasi haba kasi, and Phoenix. Parang yung terror, haba eh. Wow. Terror. Sensya na. One syllable. Kaya ginawa na namin damods eh. Para madali na lang. Dalawa na yun. Dalawa na Kaya tay lang yung tawag nila sa akin eh. Ginawan 3 letters yung... Sige, okay lang guys. Basta kayo. Haba kasi. Terror mo, dami pang A. Kasi kinuha na ng iba. Nakakainis. Sino ba nang... Alam mo ba? Sorry. Hop! Oh no, na-slow pa si Icy. And that is actually a good opening for the side of 555 na mapatayin na rin si Icy nga dito. Well, sadly, Bessie, I want to point it out as well. Look at the KD of Icy. 171. Medyo On mahirap a way, Labes. para sa kanya. Siya yung nagiging initiating power pero hindi siya usually nakakatakas dun sa mga kills dito sa 555 side. And of course, post-plant scenario, nandyan si Alert, may molly pa, may dalawang players ka through showers. I think Inf is already deciding to save and go for the exit frags instead. Pagdating dito sa round na to, might be worth. Ito yung sinasabi ko kanina, yung mga times na talagang tinatapatan pa rin nila yung laban. Kahit alam mong talo na yung laban na yon. It could have saved them some money, some economy. Huli! Sumama si Alert. Ilan ba pera niya? Dami ng pera eh. 1-8, makaka-full bench. Pero yun nga, no? Saturate, perfectly placed for him to take down IC. I mean, you know what? Kasi, ang hirap din, if ever you're actually na not getting all these skills to a point na talagang ito yung kailangan mo talaga mag-perform. Kasi, ang hirap din eh. Kasi, whenever 555 is swinging, 100% makakapita sila ng isa. Laging may trade. Mabilis ang trade nila kahit anong mangyari. Pero yun nga lang, convergence path. Wala. Not gonna catch anyone. Mali Good yung read. hula. Good read by RVL, Bessie. Toxin screen down. Yun nga eh. Ito for the side of rival, alam nila na papuntang B side to. Kasi after that convergence path, pinush nila yung A short. Tignan mo yung mapa though. Si Surf, sobrang lason. Wala silang idea dito IC, also no idea there's gonna be 3 people and si Teddy yung mabibigla. Tinakbuhan nila dito and of course the dog settles in and Surf, the lurk is there. Gets Aplix, wala na silang smoke. Paano nila gagawa ng paraan to? Oh my God. Ang lalim na rin ni Surf. Pwede na mapatay nga dito ngayon si IC. Ayun na nga. Lason, grabe. Sobrang nalason sila dito kay Surf. Hindi nila napansin after pushing A short, they didn't really care about A short anymore after that. And doon dumaan si Surf. With the wall, walang idea si Apex at all. Lahat sila on point, no? Oo nga, galing mo, best. Pwede ka na maging dancer. Oh, lumalaban pa. Pero that's an operator. Inf, safe ulit? Probably. Pero, ito napapansin natin eh. 555, lahat sila on point. Lahat sila, yung aim nila. Ang kati nilang kalaban, men. Legit. Maganda na yung strat na pinapakita nila. Yung the way they play. Yung the way they adapt on the situation. And at the same time, they're hitting their shots. Pero for the side naman dito sa RVL, ano yun, Bes? Sige, tuloy mo. Ang ganda ng timing. Yun lang yun. Gusto ko sabihin. And sa... Yeah. And sa RVL naman, kumbaga, gets din naman natin ang mga gusto nga nilang gawin eh. Pero if they are not winning their shots, wala rin eh. They're not winning everything right now. Look at IC, 1-8, Thames 2-8. Guys, tinalo nila ang Boom Esports, by the way. Today is not the day so far. Sa nakikita natin dito, they still fight. Pagdating dito sa control towards Hookah, and obviously they lost on that. For V2, ang magiging scenario ngayon, it's all up to these 2 players from rival to hold on to a site, 1 tap.
works para dito kay Applix. He gets to at least even playing field and may chance ngayon ng rival na sagutin to. Alam niya kung saan magagaling yung dalawa, kaso nga lang way too forward. And now, si Inf ulit. Third round yun na to na kailangan niya mag-clutch at may Viper Spit pa. Last round na. 9-3, 2-10. 2-10. Sipin mo lahat ng games natin 2-10. Oh my God. What This is is a 2-10 kind of day. Anong klaseng coincidence? Grabe, lahat 2-10. 5 games, 2-10. Nag-3 games pa kanina. 2-10 lahat yun. 2-10 din. Mahilig sila sa ganitong score. Ay! Kumalma ka kasi! Ang hirap tapatan ng 5-5-5. Sobra. Utility-wise, nagko-connect. Shots, nagko-connect. Hindi mo sila malaro kahit na rival tried sa isang round na sila yung mag-take ng pacing. Wala. Nalurkan sila ni Surf. Yun lang yung naging solusyon. Ubus silang lahat. Hindi nila alam kung saan at least si Surf doon. And it just goes to show the preparation para sa team na to. You have some players na kilala na natin, may VCT experience din as well, and can really withstand the pressure. Si Surf no, chill lang. Tawa-tawa lang. Pero parang silang buhok, no? Siyempre, ganun talaga pag tayo. Hindi, pero Sabi ni favorite nga Infinix nilang Messi. ano yan. Kahit ano daw yung IGN niya, makakast lang sana daw siya ng VCT match. Claim it, brother. You will. Maniwala ka sa akin. Manifest. Moneyfest. Legit, sana makasama ka namin sa broadcast in Phoenix. 3 tayo magsasalita. Trycast. Hindi naman talaga siya ginagawa sa FPS. Sa MOBA pwede pa. Sa MOBA, yun na yung meta. Pero sa FPS, mahirap no? Trycast na. Tinry namin dati. Tinry namin yun, guys, 2021. Nung 3 pa lang kaming Tagalog casters ni Ray Ray tsaka ni Taylor. Tapos lahat yon panel, cast, tayo lahat. Oh. Kaya kailangan talaga ng need one. Nag-LF1 kami noon, man. LF1. Legit. 2021 yun yung pinakaunang masters sa buong mundo. 2021, pinakaunang masters. Tagal na, Nag-LF1 no? Sipin mo talaga kami. 2026 na. Best 5 taon na tayo nagkakas ng VCT. Legit, tumanda ako sa Valorant. Grabe, no? Salamat guys sa suporta. Legit, man. Thank you guys. Without you guys, walang Valorant PH. Nag-heart to heart bigla na. Guys, listen. Ayun guys. Tsaka huwag kayong tumigil maglaro ng Valorant guys. Bili lang kayo ng skin para may sweldo kami. Tama. Kala nyo. Bili lang kayo ng skin guys. Eto. Sisimulan nila with Sumusuporta kayo sa Damods. the Game. Trailblazer. Wala ring nangyari. Atras din dito si Temps. And instead, naghahanap sila ng pick-off eh. Pero walang gustong magpakita sa 5-5-5. 30 seconds left. Oh. Info given, sure. Pero what's the solution? Yan ang tanong para sa side dito ng rival. Will they get the kill? What a shot mula kay Icy dito. Saving himself again with a double kill. Pero ngayon, Icy. kailangan niya ulit tumapat sa dalawa. Bessie ha. 10 seconds left. Don't miss me. Utang na loob, IC. Kung kanina hindi ka tumatama. 5 seconds. Ano daw? Tinan mo, tinatawanan na lang siya ni Surf. Oh. Mahirap. Especially after nung 2 kills niya na dito. On this pistol as well. Unfortunate for the side of rival, especially kailangan nila tong pistol round para mas madaling makahabol. It's not the round. Ang hirap, no? 5-5-5? Masters Bangkok. Bangkok best. Ang pinaka-memorable ko dyan sa Masters Bangkok sa Thailand is yung natin si Tens. In-interview. Tsaka si Tarik. Tsaka si John Q. Tsaka si Ray Ray. Tsaka first natin yun. Sipin mo sa tagal ng Valorant, first Masters namin yun. Kasi nagkakasta. Lagi kami nagkaso. Anong gagawin namin, di ba? Pero ito,
Sisimulan na yun na rival, makapasok sa loob ng site, mapipigilan yung pagplant ng spike dahil syempre may molly na kasama yan, pero yung judge, dalawa pa yung makukuha at masasama sa hukay. Serve! Alam na alam niya rin kung saan magagaling lahat. A double, triple, not gonna happen. Icy, stuck in a position he doesn't wanna be. Stinger lang puhunan niya dito, bes. Unreal. Match point for 5-5-5 din gentlemen. Kung ako sa RVL, boss, may lower bracket pa naman. Hindi pa naman sila talo, mga tol. Meron pa namang isa pa. Spike down. Ang hirap tapatan para sa kanila ng 5-5-5 dito. It shows a bit of a gap pagdating sa aim duel, pati na rin sa execution. Dahil sobrang laki nung confidence ng mga players dito ng 5-5-5. Hindi lang yun, pati na rin yung consistency nila sa pag-read. From game number 1 until game number 2, basang-basa yung rival. Bes, si Coach JM nag-comment daw. Oh, Sana ma-shoutout ng isang Vil. Hello! Hello JM, mga Riola, Coach JM. Ayan, Bes, nakasama ko na mag-cast yan dito sa bahay. what? Nag-cast kami ng so much ng balo. Wala ka kasi. Sorry. Dofi. Pero shoutout yan, tropa yan si Coach JM. Ayan, one of the influencers ng Valorant, mga tol. Pero look at that, that is Temps catching one. Surf falling down to the hands of Temps. Pero yun nga, JM, miss ka na namin ng Team Payaman, tol. Ayun lang. Shoutout po naman si JM, boss. Kilala Shoutout JM. Sabi niya, pa-shoutout sa isang Vil eh. Oh. Diba? Boss, pag sinabing Vil, kasama si Taylor dyan kahit anong mangyari. Pag sinabing Taylor, kasama si Vil dyan. O saan ako hinahanap ng viewers? Siyempre sa'yo, di ba? Ito pansin ko lang syempre for the side of rival, considering kung gaano rin ka one-sided yung match natin. Medyo takot silang mag-swing. Alam mong naka-buddy system na sila ngayon. 30 They just seconds don't left. go alone. I think it kind of sucks because you need that confidence to really push through and really get the kill. That's a fake. Dofi still has a chance para makatakas dito. Gagawin ba? Hahayaan ba? Makakahanap pa siya ng isa. What? Oh no. 3v3, anything can happen. 12 seconds in, yung 10 seconds RVL. left. Oh no, pot shot through that smoke. They're gonna commit it, and that is alert. Catching one. Winnable onto Kennedy, kahit stinger lang yung gamit niya. Oh no, alam nila kung nasa si Kennedy. You're gonna be up against a Vandal and a Phantom. OMG. They know kung saan siya magagaling. Everything from the right side. You have the C's though. Stinger meta. remaining. He's gonna catch one! Muntik na! Ooh. Nakakakaba. These parasites Para dito sa side ng 555. Alam mong lugi naman siya. Pero nakikita mong may chance, may possibility. Dahil medyo ilang maglaro dito yung rival pagdating sa mapa na to. And you see that from the two players that also wanted to double swing, but the angle itself, diba? And at least they were able to pick up around here. Rival, still a long way to go. Pero may baril sila dito, may bias sila pagdating sa round na to. For 555, it's a broken one. Is this gonna be the last round or mayroon pang isa? Pero walang pera dito ang 555. Barely having enough. Pero si Kennedy naka-vandal naman siya together with Endos with a Guardian. But for sure, they have to make it happen. Kennedy will catch one, but Inf says no. 4v4. For the side of 555, medyo ano pa rin eh, no? At least, no one is over-committed. Parang wala nagko-commit. Palalo. Pero yun If ever nga they're eh, gonna kasi catch one, out na. ilang sila eh. Kaya hindi rin sila nagko-commit dun sa shots. Pero ito, Teddy has the upper hand. Nakakaramdam siyang may pangalawa pa. Laging may trade na kasama dito, yung 555. He knows it. Pero hindi spotted ng Roomba. Yun lang. Takasan niya pa yun, bes. Hindi ko na alam kung paano. Sakit sa loob. I see inside. Alam mo yun, ginawa mo naman lahat. Nag-boombot ka naman eh. Seconds left. Oh, titinry naman eh. Yung, oh my God! Enemy remaining. Oh my God, sir! Down B. Oh my God, I see! What? Hindi pa kami tapos dun sa Roomba na yun, pero Diyos ko, tapos na pala yung laban.
all alone. Sheriff lang ang puhunan mga pare, and 555 will win 2-0 clean sweep. What a game mula dito sa side ng 555. Complete dominance. All the way from game number 1 up to game number 2. And talagang successful. Best lahat ng matches na kinas natin. 2-10 talaga ang ending ng first half. And as far as I can remember, Taylor predicted 555 will win, right? Hindi. No, Ryan, walang yes. predict. No, you said 555. Yes, I predicted 555. Later on, we're gonna... yeah, later on, we're gonna show the predictions again that Taylor will actually picked 555. Here we go. Still 100% win rate for our prediction, guys. Wow. Sa Pilipinas ka lang makakita. 100% prediction rate. Every single damots time. lang yun, man. Only Yung mga ibang will happen casters, in the Philippines. exactly. Philippines built different. And speaking of build different, itong 555, they were very dominating on this match. They look happy. Alam mo, ramdam mo yung relax sila maglaro. Confident sila sa mga shots. Ang ganda ng trades nila. Utility usage nila also hits perfectly. Tapos, ang ganda pa ng mga reads nila. So, it really all stars aligned. Bam! Low pit. Bam! Sheriff lang ang puhunan, tol. Isipin Ganda. mo, yung smoke na yun, kung wala lang siyang space ng ganun, hindi niya makikita si IC. Pero, Wala, I mean, yun talaga eh. Kung para sa'yo. yung smoke na yun, napaganda pa para sa 555. Thank you. Oh man. Wild. Ito syempre, para dito sa side nga ng 555, MVP of the match, none other than Surf. Time and time again, the lurks coming in from him. Hindi lang yun, bes. Madalas nakikita natin sa kanya, maybe 2 kills every round. Parang ganun halos yung nakikita natin. Parating dalawa ang nakukuha niya dito, and that just takes a lot para sa side ng rival. Post-plan, so isa lang yung na-miss out nila. All 210 mga tol, all 210 na nakita nga natin dito mga pare. Pero yun na nga no, I mean for 555, tulad nga sabi nga natin kanina, man, everything really went in their favor. I mean the shots, the movement, the positioning, everything really went in their favor. I mean, the way that they approached this map, man, unbelievable. Una pa lang, bes, isipin mo, yes, nakapunta tayo sa 0-4, and right after nakabawi nga yung RVL dito Ayan ng yung dalawa. buhok niya dati. Tsaka I think hindi, wala siyang salamin dati. Pero anyway, Surf also is here. Nakita na natin, na-mention na natin yung kanyang Viper dito. Blondie siya dati. And syempre, with a 352 ACS, ang laki kasi ng potential ng isang Viper sa bind talaga. Isa to sa mga agents na kayang mag-shine, especially kapag bind yung mapa. And kung kayang maglaro ng isang player kagaya ni Surf, and I have to say, VCT Pacific type of level kasi siya maglaro. Pagdating dun sa Viper niya, ang hirap tapatan, ang hirap basahin. And yan, men, isipin mo, Cirque siya, di ba? Dumating pa nga tayo sa... Basta ang dami nga nila napuntahan na mga teams na rin as well. I mean, lalong-lalo na dito ngayon sa Thailand team na to. At least, Thai ang nanalo. Right? For today. Yes, di ba? Thai nanalo today. Actually. Sharper Top and 1 and top 2. Yeah. 555. So, great efforts by both teams, of course, and really can't wait what's gonna happen sa mga susunod nga nating games, lalong-lalo na bukas, because apparently, that is actually one of the best matches na makikita nga natin. Kumbaga, El Clasico. And, yun yung the grand finals of VCT PH. Right? yun, di ba? Exactly. Naos versus Oasis. So, ayun man. I mean, good things are coming for the Philippines, syempre. And I would want to see the predictions again, by the way. 100% prediction rate, ladies and gentlemen. Here we go. Kailan ba ako nagkakamali? 555. Exactly. Never doubted. Hello. Diba? Only in the Philippines, 100% prediction rate for the mods.
we never make mistakes. Not Perfect possible prediction. without Teo Yeah. and Yeah. his analysis. Di ba? Yeah, thank you very Ano much, yan? Theo. Without you, we're nothing. Pero yun nga, we're gonna check our brackets. Ano ba yung nangyayari ngayon sa mga brackets natin, mga pare? Kung ano ba yung mga matches nga na susunod, syempre, SP, sila ang nanalo, 2-1, 5-5-5, sila ang panalo. Pero yun nga, no, ang makakalaban ng mananalo ng Naos Oasis, isang mananalo sa Trinity versus Rival. And with this, sino sa tingin mo ang mananalo? Trinity or Rival? Best Trinity to. Trinity din. Trinity Kung ganito to. yung performance ngayon, mahirap. Naos Pagdating Oasis. doon. Ano? Feel ko Naos babawi Oasis. yung Naos. Feeling ko rin, babawi ito. Ay, and yung bracket tignan mo. Yung Naos and Oasis, parehas Filipino teams, sila yung magtatapat. Pero yung bracket din ng Thailand, ganun din, bis. Thailand versus Thailand din. Pero lower Sharper bracket. versus 555. Oo. Yun lang yung difference. Pero at the end, magkakalaban yung sariling mga region. And usually, yun yung mga kryptonite ng isa't isa. So, it's gonna be interesting coming in. But of course, tomorrow's schedules, ito yung makikita nyo bukas. Which is Naos versus Oasis nga, kagaya ng sinasabi natin. Sure win ng Pinas. Yep. And of course, nandun yung Rival versus Trinity as well. Who's gonna get that? Hindi ko alam eh. It can be... Sino hula nyo, guys? Kayo guys. Naos or Oasis? Trinity ako siguro, tapos Naos. Ako Naos Trinity. Feeling ko. Basta, ang importante, hindi tayo nagkakamali sa predictions. Oo, tama. Yun lang yan. Yung mga ibang casters, nagkakamali sila pero ang damon hindi. Ay, nako. Pero good matches para sa araw na ito. Yep. As, of course, Sharper Esports said, manonood sila dun sa mga susunod na matches para makita nila kung sino ba yung makakatapat nila dito. And of course, kung gusto nyo makita yung mga susunod na streams natin and all the highlights and all the clips as well, don't forget to follow the pages. Itong Valorant Esports PH pagdating sa Facebook, sa YouTube ninyo, Instagram, Val Esports PH naman, and ano yung Twitch saka TikTok natin, Bes? I mean, safety lang din. Syempre, andito ang Valorant_PH and syempre ang Valorant Esports PH. Shoutouts nga pala sa mga nanonood sa Facebook, YouTube, Twitch, and TikTok. Maraming salamat nga sa suporta. Syempre, meron pa tayong laban tomorrow, which is PH at saka yung Trinity versus RVL. And yun nga, once again, bago matapos ang lahat, of course, Naos, Trinity. Yeah. Ikaw? Same tayo. Same tayo, men. Same, yeah. Same na yun. Same kami ng prediction pagdating sa bukas na matches, guys. Pero, I think, magkakas ka pa bukas? Hindi, best. Ako, hindi. Best sa lahat ng sked ko, ikaw na yung kasama ko, men. Okay. Ayan, so bukas samahan nyo yung mga casters natin. But of course, biggest shoutouts to Theo, ang aming production Thank from you. Indonesia side, Terima kasi. And sa lahat nung nanonood, sabi niya love you guys daw. Sa lahat nung nanonood din ngayon, maraming salamat din. So nag-comment sa mga analysis nyo, ang laking bagay nun para sa amin. Nag-enjoy ko na yung basahin yan. Ikaw, Bes. Maraming salamat sa mga nanonood, mga tropa. Siyempre, kung wala kayo, wala ang buong VCT page na rin siya. This has been your playoffs ng VALORANT Challengers SEA. Makikita ulit tayo bukas for another laban. Pero yun na nga, for the last time, kami nga palang The Mods, Villain Taylor. See you again tomorrow. Thank you for watching. Good night. Tonight
Just don't let it fade. Don't let go of your face. I think that you know. You hate that bitter taste. Falling again. All the lessons you learned. Eyes wide open. This is your moment. Turn away. Feel the pain. It's your fate. Celebrate. Go get your freedom. We gotta stay awake. We gotta stay awake. We gotta stay awake. Falling again. Eyes wide open. Go get your freedom. We gotta stay awake.